pinakamataas ang pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Diyos, ang dawal honor, di pagkalang po sa Pastor Willie Stradalmeda. Sa mga pag-aalala, hinuwang turog, ginagalang San Pastor Linas Impresgad at ng whole family of Almeida Children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, Impresgad, at maging sa ating mga beloved kapatiran dati Mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran, Impresgad, na nakantabay po sa ating webcast, maging sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, magandang oras po yan. At magandang gabi na po sa oras na maminamahal. Tayo po yung ilang bumasa ngayon ng mga talata, Presgad, na salita ng ating pinakamalapit Presgad. Dito po maminamahal sa Marcos or Mark maminamahal. Kapitulo mamilay 30 at tuloy-tuloy basa hanggang sa 13, 30 hanggang 37. Presgad, ganito pagkasabi maminamahal. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Sabi ng 31, ang langit at ang lupa ay lilipas na tapuat ang aking mga salita ay hindi lilipas. 32, ngunit tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakakaalam kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama. 33, kayo'y mag-ingat, mangagpuyat at magsipanalangin sapagat hindi nyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. 34, gaya ng isang tao na nanirahan sa lupain na pagkaiwan ng kanyang bahay at pagkabigay ng kapamahalaan sa kanyang mga alipin, sa bawat isa'y ang kanyang gawain ay nagutos. Di naman sa bantay pinto na magpuyat. At 35, magpuyat nga kayo sapagat hindi nalalaman kung kailan kaya paparito ang Panginoon ng bahay, kung sa hapon o sa hating gabi o sa pagtilawok ng manok o sa umaga. 36, baka kung biglang pumarito kayo'y mangarat ng nangatutulog. At 37, at ang sinabi ko sa inyo ay sinabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamahal na Presgad, na narimaminumhal, walang nakakaalam, Presgad. Sabi nga maminal ng Biblia, kahit ang anghel, Presgad, kundi ang anak lamang ating pinakamamalapay Jesus, kung kailan paparito ang ating pinakamamalapay Jesus, Presgad, walang nakakaalam, maminumhal. Kaya kung tayo magpabaya, maminumhal, pabayaan natin ang ating sarili, maminumhal, na tayo maminumhal ay pabanjing-banjing na sa ating paglilingkod. Presgad, minsan nauna na natin yung ating sarili, maminumhal, lagi na lang tayo maminumhal na nalilate, na nandun maminumhal, minsan na parang pampalipas oras na lang yung paglilingkod natin sa ating pinakamamalapay si Presgad. Sayang, maminumhal yung ating mga naumpisan. Lahat magsabi ng amen. Na maminumhal, may mga pangako tayo, Presgad. Nung hindi pa po tayo nakakilala sa banal na gawain ito, Presgad, may kanya-kanya tayong mga pangako sa ating pinakamamalapay Jesus. At ito'y totoo, maminumhal, Presgad. Na nandun maminumhal, paano natin sabi nga, makakamtan ang sabi nga maminumhal, Presgad, ng tunay na pagupala na nagagaling sa ating pinakamamalapay si Presgad. Ang akala po ba natin ang tunay na pagupala, maminumhal? Yung pinansyal, yung payayamanin ka ng ating pinakamamalapay. Hindi po pagupala yan, maminumhal. Bonus lamang yan, Presgad. Yan lamang maminumhal sa kainitan sa paglilingkod mo sa ating pinakamamalapay Jesus. Ibinibigay niya yung bonus na yan, maminumhal. Reward yan, Presgad, na maminumhal upang ikay payamanin dito pa lamang sa lupa, maminumhal. Ang tunay na pagpapala, maminumhal, yung ikaw ay 3 times nakakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus at mainit ka na naglilingkod sa ating pinakamamalapay. Yun ang tunay na pagpapala. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Presgad, pero kung sinasabi natin, ikay mayaman, maminumhal, marami kang salapi, kaya mong bilhin ng lahat, hindi po tunay na pagpapala. Ang tunay na pagpapala, maminumhal, yung mainit ka nang naglilingkod sa ating pinakamamalakas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalakas, Presgad. Huwag tayong magpabaya, maminumhal, magpuyat tayong, Presgad. Nasabi ng ating pinakamamalakas, bakit tayo nagpupuyat? Upang mabantayan natin, Presgad, ang ating sarili, maminumhal, na hindi tayo maminumhal ay masila ng gawa ng kaaway. Presgad, kagaya maminumhal, sinasabi dito sa 1 Peter, maminumhal, 5:8 na sabi rito, maminumhal, basahin po natin, maminumhal. Kayo'y magpigil, kayo'y magpuyat, ang iyong kalaban na diablo ay gaya ng leon na umuungal at gumagala, humahanap ng masisila niya. Kaya kung maminumhal, pabanjing-banjing ka sa paglilingkod mo, maminumhal, Presgad,
pag nasila ka ng gawa ng kaaway, maminumhal, matik, bagsak ka dahil wala kang kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamamalapan Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya nandyan, maminumhal, itong mga talatang ito, Presged, paulit na ulit natin sinasabi, maminumhal, upang ang lahat, maging kami, maminumhal, ay makapagbantay sa ating bawat pananampalataya. Lahat magsabi ng praise the Lord. Nasabi nga ng iba, maminumhal, tayo laging magsipanalangin, mag-aralan ang bawat isa. Kung maminumhal, tayo maminumhal ay lahat ay magmamana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalos. Sa mga oras na maminumhal, habang hinihintay pa po natin ito yung mga kapatiran, Presged, na naglalakbay patungo sa ating mga banal na gawain, Presged, lalo sa mga kapatiran po na yung manggagaling pa ng malalayong lugar, Presged, tayo po maminumhal ay magkaisa mamanlangin, maminumhal. Tayo maminumhal ay, sabi nga, panalangin po natin ang ating mga kapatiran na rin naglalakbay patungo sa ating banal gawain, Presged, upang sila samahan at gabayan ng ating pinakamamalas, Presged. Tayo po may tumayo, maminumhal. Ang mga kapatid natin, Presged, na rin nakabihis na, pumarito na tayo maminumhal at manalangin na tayo, Presged. At tayo magpuri na, Presged. Manalangin po tayo. Taas po natin dalawang kamay bilang pagsuko sa ating pinakamamalas, Presged. Tayo manalangin. Hallelujah. Dakilang mapagpala po ng Ama Diyos, mga friends, sa Panginoon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, ang pagliligtas, pag-iingat, sa aming mga paglalakbay, pinarating mo ng mawalhati ang aming mga kapatiran, pinag-iingatan mo kami, ang magandang sambahan ay pinagkalo mo po, salamat po, ngunit mga lahat sa mga oras to, hallelujah, kami humingi habang kapataran sa pagkulang pagkakamali, sa kami nangasupuan, nagkulang, nagkasala, na pagbigyan ang aming mga kahinaan, malapas patawarin mo kami, na rin, hallelujah, hugasan mo kami ng dugo ng magos ng krus ng baryo, linisin mo ko sa mga oras, pakabanalay mo kami, hallelujah, sa banal na harapan, malapas, hallelujah, at dinadalain po namin, hallelujah, sa unang pangalan ng kapastor, langis ang pumbay, tubal gawain, sa aming pag-MC, sa opening prayer, pag-aawitan ng Chupo, solemn song, sa awitin ng different choir, ang iyong matamis na balal na presensya, na rin, hallelujah, ibuhos mo po sa aming kalagitnaan, ito yung aming kailangan ng Presged, sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, ito'y kalakasan po namin na nagmumula sa iyo, malbasala sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala, bigyan mo kami ng puso na may katapatan upang masunod po namin ang kasampung bahagi at handog ng pagbibigay, lalo na sa huling banal na gitong balgawain, pangangaral ng banal salita, na narin, halya, bigyan mo kami ng magandang talata sa gabing ito upang maging pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at kung paano mo kami iningatan, pinarating mulhati sa balgawain, lahat ng aming mga kapatid ng Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na nagdadaos ng ang pag-overnight sa mga oras to, pakaingatan mo kaming lahat at sama-sama po ng sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, lalo na halang mga bumabalakid sa humahadlang sa mga pagdalo ng mga kapatiran naming sinasaway sa pangalan ni Jesus, kasalt in the mighty name of Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God sa mga oras na minumhal. Tayo po maminumhal ay magbukas ng isang malumani na awitin sa ating pangalapos Presged. Bago tayo mahawit ng mga masasayang awitin sa ating pinakamalapos Presged. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan may walang hanggan, pag-ibig laging saring sa araw-araw. Di ako sasawang purihin ka, kung pusakas minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo.
Lagi kong nararanasan ang karapanan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo laging sarili sa araw-araw. Di ako magsasabi, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y lahat ay awit para sa'yo. Lagi kong naranasan ang karapanan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sa araw-araw. Magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawinin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. O magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawinin ang pag-ibig mo, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sarili sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso
at lakas, minamahal kita. Laging aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The storm louder in the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He would never. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, keeping song. The song louder get aside over every breath. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, it's a faithful. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky, whatever we read. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Just keep trusting my Lord, forgiving song. The storm louder in the sky, whatever we find. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, it's a faithful friend. I can count on to the very end. The song louder against time over every breath. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The song louder yes I over every level. Just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, since a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder again the sky over the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord, would never fail. Kay Kristo'y manay sa habang panahon. Kay Kristo'y manay kahit kailan, kahit bumagyo pang man o magdilim ang kalangitan. Kristo'y mananalig, hindi magbabago, panaligan siya. Kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magiging ang kalangitan,
Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumangkiman, bumaglimang kalangiran. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago, mananalig siya. Kaibigan ko, paghiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o maglilim ang kalangiran, Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saved me, and it's the one we're living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus save and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love you more and more. Jesus save and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus save and gives me, and it's the one
thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's when I bless thee. Lift my hands up to thy name. Before Jesus, the unrooted name. Before Jesus, oh come what may. That's me on Zealand. Well, I will be. I live for Jesus, the unrooted name. The love kindness is better than love. Loving up, better than love. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's all I bless thee. Lift my hands up to thy name. Oh Jesus, the God that He's never to me. I will sing, oh man, sweet, and words I hold. He's the God that He's never to me. He is the God that He's never to me. He is the God that He's never to me. I will do sing, oh man, and words I hold. He's the God that He's never to me. He is the child that He's never to me. Oh, He is the child that He's never to me. I will sing, oh man, sweet, and words I hold. He's the God of that He's never to me. He is the God of that He's never to me. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang mahala, walang magawa. Bilang ang sulirahan, sinikap kong lumasin mo. Bigo ka, ngayon kasama ka. Buhay ko'y lumanta, binigyan mo ng buhay, binagos ng pag-asa. Na dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang aking sigla. Bigyan mo ako ng awit, awit ang buhay. At ang lupa, iyong binawi. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Bigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig ko, o aking
lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng aming hawit ng buhay, at ang lupa iyong itawid. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng hawit ng pag-asa, pag-ibig ng pag-ibig. Salamat, pag-ibig mo, aking isunod na pag-ibig mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Sus, ang iyatok sa'yo. Minsan ako'y naluluko, natarapag naratago sa aking panlalaga. Pupuri ang pag-ibig mo, kailan may langit naman. Kabilang pasasalamat ang iyak ko. Karapat-dapat ang purihin ako. Walang kasing dahilan, pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awit. Buhay ko dahil puro ng tulong. Hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit na nakilala kita ng katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hanapin? Lahat sa'yo ay hiningay, tutulot mo'y masaganang buhay. Kabilang masasalamat ang iyong tunay. Kabilang masasalamat ang iyong karapat-dapat ng puri-puri kauli. Walang kasing dahilan, pag-ibig mo, Jesus. O para sa iyo ang aking awit. Nabilang pasasalamat ang iyong karapat-dapat ng puri-puri kauli. Walang kasing dahilan, pag-ibig mo, Jesus. O para sa iyo ang aking awit. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y naranagan at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutumawi.
Dakilang pasasalamat ang iyakan ko. Karapat-dapat ng puri-puri taos, walang kasing dakilaan pag-ibig ko, para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawa ang iyong kaburihan, ang puso ko'y nagdadala at di ko ito makihayag. O Jesus, di ka lamang ang aming kagalangan. At ngayon ako'y narunong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Di ko lamang ang ibigin at paglilingkuran ng naman. Dakilang pasasalamat ang iyan ko. Karapat-dapat ng puri-puri taos, walang kasing dakilaan pag-ibig mo, o para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyan ko. Dapat-dapat ng puri-puri taos, walang kasing pag-ibig ko sa'yo, para sa iyo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat nila ay para sa'yo. Bakit sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan? Pagkat siya ang nangako, di kanya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos na himala, walang bagay na di kanyang gawin para sa iyo. Kay magtiwala, puso't kaluluwa, ang tawag sa puso'y kanyang mapuhin sa iyo. Ngayon ay kaguluhan, may lagan na sa ating paligid. Pagsabay rin kakabis ka rin, ngunit di ka kung ito may nangyayari. Babalik sa mundo, manampalataya sa isang Diyos ng himala. Mga bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala kung puso't kaluluwa, ang takot sa puso'y kanya nang babawin sa iyo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig niya may ipamamana sa iyo. Bakit sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan? Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa isang Diyos na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala kung puso't kaluluwa, ang takot sa puso'y kanya nang babawin sa iyo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa aring paligid. Pangamba'y lumatahid sa puso, ito siyang natin. Ngunit di karapat marating kung ito may nangyayari. Ito ay tatalang
kanyang pagbabalik sa mundo. Lulugan halyo puri kahalyo, mananampalataya sa isang himala. Hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala kung puso kaluluwa. Kung sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ay kaguluhan, may laganap na sa ating paligid. At luyo, pagsambay naman, puso itong siyang. Ngunit di ka naman para kung ito'y nangyayari. Ito ay nagtalang magbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos na himala. Sa'yo ika'y magtiwala kung puso't kaluluwa. Sa puso'y kanya na papawi sa'yo. Salamat o Panginoon ko sa mga biyaya ibigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago at kung iisipin kong lahanin mo. Tunay na kagandila mo, ibig ko, tulad ko, o ang kailangan ko.
to promise salvation. Hallelujah, all over. There is a mighty revelation of the glory of town. As to what is foreseen, right here in this land, let's be right this moment, right here in this place. As to promise salvation, right here in this place. There is a mighty revelation of the glory of that Lord. As to what is foreseen, oh, deep down in my heart, let's be right this moment. Oh, deep down in my heart, as the promise ever would be. Hallelujah, deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As to what is foreseen. What a beautiful day, a beautiful night. So thank you so much, dear Jesus. What a wonderful way, good and sound. So thank you, dear Jesus. What a sound so bright, it's nice so good, and all the birds sing praise to you. What a beautiful day, a beautiful night. So thank you, dear Jesus. What a beautiful day, a beautiful night. So thank you so much, dear Jesus. What a wonderful way, good and sound. So thank you, dear Jesus. Oh, the skies so bright, the skies so blue, and all the praise for you. What a beautiful day, a beautiful night. So thank you, dear. Can feel my world, can feel my life. I'll break my kiss. Can walk with me wherever I go. Can feel my world, can feel my life. I'll break my kiss. Can walk with me, can feel my world, can feel my life. I'll break my can walk with me, can feel my world, can feel my life. I'll break my can walk with me, without glass we'll walk now, without bread grass will roll, without time the flowers now, without God we cannot be, yes, we cannot be. Can feel my world, can feel my life. I'll take my hits, can walk with me, can feel my world, can feel my life. I'll take my hits, can walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot dance, without heart we cannot dance, without God we cannot be, yes, we cannot be. Can feel my world, can feel my life. I'll take my can walk with me, can feel my world, can feel my life. I'll take my hands, can walk with me. Without bread we cannot live, without drugs we cannot share, without joy we cannot hold, without God we cannot be, yes, we cannot. Can feel my world, can feel my life. I'll take my hands, can walk with me, can feel my world, can feel my life. I'll take my hands, can walk with me. There was something I may not know. There are some things that I can hold, but I am sure of this one thing.
there was some place that I can go, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel it deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He is one that made me whole. This is love for me, this is life you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some folks feel that, some folks feel small. All can go on, can be alone. But I saw me look up, how it has won. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He is one that made me whole. It's a love for me, He's alive, you know. My God is real, for I can feel it deep in my heart. I know that someday I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh how happy to be with you one. Could I believe? Oh, so Lord, for He has said, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was seated. My destiny was burning you. But Jesus came to me, and He has said, now I'm free for the burning hell. In one of these days with God, oh I'll be there to be with the one who that hold me. Oh praise the Lord, for He has said, has given me eternal life. I know that someday, oh I'll be there. And know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh I'll be there to be the one who died for me. Oh praise the Lord, oh He has said, has given me eternal life. I was not worthy, for I was seated. My destiny was to believe, but Jesus came to me, and He has set me from the burning hell. In one of these days, oh I'll be there to be the one, oh I won't be. Oh praise the Lord, oh He has set me, given me eternal life. Yeah, may not be born upon
sa'yo ito ang tunay o tunay na tunay. Ako'y anak na labis mo minahal, iaalay ko para sa'yo. Oh Cristo, ikaw ay pumingin sa aming mundo. Ikaw ay samba at sa bawat oras ng aking buhay. Pumuri ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman. Oh Jesus, sa'yo rin ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y anak na labis mong minahal, kaya ang aming buhay para sa'yo. Oh Cristo, ikaw ay pumingin sa aming mundo. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Sadyang kailangan ko sa umago yung mahal. Lahat ng pasama mo, oh Jesus, sa'yo rin ito'y nakahiling. Oh Cristo, ikaw ay pumingin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pumurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman. Oh Jesus, sa'yo rin ito ay tunay o tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. Oh Cristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Diyan ay lamang ko sa akin upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsakit ko, oh Jesus, sa'yo rin ito'y nakarating. Cristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman. Oh Jesus, sa'yo rin ito ang tunay o tunay na tunay. Ako'y iyong at nalabis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. Oh Cristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Huwag kang sarap umawit
kinabukasan Sa mga wiling makasalimutan ang buhay ng inoon ay nagdudusa Ngunit kayo masigla at masaya Magulang si Jesus ay maglala Kung kay sarap umawit, awiling ng langit Puso mo'y umiindak sa luwa Dalang ligaya Pagkadamang-dama mo sa iyong pinaan
alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magkakapag sa ako tayo'y masama-sama, iwaksi natin ang problema sa matandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Nakawali o ang lahat, alang-alang sa Panginoon, isang bagay na di magagawan magsa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksi natin ang problema, isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magkakawali alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa naman sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksi natin ang problema, sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magkakawali o ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa naman sa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksi natin ang problema, magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula ng nagkapit ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking puso, lalang nagkapit ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula ng tanggapin ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula ng tanggapin ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso, ang aking puso ay may kagalakan, maglilingkod ni Panginoon. Kailangan nagawin ang hamang-hamang kaniyang gawa. Pinangako pabalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan, sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nag-aawitan, sa kamang-hamang kaniyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya harian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan, sa maglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nag-aawitan, sa kamang-hamang siya'y nangakong babalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, magpakailan pa ba? Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magbabago. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang malit, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tayo
tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang malit, magpakailanman. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me, oh, bombing every side, bombing every side, bombing every. He's all over me, oh, bombing every side. Jesus, bombing every side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me, oh, bombing every side, bombing every side, bombing every. He's all over me, oh, bombing every side. Jesus, bombing every side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me, bombing every side, bombing every side, bombing every side. He's all over me, oh, bombing every side. Jesus, bombing every side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. When the seas go marching in, when the seas go marching in, Lord, I want to be at home. When the seas go marching in, oh, when the seas go marching in, when the seas go marching in, Lord, I want to be at home. When the seas go marching in, thanks to God, march for one. Bring the power of Jesus' name. Thanks to God, march for one. For Jesus, able to sing my name. Thanks to God, march for one. Free upon and conquering sing. Thanks to God, march for one. Bring the power of Jesus in. He's the O, I am the I. He's the Father, I am the clay. He's the O, I am the vessel. I am the trouble and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride and He is in. Thanks to God, amongst for one. Bring the power of Jesus' name. Thanks to God, amongst for one. For Jesus, able to sing. Thanks to God, amongst for one. For you born a conquering sing. Thanks to God, amongst for one. Bring the power of Jesus' name. He's the all I am behind me. He is the butter, I am the clay. He is the all, I am the vessel. I am the trouble, and He is the way. I am the song, and He is the music. I am the lamb, and He is the flame. I am the flower, and He's the fragrance. I am the bride to take His name. Thanks to God, once for one. Bring the power of Jesus. Sons of God, with mass for war. For Jesus, able to sing hallelujah. Sons of God, with mass for war. For you born a conquering state.
Sansigan once for a while. Bring the power of Jesus' name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's the Holy Ghost of us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. He's the Holy Ghost of us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me, oh, bumping every side, bumping every side, bumping every side. He's all over me, oh, bumping every side. Jesus, bumping every side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me, bumping every side, bumping every side, bumping every. He's all over me, oh, bumping every side. He's all bumping every side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's Holy Ghost of finance, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. He's the Holy Ghost of fire, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's the Holy Ghost of finance, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. He's the Holy Ghost of fire, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me, oh, bumping every side, bumping every side, bumping every. He's all over me, bumping every side. He's all bumping every side. Hallelujah, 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 hallelujah. He's bumping, bumping, bumping in the song, singing, shouting, what Jesus saved me for. The people are listening, Jesus saved my soul. He's bumping, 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 bumping in my song. He's bumping, bumping, bumping in my song. He's singing, shouting, what Jesus saved me for. Some people are listening, Jesus saved my soul. There's something bumping, bumping, bumping in my soul. He's bumping, bumping, bumping in my soul. Keep singing, shouting, Jesus save me from. Some people are listening, Jesus save my soul. There's something bumping, bumping, bumping in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
God, itatas mo bilang pag-awitan mo masayang awit sa ating mga lapos, praise God. At tabi dadako na sa ating mga malumanin awitin, praise God, ito pong minamahal. Ay dadalhin po ating pag-awitan, ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved Alvin Reyes, praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa atong beloved Brother John Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo umawit mga minamahal, tayo po muli ay manalangin mga minamahal. Ating itaas, ating mga kamay. Hallelujah. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah. Ating hingin ang patubay ng ating dakilang Diyos na tayo po isamahan sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhati na karating sa dakong ito. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. Lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin sa iyo, malapang Jesus. Pag-ingatan mo ang bawat aming kapatiran. Hallelujah. Napapunta po sa iyong banal na gawain. Hallelujah. Amin hiling sa iyo, malapang Jesus, sa mga oras na ito. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na amin iaalis sa iyo. Kahabagan mo kami, mahal na Panginoon Jesus. Kumilos ka nawa sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon Jesus. Iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa mga pangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, amin sama-samang sinasaway, inalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tayo po umawit mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
but you close yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and
to disappear from you. That's the time to, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life road. So walk away in your heart. You have trouble. You will find happiness if you let him be your friend, and you'll find that success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Never you have trouble. Just reach out.
pinagmamahal na Jesucristo. At dyan po nagtatapos yung ating pong pag-awitan ng mga makalangit na awitin, ating congregational singing. At tayo na po darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo. Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Jesucristo. Lakasan pa natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko, at lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Praise the Lord! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At ang dobleng paggala na may pagmamahal ay pinapaabot sa tao ng Diyos, to the man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahala at ginagala na Evangelista Weldes Radalmeda. Patuloy po nating inaalala. Hindi po natin pwede makalimutan ang mga ginintuang aral na nagmumula, mga minamahal ko, sa ating mga beloved Mama Dear. Ang kanila pong pagtuturo sa atin have gone a long, long way. Pinakinabangan po natin ang gusto sa ating pong may spiritual na buhay. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon. Para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy po na makapamalakaya ng mga kaluluwa, mga minamahal ko, sapagkat yun ang pong mission, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong congregation, ang ipangaral ang buong katotohanan sa buong kinapat. At ably assisted po ng kanila pong maitinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sir Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. Sa blessed evening ay po ipinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, sa ating pong overnight worship, at sa lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga anak ng Diyos na narito. Amen? At mga minamahal ko, all excited, mga minamahal ko, sapagkat sa darating na Sunday, yung ating pong 37th year church anniversary, pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Jesucristo. At bago natin, mga minamahal ko, hallelujah, banggitin yung mga listahan, mga minamahal ko, at upang makapaghanda ang ating po minamahal mga kapatid, ating po munang basahin ang sinasabi, mga minamahal ko, ng aklat ng Salmo 119, ang talata ay 129, from the book of Psalms, chapter 119, verse 129. Ang sabi dito, thy testimonies are wonderful, therefore doth my soul keep them. Ang mga patuto mo'y kagilagilalas, kaya't sila'y iniingatan ng aking kaluluwa. So mga minamahal ko, ang sabi nga rito, mga kamangha-mangha, kagilagilalas ang mga patutoong talagang ibinigay ng mga Panginoon sa bawat isa sa atin. Hindi ordinaryo, mga minamahal ko, na mga patutuo, mga minamahal ko, kundi ito po, mga minamahal ko, hallelujah, punong-puno ng himala. Amen? Talagang mapupuri mo ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat siya po ay talagang nagpakita ng kanyang kagandahang loob sa bawat isa sa atin. Tayo po ay hinango doon sa lusak ng kasalanan. Yun po ang talagang masasabi po nating wonderful works of the Lord, yung himala ng mga Panginoon, sapagkat yun nga, tayo po, mga minamahal ko, naroon sa lusak ng kasalanan. Tayo po namumuhay, mga minamahal ko, hallelujah, we're living a sinful life. At ang pagbabago po natin, mga minamahal ko, maituturing na himala. Dahil ang ilan sa atin, mga minamahal ko, akala natin, mga minamahal, wala na tayong pag-asang magbago. Amen? Talagang nag-give up na, even ang ating mga loved ones, mga minamahal ko, ay talagang nawala na ng pag-asa sa atin. Amen. Punong-puno tayo ng bisyo, mga minamahal ko, at sila na mismo, mga minamahal ko, talagang talaga namangha, sapagkat isang araw, mga minamahal ko, nakita nila, mga minamahal ko, ang totoong pagbabago sa ating pong mga buhay. Anong nakain nito, di ba? Ang sabi nga sa ating mga minamahal ko, anong himala ang talagang nangyari sa aking kapatid na ito, dating drug addict, dating mga minamahal ko, punong-puno ng bisyo, ngayon binagong lubos ng ating ng kanyang Diyos na kanyang pinaglilingkuran. Kaya tayo po mismo ang nagpatotoo. Talagang akala rin natin, mga minamahal, wala na tayong pag-asang magbago.
Pero sa Diyos, mga minamahal ko, na tumawag sa atin, walang imposible. Amen? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, if anyone be in Christ, is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Ang sino mang na kay Kristo ay bago ng nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Yung mga dating mga minamahal ko ugali po natin. Amen? Yung mga dating bisyo, mga minamahal ko na umalipin sa atin, mga minamahal ko inalis na ng mga Panginoon. At mga minamahal ko, ang sabi nga mga narito sila'y pawang naging mga bago. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Kaya akin na pong pinaghanda ang mga bless, ang mga pinagpalang mga kapatid na makapagbigay pasalamat. Mga minamahal ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon ngayon pong ating pong Friday overnight worship. Amen? Tayo po ay pangunahan ng ating beloved Sister Marites Armas. Sundan po sila ng ating beloved brother Joshua Villarus. Maganda rin ang ating beloved Sister Norma Binluan, ating beloved brother June Sabangan. Get ready rin sa ating beloved Sister Mirasol de Vera, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved brother Edward Padua, ating beloved Sister Jonilyn Milan, ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved Sister Corazon Juan, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved Sister Rosita Soriano, at maganda rin ating beloved brother John Aquino, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, at ating beloved brother Eddie Cualquiera. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At doon sa mga nagnanais na mag-aalay ng mga papuring awitin, kindly mga minamahal ko, makipag-coordinate po tayo dyan sa may instrumentalist area. At alam na po natin mga minamahal ko ang SOP, Standard Operating Procedure. Pagka tayo po'y mag-aalay, i-shorten na lamang po yung ating po mga patuto para hindi po talaga mga minamahal ko hallelujah ukupa yung ibang mga magpapatuto. Amen. Para ang lahat po ng mga nakalista rito ay mapagbigyan. Amen. So pagka tayo po mag-aalay mga minamahal ko, gawin na lang po nating 3 minutes yung ating pong patutuo plus yung ating pong iaalay na papuring awitin. Palakpakan po natin minsanan pa dahil pinakamamalapay ni Hesus Kristo. Kung ready na po tayo mga minamahal ko, atin na pong formal na buksan ating pong testimony portion. At narito na po ating beloved Sister Marites Armas. At maganda rin po maganda po ating beloved brother Joshua Villarus. Siya pong susunod na magbigay pasalamat. Praise the Lord. As ang beloved Sister Marites Armas, wala po siya. Kaili po mga minamahal, para hindi na po tayo mag-aksaya ng oras mga minamahal. Sa mga nabanggit, lalo na dito sa mga first 5, mga minamahal ko, aking pong uulitin, beloved Sister Marites Armas, beloved Sister Norma Benluan, at beloved brother Joshua Villarus, beloved brother John Sabangan, and beloved Sister Mirasol de Vera, and beloved brother Mario Fernandez. Medyo lumapit-lapit na po tayo dito sa may likod ng riser, mga minamahal ko, para makapag-ready na po tayo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Roel Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal, mga kapatiran, baguhan man o datihan. Magandang pinagpalang gabi po sa ating lahat, mga minamahal. Praise the Lord. Ko po nagpapabot ng papurit pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord,
lalo po sa mga baguhan na ngayon lamang po makarinig ng aking pong patotoo, mga minamahal. Nasumpungan ko po ang gawain ito sa Dakong Maynila, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, napakabuti na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil po nung bago ko po nasumpon ang gawain ito sa Dako ng Loton, mga minamahal. Ako po ay nagkaroon po ng karamdaman na ulcer po, mga minamahal. Praise the Lord. Sa patuloy ko pong pagdalo, mga minamahal, 3 times a week po akong dumadalo, mga minamahal. Praise the Lord. Sa mga makailang buwan po ako, mga minamahal, bibing Christ pa po ako noon, mga minamahal. Praise the Lord. Na alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy na pakikinig na salita ng Diyos na sa pinapangaral na ating pong beloved Evangelist Pastor Will Israel Almeida, andyan po yung lagi po nilang pinapaalaala sa bawat Kristiyano na ang bawat Kristiyano ay kailangan mag-alay ng ayuno, mga minamahal. Sa hindi ko po mapag-unawa kung ano po ang kahulugan ng ayuno, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nandiyan yung nag-decide po ako na pumunta ng pastoral house sa Dako ng Novaliches po yun, mga minamahal. Praise God. Ako po ay nag-stay ng 3 araw doon, mga minamahal. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko doon. Basta nag-decide po ako na pumunta doon, mga minamahal. Wala pa akong dinalang gamit, mga minamahal. Sa loob ng 3 araw na yun na pag-stay ko po doon, mga minamahal. So fasting na rin po yung mga minamahal dahil talagang walang kain din po, mga minamahal. Kung ano po ang ginagawa ng mga workers po, mga minamahal, sa pangunguna po natin pong beloved parents in the Lord, na sa madaling araw, andyan po yung nag-uumpisa ng mga pagpupuri, mga minamahal, hanggang tanghali, at ganyan din po sa hapon hanggang gabi matatapos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, kay buti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil sa loob ng 3 araw na yun, mga minamahal, dahil sa kabaguhan ko pa po yun, mga minamahal, hindi ko pa po alam kung paano manalangin sa ating pong dakilang Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po hiniling o hindi ko pinanalangin ang aking karamdamang ulcer na yan. Ako pinagaling ng ating pong pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ininom na anumang uri ng gamot, mga minamahal. Sa patuloy lamang na pagdalo, mga minamahal. Yan po ay unti-unti ko pong naramdaman mula nung siya'y tanggapin na bilang Diyos at Hari ng aking buhay hanggang sa oras na ito. Hindi na po ako sinumpong ng karamdaman na yan. Kaya napakabuti na ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya'y dakilang manggagamot, mga minamahal. Napakapalad po natin, mga minamahal. Dahil kung atin lamang pong tatanggapin si Kristo na ating pong tagapagligtas at Hari ng ating pong buhay, mga minamahal. Kung tayo po yung mga problema at suliranin, karamdaman yan po ay bibigyan po ng katugunan, mga minamahal. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Praise the Lord. Dati-rati po, mga minamahal, ako po ay bilang dating unbeliever, mga minamahal. Praise God. Andyan po yung bilang sa kababaihan, mga minamahal. Ako po ay nagsusuot din po ng kasuotang panlalaki, mga minamahal. At yan po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mayroon din po akong ugaling palamura, sinungaling. Yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord. Sa pagbibigay po, mga minamahal, praise God, talagang totoo po yan, mga minamahal, na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, bagamat dumaan din po ako sa pagsubok, mga minamahal, subalit yan ay pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa halip na ikaw ay mawalay sa paglilingkod, yan po ay praise the Lord. Yung pong diyan po ako pinatatag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil
sa aking panalangin, sabi kong ganun, mahal na Panginoon, anumang mangyari, mahal na Panginoon, panghawakan mo ako. Dahil nga po, maaga nga po akong nabiyuda, mga minamahal. Praise the Lord. At ang aking panalangin, mga minamahal, sabi ko, panghawakan ako kahit anong mangyari, mahal na Panginoon. Totoo po yan, hanggang ngayon, mga minamahal. Ako pinanghahawakan natin pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil, Hallelujah. sa pagbibigay, mga minamahal, talagang totoo, sinunod ko po yung pagbibigay, mga minamahal. Dahil mula nung maliliit pa yung aking mga minamahal ng mga anak, ang sabi ko, mahal na Panginoon, kung iyo pong mamarapatin, mahal na Panginoon, yung kinatitirikan nga po ng aming pong tahanan, sabi kong ganun, sa tamang panahon, kung iyong mamarapatin, ay mapapasa amin na ito'y aming mabibili, mga minamahal. Ay, talagang totoo po, mga minamahal, nag-go signal po yung mismo yung pamangkin na pinamanahan ng aking beloved hipag, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kinausap po yung aking mga anak. Sila yung nakipag-usap na ibibigay lamang po sa murang halaga dahil may rights po kami daw, mga minamahal. Kaya sa pagbibigay, mga minamahal, talagang totoo na hindi bigay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na ang aking 3 anak, pinag-ingatan na sila makarating po ng iba yung dagat, mga minamahal. Amen. Dahil Hallelujah. kaalis po ng aking mahal na anak nung 9 lamang po na andyan ang kanyang paggabay at pag-iingat. Hallelujah, na siya nakarating po ng malulhati. Kaya't ang kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakasan pa natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko, sapagkat yan ay para sa mahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Maritas Armas, sa inyo pong patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang nag-grant, nagkakaloob ng ating mga kahilingan. Amen? Ganyan po, mga minamahal ko, talagang ang pagmamalasakit sa atin ng mga Panginoon, ang kanyang cares po sa atin, ang kanyang care, amen, ay talagang ramdam po natin. Dahil kapag mayroon po tayong mga ipinapanalangin na talaga namang makakabuti sa atin, amen, ang ating mga kapatid, talagang inasam niya, mga minamahal ko, na yung loteng kinatitirikan ng kanilang tahanan ay mapasa kanila na, mga minamahal ko. Yan naman po yung talagang kumbaga basic yan sa isang pamilya. Amen? Na magkaroon talaga ng sariling tahanan at lote, mga minamahal. Amen? Mahirap po yung mga minamahal mangupahan dahil talagang upa ka ng upa. Ang sabi nga, at yung mga minamahal ko, landlord o yung may-ari ng bahay lang ang talagang gumiginhawa. Amen? So mga minamahal ko, talagang yan po, mga minamahal ko, hiling, o kaya mga minamahal ko, yan talagang kagusto ng bawat pamilyang Pilipino magkaroon ng sariling tahanan. At mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng ating mga kapatid, niloob ng mga Panginoon ang kanyang mga anak ay makarating ng ibayong dagat, at sila po ang talagang ginamit, mga minamahal ko, para ang kanya pong kahilingan na yun, mga minamahal ko, ay magkaroon ng katugunan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. At reminder lamang, mga minamahal ko, sa mga nagpapatuto, mga minamahal ko, if you use the intervening word, mga minamahal ko, na praise the Lord, let's see to it, mga minamahal ko, na tama pong konteksto ang ating pong pinagagamitan. Dahil kung minsan, mga minamahal ko, ang sabi nga ng mga nagpapatutong iba, ako'y dating magnanakaw, tapos sundan po nilang ng praise the Lord. Mga minamahal ko, mali po yun. Amen? Ano ang kinalaman ng praise the Lord doon sa dati nating ginawang kasamaan? Amen? Hindi dapat mapupurihan doon ng mga Panginoon. Amen? So be careful, mga minamahal ko, mag-ingat po tayo, mga minamahal ko, if you use that praise the Lord na intervening word para makapag-isip pa tayo ng susunod na ating pong sasabihin. Kaya napakahalaga sa isang Kristiyano, talagang preparado, mga minamahal ko, sa kanyang patotoo. Amen? Amen? Para, mga minamahal ko, talagang maayos at masino po, mga minamahal ko, ang ating pong paglalahad ng ating pong mga patotoo. Dahil alam po natin, mga minamahal, na ito pong mga patutong ito, mga minamahal ko, hallelujah, may impact talaga doon sa mga
nakikinig, lalo na sa mga nanonood po sa atin via online streaming. Amen. So magtataka sila, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang kung isipin po nila yung sentence na yun, mga minamahal ko, ay talagang mali po talaga. So be careful, mga minamahal ko, mag-ingat po tayo na hindi tayo basta-basta gumagamit ng intervening word na praise the Lord. Amen. After doon sa ating ginawang kasamaan dati, yung ating dating buhay, mga minamahal ko. Amen? Malinaw po ba? Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, no offense meant. Mga minamahal ko, talagang duty bound po ang mga testimony leader na talagang i-correct, itama, mga minamahal ko. Amen? Ang mga minamahal ko mali, mga minamahal ko, para talagang maging maayos po ang ating pong paglalahad ng ating pong mga patotoo. Kindly lang po, mga minamahal ko, hallelujah. At patuloy po tayo, mga minamahal. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Joshua Villarus, kung siya po ay handa na. At sunod po siya ng ating beloved Sister Norma Benduan. Praise the Lord, hallelujah. At sa mga nabanggit, mga minamahal ko, hallelujah, ulitin ko na naman na medyo lumapit-lapit na po tayo dito sa may mga upuan po dito, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa likod ng ating backdrop para, mga minamahal ko, hindi na po tayo mag-aksaya ng oras. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga gintuang aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa mga beloved children, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging sa inyo, beloved webcast viewers, magpalang hating gabi sa ating lahat. Kung na oras sa inyo, saan kayo naroon, nanonood, ay aking pinapabot ang aking pagbati at nagpupuri at nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay. Lalo sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat, mga minamahal, bagaman hindi namin siya kasama. Subalit ang ating dakilang Diyos ay hindi kahit kailan may hindi nalayo sa aking beloved mother, mga pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya ay binigyan ng isang amo na talagang sobrang bait, mga minamahal, na hindi pa niya Praise the naranasan. Lord, hallelujah. Mga minamahal, hindi pa niya naranasan ang pagbuhatan ng kamay, saktan, o makaninig ng anumang masasakit na salita. Ay talagang ganun na lamang kabuti ang ating dakilang Diyos na siya ay binigyan ng napakabait na amo, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat sa amin, lalo sa pagpasok, mga minamahal, at ganoon din sa aking pag-OJT, mga minamahal. Diyan sa division, pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos dahil nariyan ang opportunity na ibigay natin pinakamamahal Panginoon. At ganoon din, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa bawat araw na dumaraan sa aming buhay ay hindi namin naranasan na kahit isang beses man lamang ay nagkulang ang ating pinagmamahal. Amen, hallelujah. Bagkus, mga minamahal, ay talagang sagana kung magpalang ating dakilang Diyos. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinagmamahal na Panginoon, bagaman hindi man karapat-dapat, ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banalabasan bilang sa mga wikiyang lahat ng kapurihan, pagdakila, pagsamba, pasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. God bless you, beloved brother Joshua Villarus, sa pinagpanang patutuong yan. At talagang totoo nga po, there's no distance in prayer. Wala po talagang distansya sa panalangin. Mga minamahal ko, lalo na mga minamahal ko ang prayers ng ating pong beloved Evangelist Will Estrada Almeida that availeth much, mga minamahal. Amen. Sabi nga ng ating mga kapatid, talagang milya-milya ang layo ng kanya pong mahal na ina, mga minamahal ko, bilang overseas Filipino worker na talagang nandoon sa bansang Kuwait. Amen? Pero talagang ikinagagalak ng nilang pamilya. Amen? Ang kanya pong ina, mga minamahal ko, ay talagang nasa mabuting kamay.
Siya po'y pinagkaluban ng napakabait na amo, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang pinagpalang lubos, mga minamahal ko, dahil alam po natin, lately, sunod-sunod yung mga kaso, mga minamahal ko, ng pagmamaltrato sa mga overseas Filipino workers, mga minamahal ko, doon sa mga domestic helpers dyan sa may Kuwait. Amen? At yung isa, mga minamahal ko, talagang pinagsamantalan at sinunog pa doon sa disyerto. Amen? Yung isa ay napilitang lumundag, mga minamahal ko, doon sa bintana, mga minamahal ko, talagang nagkandapilay-pilay yung kanyang mga katawan, mga minamahal ko. At yung isa naman, mga minamahal ko, kung ano-ano mga pinanghambalos sa kanya. Amen? Talagang nag-swell, mga minamahal ko, talagang namula, mga minamahal ko, yung kanyang mga kamay, yung kanyang likod, mga minamahal ko, yung grabing pagmamaltrato, mga minamahal ng kanilang mga amo, mga minamahal ko. Pero ang patuto ng ating mga kapatid, talagang pinagpalang lubos ang kanyang mahal na ina, dahil ang sabi nga ni isang masakit na salita ay hindi po mga minamahal nakarinig yung kanyang mahal na ina doon sa kanyang amo. Amen? Amen? Grabe, mga minamahal ko, hallelujah, talagang walang distansya sa panalangin, mga minamahal ko, ng taong matuwid, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Huwag muna tayong matulog. Lahat ng gising magsabi ng Amen. At mga minamahal ko, napakaaga po mga minamahal ko, hallelujah. At talagang kinakailangan po natin talagang manatiling gising dahil tayo nga po ay nasa overnight worship. Amen? Alam po natin ito, mga minamahal ko, na may kaakibat na sacrifice, mga minamahal. At atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Norma Villuan. At sundan po siya mamaya ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida, at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa mga beloved kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako pinagbuburi, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako dahil nung last night po ng aking bayaw po, talagang nandyan po. Nagpapasalamat po ako dahil ako po'y talagang nagpatutuo po, nagpasalamat. Pinatutuo ko po kung gaano kabait, kabuti, kung gaano nagpapagaling po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa pagbabago. Alam niyo po, talagang naipahayag ko po na talagang ang Diyos natin dito sa Jesus Miracle Crusades International Ministry ay totoong Diyos na buhay. Dahil Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sa aking sakit na cancer sa matres, talagang ipinatutuo ko po na talagang dahil ang aking sakit na cancer sa matres, sabi ko po dahil ako pinag-bleeding, talagang nandiyan na talagang akala ko na mamamatay na po ako. Alam niyo po talagang sa aking sakit na cancer sa matres, sabi ko po sa kanila, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang namaha po sila. Talagang nung pagkatapos ko po na talagang nagpahayag ng mga himala, mga kabutihan, mga pagbabago po. Alam niyo po, nung pagkatapos po talagang ako po'y nag-ikot po sa mga tao na ako po'y nagbigay po ng replets na sabi po sa akin, talagang nabliss po ang kapatid, yung nandun po na talagang brother po ito na sabi niya po, God bless sister, sabi niya po, nang Amen. Hallelujah. Praise the Lord, yung replets talagang nandyan, tinanggap po nila, lahat po na nandun po talagang
tinanggap po nila yung replates na ibinagay ko. Alam niyo po, nung umagahan po, tinignan ko kung may itinapon. Kahit isa, wala po. Kaya maraming salamat sa Praise the Lord. Hallelujah. Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Gaano kabait, kabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, dahil po kung naalala ko po, sa oras na ito, year 1998 hanggang sa mga oras na ito, 2023 po, talagang nandyan. Wala na po akong sakit na cancer sa matris. Pinagaling na po ako. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa mga oras na ito, dyan, taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din sa pagbabago po, talagang nandyan po, dati-rati rin po, talagang may bisyo po ako na talagang ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Alam niyo po, palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabod. Ate ko po noon, inaway ko po yan, ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, lahat yan talagang ako po binago. Inalis po yung mga pagmumura po, pinalitan po ng pagpupuri po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil napakalaga po na tayo po ay magpatuloy po sa paglilingkod na That's right. Hallelujah. Praise the Lord. Dumanas din po ako ng pagsubok, kahirapan sa aking buhay. Noon, baguhan lamang po ako talagang andyan mga pag-uusig. Tuwing nagpupuri po ako sa aming bahay, talagang, alam niyo po mga tao, sabi po nila, anong nangyari? Sabi nila, ako po yung nababaliw daw po, pero hindi ko po yung tinitignan kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe. Hindi ko po tinignan yan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod kahit yung aming bahay, tumutulo po yan. Talagang sira-sira po, butas po ang dingding dahil kawayan po talagang tuwing bagyo, talagang yung mga atip po, naalis po yan. Pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Tunay po, hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ang aming bahay ngayon, di na po tumutulo, naayos na rin po sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa pag-iingat din po sa aking anak na siya po kinagat po ng ahas alas 9 po ng umaga. Alas 12 po dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang sa amin, Barangay Tandok. Nakapag-drive pa po pumunta po sa aming bahay. Alam niyo po dahil sa takot niya po, talagang nanginginig po yan. Binalot niya po ang kagat ng ahas. Nung inalis niya po, nakita ko po, sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung tumalab yung kamandag, minuto lang, wala ka na. Sabi ko po sa aking beloved anak, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, pumunta ka dahil sa gawain. Sabi ko po, dahil anniversary, anong hinihintay niyo? Sabi ko po, sumama kayo, sabi ko po sa aking mga anak, dahil yung aking mga anak, bautismo na rin po sila, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Norma Villuan, sa pinagpalang patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang pinagpalang ating mga kapatid na nabigyan ng mga Panginoon ng pagkakataon na ipahayag ang kabutihan ng mga Panginoon sa last night ng kanya pong mahal na yung kanyang relative, mga minamahal. At mga pinagpalang lubos dahil mga minamahal ko halin na mangha yung mga nakinig, mga minamahal ko doon sa kanyang patotoo. At talagang nagbigay pa siya ng leaflets, mga minamahal ko, at naganyaya pa, mga minamahal ko, para sa ating 37th year church anniversary. So, mga minamahal ko, talagang pinagpalang lubos ng ating mga kapatid. At talagang mga minamahal ko, kapag tayo po'y naghayag ng ating po mga patotoo, ito yung talagang
Hindi pwedeng i-argue mga minamahal ko ng mga nakikinig. Amen? Pwede pa mga minamahal ko na magbangkit tayo ng mga bersikulo at lalo na yung mga nakikinig ay aral sa Biblia, pwede pa tayong debatihin mga minamahal ko. Pero kapag ka patotoo ang pinag-uusapan, amen? Ang kabutihang loob ng ating pinakamalapay yung mga himala, mga nangyari sa ating pong buhay, mananahimik na lamang sila at makikinig mga minamahal ko at pupurihin nila ang mahal na Panginoon sa kanyang kagandahang loob. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At yan po talaga mga minamahal kong isang talagang mabisang paraan para tayo po yung bahagi ng mga ebanghelyo, mga minamahal ko, yung ating pong patotoang, ating pong kumbaga pambungad, mga minamahal ko. Amen? Na salita, mga minamahal ko, para talagang yung mga nakikinig, mga minamahal ko, hallelujah, ay magkaroon ng interes, makinig po sa atin, mga minamahal ko, at talagang sila po ay atin pong mga minamahal, makumbinsi, mga minamahal ko, at madala rito sa tunay na gawain natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Patuloy tayo mga minamahal ko, hallelujah, at naman pong tinatawagan natin beloved brother June Sabangan. Amen? At pagkatapos po niya mga minamahal ko, maghanda po ating beloved Sister Mirasol de Vera. At umawit muna tayo mga minamahal ko ng mapapuling awit mamaya para magising ating pong mga inaantok na diva. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa ating malimutang aral, turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved Ilda na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng papuri at kadakilaan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan na nung ako'y napapunta rito, ganun na lamang yung aking pagtataka, no? Dahil sa uri ng pagpupuri na sabi ko na kakaiba, sabi ko kaya nung ako'y napagawi, nandyan na lang na ako'y takang-taka talaga dito sa gawain. Sabi ko bakit sila ganito magpuri, sila ay sumasayaw, nagpapalakpang, umiyak. Sabi ko ngunit sa patuloy ko na pakikinig dito, pagdalo, talagang nandyan na ako'y pinagpalan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ito yung gawain na dati kong inuusig ay dito pa rin pala ako pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Dito rin ang nandyan na baguhin ang aking buhay. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tagal ko ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan din ang mga pagsubok, hindi natin maiwasan yan bilang isang Kristiyano, ngunit talagang nandyan na hindi ako tumingin sa mga pagsubok na yan. Nandyan na habang ako'y sinusubok ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y nagpapatuloy sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na hindi ako bumitiw, bagamat nandyan na ako'y sinubok ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng paalala na nandyan na ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagkulang ko sa pagdalo sa ating banal na gawain. Kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo, ngunit yun po ay ginawa ko lang na isang beses na dumalo sa banal na gawain at nandyan na paalala agad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pa akong isang taon na yun lang ang aking ginagawa. Nandyan na pinalalahanan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagkaroon ng high blood. Talagang nandyan na napakataas po na aking BP. Hanggang sa na-confine pa ako ng isang linggo sa ospital na bagamat na-confine ako noon, talagang nandyan na kahit nilalapatan ako ng gamot, talagang nandyan na hindi stable talaga yung aking BP hanggang sa lumabas na lang ako sa ospital at
pinayon na ako na mag-maintenance na talaga dahil bakit sa isang linggo ko doon sa ospital nandyan na ang aking BP hindi nag-stable, kaya pag uwi ko sa bahay nandyan na nagamot ako ng maintenance ko. Sabi ng doktor sa akin, ito inumin mo umaga, tapos gabi, sabi niya sa akin. Sinunod ko naman siya, ngunit talagang nandyan ang pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na napaisip sa akin ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung napaisip sa akin, sabi ko sa aking sarili na mahal na Panginoon, sabi ko, alam ko grabe yung pagkukulang ko sa iyo, sabi ko sa aking sarili, magamat ganito ang nangyari sa akin, sabi ko, muli akong dumudulog sa iyong trono ng biyaya na nandyan na ibabalik ko muli ang ulang kong pag-ibig sa iyo. Dadalo muli ako ng 3 beses sa linggo, pagalingin mo lang ang physical kong pangatawan, sabi ko hanggang sa tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon sa una kong pagdalo ng Wednesday service. Talagang nandyan na hindi ko tinik yung gamot na yun hanggang sa nagtuloy-tuloy pagdating ng overnight. Sabi ko, mahal na Panginoon, nandito na naman ako dahil sinabihan ako ng doktor na wag daw akong magpuyat dahil imbis na bababa daw yung aking BP, yun po ay tataas lang lalo, sabi niya sa akin. Ngunit hindi ko siya pinakinggan. Ang pinakinggan ko ang turo ng ating beloved pastor. Nandyan na sinubukan kong mag-overnight. Talagang nandyan na pagdating ng umaga, wala naman akong masyadong nararamdaman, kaya tinuloy-tuloy ko na hanggang sa naglaon na ng laon. Ako'y lubos ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi na ako gumamit ng gamot. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat. Nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan ang duman ang pandemya, nandiyan na kahit kailan hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa ito lang na ating anibersaryo, ako'y natasan na maghayo. Kaya nandyan nang makikita mo sa mga taon, mga kapatiran na dati nating mga kapatiran, nandyan na ang kauhawan sa pagdalo sa ating banal na gawain dahil matagal na silang saved. Nakikita mo talaga na nandyan sila na pag nakita ka lang na dati pala silang kapatiran, nandyan na pag nahiwalay ka talaga sa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan yung panlalamig nila. Talagang makikita mo talaga sila na nakarate na sila sa higaan, ang kanyang mga beloved na mga loved ones. Nandyan na ang pananabik na pag sinabi mong dadalo sila, talagang sabi niya, sinabi namin na talagang pag dumalo kayo at bumalik kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, na nandyan na ibabalik muli yung dati yung kainitan. Talagang nandyan din ang kasiyahan ninyo sa buhay dahil makikita mo sa kanila yung talagang kakulangan talaga ng spiritual na pamumuhay nila. Talagang parang lugmok na sila. Ngunit makita ka lang na bahagian muli sila ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, mabubuhay muli ang kanilang mga damdamin sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan yung kainitan sa paghahayo, nandyan na hindi natin iniindayan. Kanina talagang sa init ng panahon na nandyan na medyo nahihilo na ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko dahil sa gawain mo, sabi ko, panubayan mo ako dahil parang hindi ko makayanan yung init. Sabi ko, lagi akong nagbaban talaga ng tubig, pero nandyan ang kasiyahan at ngiti na nagpapatuloy sa paghahayo sa ating banal na gawain. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagpapala niyang talagang nandyan lagi. Hindi tayo pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na paggamit sa akin bilang mga awit niya sa banal niyang ubasan. Kaya ang lahat ng kapurihan,
pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Jun Sabangan, sa inyo pong blessed testimony. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na siya pong manggagamot po natin sa lahat ng uri ng karamdaman. Amen? Ang sabi ng ating mga kapatid, talagang batbat siya ng maraming karamdaman, mga minamahal, especially yung kanyang mataas na blood pressure, mga minamahal. Pero mga minamahal, kapag inuna po natin ang katuwiran at ang karya ng mga Panginoon, ay hindi tayo mga minamahal ilalagay ng malapayan sa alanganin. Amen? Alam niyo po kanina mga minamahal, sabi ng ating mga kapatid, talagang muntikan na siyang ma-heat stroke dahil talagang nung nakita ko yung news kanina, ang Dagupan City ay pinakamataas sa temperatura, nag-register po ng 40 to 42 degrees centigrade, mga minamahal ko. At grabing init, mga minamahal ko. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko talagang mga minamahal ko itong ating nararanasan, mga minamahal ko, na pagbabago ng klima, mga minamahal ko, ay talagang ito'y kumbaga sinyalis na, mga minamahal ko, na talagang nalalapit na ang panahon. Dahil ngayon, mga minamahal ko, talagang alas 9 pa lamang ng umaga, talagang hindi mo na kayang sikat ng araw. Amen? Bukod sa skin cancer, mga minamahal ko, ay talagang hindi mo talaga kaya. Amen? Ang balat mo ay talagang maluluto, masusunog. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po, mga minamahal ko, mag-ingat din naman, mga minamahal ko, na yung overexposure po natin sa araw. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At bago tayo, mga minamahal ko, magpatuloy, mga minamahal ko, at ibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Mirasol de Vera, tayo po munang lahat ay tumayo. Atin po munang ipagpag-ati po mga inaantok na diwa, tayo po munang umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Kay sarap umawit, awiding makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiling makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ibang wiling makasangit, buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigla at masaya, pagmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiling makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Mga wiling makalangit, namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigla at masaya, pagmula si Jesus ay makilala. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig tunay na walang hanggan, kay Jesus lamang ang
kapitan. Praise the Lord! Hallelujah! Puri na ng pinakamamahal na Panginoon. Nagising po ba tayo, mga minamahal? Amen? Tayo na naman po mga minamahal ko'y handa pong makinig muli at atin na pong tinatawagan ating beloved brother or sister Mirasol de Vera at sunod po siya natin beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga di marilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Linus sa Almeda, sa lahat po ng mga beloved children, at saka sa lahat po ng mga elders na kapiling natin ngayon, sa lahat ng beloved pastoral workers, sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon na muling papurihan at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga ginawa niyang kabutihan sa aming buhay. Nagpupuri at nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil patuloy niya pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal ang aking anak dahil ang aking anak mga minamahal na pangatlo mga minamahal, sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal, ganito din mga minamahal, Friday din overnight mga minamahal, bago kami umalis sa bahay mga minamahal, yung aking anak na pangatlo mga minamahal hindi pa umuwi. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta pero alam ko kasama niya yung mga kaibigan niya nung time na yun mga minamahal. Kaya ang ginawa ko, tumuloy pa rin ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Iniwan ko yung anak ko mga minamahal. Dahil alam kong uuwi din yun mga minamahal. Pero hindi ko alam mga minamahal nung time na yun, 2 a.m. ng madaling araw ng Sabado mga minamahal. Yung aking anak sumama sa kaibigan niya mga minamahal. Na yung kaibigan niya itinakas yung Montero ng nanay niya. Ang paalam sa magulang niya, sa nanay niya na maggagasolina lang kaya pinuntahan niya yung mga kaibigan niya kasama yung aking anak mga minamahal. Ang sabi, maglulugaw lang daw sa baybayan mga minamahal pero hindi lugawan ang kanilang napuntahan mga minamahal. Nagpunta sila mga minamahal sa may Bimalay mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari. 2 a.m. ng umaga mga minamahal. Kaya nilang yung takbo ng Montero mga minamahal is 140. Kapag araw mga minamahal, imposibleng makapagpatakbo ng ganon kabilis. Pero sa madaling araw mga minamahal dahil halos walang tao, wala ng sasakyan sa daan mga minamahal. Kaya ganon kabilis yung takbo nila, takbo ng kotse mga minamahal. Yung mahabang tulay mga minamahal sa may Bimali mga minamahal, sabi ng aking anak mga minamahal, hindi sila dumaan sa may kalsada mga minamahal dahil halos lumipad yung Montero mga minamahal doon sa tulay mga minamahal tos hanggang pagewang-gewang mga minamahal. Sabi ng aking anak mga minamahal, yung sasakyang yun mga minamahal dahil yung sasakyan mga minamahal 3 beses gumulong. Bago gumulong mga minamahal, paglipad niya doon sa may tulay mga minamahal, bago tumaob mga minamahal yung aking anak, nahulog na siya mga minamahal, hindi niya alam dahil bukas yung bintana mga minamahal. Sa layo ng pagkahulog mga minamahal hanggang sa pangalawang taob ulit ng kotse mga minamahal, may isa ulit na nahulog hanggang sa pangatlo mga minamahal, talagang bumangga sila doon sa pader ng simbahan mga minamahal. Sa unang paghulog ng aking anak mga minamahal, tinakbo niya yung naiwang 4 na kasama niya doon sa Montero dahil nakita nila mga minamahal na yung gasolina mga minamahal is natapon na. So natakot yung mga bata na may posibilidad na sumabog yung sasakyan kaya pilit nilang tinakbo yung mga naiwan doon mga minamahal. Pero gaanong buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa 6 sila mga minamahal, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, walang nawala sa kanila mga minamahal. Ang tanging natamo lang nila mga minamahal ay
galos at pilay, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At labis, Amen. Hallelujah. labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya mga minamahal, minsan sa gabi, mga minamahal, naiisip ko talaga ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil kahit yung isa sa mga investigador na malapit doon sa amin, mga minamahal, isang beses nakita niya ako, mga minamahal. Sabi niya, ate, kamusta yung anak mo? Sabi niya. Dahil isa ako doon sa mga nag-imbestiga, ate, talagang hindi, yung makikita mo doon sa kotse, mga ate, hindi talaga mabubuhay kahit isa. Dahil talagang lukot na lukot yung kotse, mga minamahal. Kaya sabi ko, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus na pinag-iingatan ng aking anak, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Napakahirap mag-control ng bata, lalo na pag mga ganong edad na 15 years old. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil talagang pinag-iingatan at ginagabayan ng ating mga anak, mga minamahal. Kahit sa usap-usapan sa daan, mga minamahal, dahil minsan dumarating ako, hindi ko alam yun yung usap-usapan nila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang tanging iisa lang ang sinasabi ng mga taong nagkukwentuhan tungkol sa aksidenteng yun, mga minamahal, napakalakas daw ng anghel nila, mga minamahal. Ngunit sabi ko, talagang napakabuti at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Dahil kung hindi, mga minamahal, sabi nga nila, unang taob at unang gulong pa lang ng sasakyan, talagang patay na sila. Pero 3 beses, mga minamahal, pero buhay at malakas at ligtas ang 6 na sakay ng kotseng yun. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil kung wala ako dito sa gawain ng ating pinakamamahal Panginoong Sus, malamang, mga minamahal, talagang hindi ko talaga alam, mga minamahal. Kaya lahat ng papuri, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Mirasol de Vera, sa inyo pong patutong yan. Talagang tunay po kung mag-ingat ating mga pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Sa mga disgrasya, mga minamahal ko, hallelujah, na ating pong na-encounter sa daan. Naroon parati, mga minamahal ko, ang mapag-ingat na kamay ng ating mga pinakamamahal ng Panginoon, na tayo po'y inililigtas sa mga tiyak na kapahamakan. Pero lesson learned, mga minamahal ko, doon sa kanyang malanak. Amen. Talagang, ang sabi nga ng banal na kasulatan dito sa unang Korinto, kabanatang 15, ang talatay 33, mga minamahal ko, hallelujah. Sabi nga rito, ng banal na kasulatan, na bad company corrupts character, mga minamahal ko. Sabi rito, be not deceived. Evil communications corrupt good manners. Huwag kayong padaya. Ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. So mga lesson learned, mga minamahal ko, doon sa nangyari, mga minamahal ko, na aksidente sa kanyang anak, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang iba na ang lakad natin, mga Kristiyano. Amen? Dapat talagang, mga minamahal ko, hallelujah, tignan natin kung sino yung mga sinasamahan natin, mga kaibigan. Amen? Lalo na sa ating mga anak. Dahil ang sabi nga rito, mga minamahal ko, huwag kayong padaya, ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. Amen? So, mga minamahal, we stand firm as parents, mga minamahal ko, na talagang ang mga sinasama ng ating mga anak, mga minamahal ko, kumbaga, sa mga makasanliban, wala na po tayong business, mga minamahal ko, na makasalam sa kanila, kundi ang mga minamahal, ipakilala si Kristo. Pero kung tayo po ay sasama doon sa kanilang mga masasamang gawa, sa mga bisyo pa, mga minamahal ko, talagang madadamay po tayo. Ganun po yun, mga minamahal ko. Amen? So nga sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang imbis na tayo po ay mag-impluensya sa kanila, nababaliktad po ang pangyayari. Tayo po ang nai-impluensyahan. Amen. So mga minamahal ko, as parents, bilang mga magulang, mga minamahal ko, talagang responsibilidad po natin na talagang turuan ang ating mga anak na mamili ng kaibigang sasamahan. Lalo na, mga minamahal ko, hallelujah, ang paalam ng kanya pong kaibigan, mga minamahal ko, magagasolina pa. Magagasolina lamang, mga minamahal ko, at malapit at uwi ka agad. Pero mga minamahal ko, alam po yung mga kabataan, amen, ay talagang full of adventurism yung mga yan. Kung saan-saan, mga minamahal ko, pumupunta.
Amen? Hanggang sa mga minamahal ko, talagang nagkaroon na nga ng disgrasya. Yan po mga minamahal ko ay talagang pagpapakita pa rin naman ang Panginoon ng mga pagmamahal sa atin. Amen? Na kahit na mga minamahal ko, talagang tayo po ay medyo napapariwara, medyo napapalayo sa Kanya, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang naroon yung mga minamahal ko, hallelujah, pagbibigay sa atin naman ang Panginoon ng leksyon para mga minamahal ko ating pong talagang ituwid yung ating pong mga likong daan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So mga minamahal ko, napakapalad ng kanyang anak, mga minamahal ko, na talagang ang sabi ng investigador, UP, talagang kumbaga, mga minamahal, total wreck yung Montero, mga minamahal ko, sa bilis ba naman ng 140 kilometers per hour. Amen? Ay talagang hindi po talagang sasantuhin yan. Isang malaking disgrasya, mga minamahal ko. Talagang hindi ka na makakapagpreno dyan ng mga defensively. So, mga mapalad pa rin ang kanyang mahal na anak, mga minamahal ko, na kabukas yung bintana. At ang sabi nga niya, mga minamahal ko, talagang siya po'y iniligtas, pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoon. So, lesson learned, mga minamahal ko, amen? Be careful, mga minamahal ko, doon sa ating mga sinasamahan. Lalo na kapag Kristiyano na tayo. Amen? Wala na tayong business na pa, mga minamahal ko, na talagang makipamatok, di ba? Be not equally yoked with the unbelievers. Yan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Huwag nang makipamatok sa mga minagawa ng mga hindi mananampalataya. Sapagkat madadamay at madadamay tayo. Hindi tayo pwedeng sumausaw sa tubig ng hindi nababasa. Amen? Hindi tayo pwedeng humawak ng uling na hindi nadudumihan. Ganun lamang po yun, mga minakasimple. So, lesson learned, mga minamahal ko. Itong versikulong ito, mga minamahal ko, evil communications corrupt good manners. Kahit ang mga minamahal ko, ang isang kamatis, mga minamahal ko, na talagang walang bulok, walang uod, pagka inihalo mo doon sa isang basket na puro bulok na kamatis, madadami at madadamay. You know what I mean. Amen? Amen? Gising pa po ba tayo, mga minamahal? Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. So, mga minamahal ko, hallelujah. I hope, mga minamahal ko, malinaw po yung leksyon, mga minamahal ko, sana ipatuto ng ating mga kapatid. Talagang mapalad yung kanyang anak, mga minamahal, nabigyan pa ng second chance, mga minamahal ko. Malaking disgrasyon, sa totoo lang, mga minamahal ko. Pero talagang mga minamahal ko, bait pa rin ang mga Panginoon, mahabagin, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang ang kanyang mahal na ina ay talagang narito, nananalangin, mga napag-ingatan, mga minamahal ko. 2 a.m. ng madaling araw, di ba? Sa isang ina, mga minamahal ko, kapag mga minamahal ko, wala pa yung anak mo, siyempre, grabe na yan. Amen? Talagang mag-worry ka. Sinong ina makakatulog ng 2 a.m. na wala pa yung kanyang anak sa kanyang tabi? Sige nga. Wala, di po ba? Amen? Mababalot siya ng pag-aalala, hindi yan makakatulog. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakaraming kaparaanan ng mga Panginoon para tayo po'y turuan. Especially yung ating pong mga anak. So, narito po mga minamahal ko, ating beloved Brother Manuel Fernandez, at sundan po siya mamaya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at pinagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linesy Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Olympic Church at sa kanila pong beloved daughter at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid ng magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa mga Espiritu mga minamahal.
na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa ministeryo itong minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, lalong-lalo na pagka ganitong mga weekend, minamahal, andyan ang pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo itong mga minamahal. Na noon po, minamahal, andyan, minamahal, na sa aking buhay, minamahal, na insidente hindi ko inaasahan, minamahal. Nung ako po'y sumundo sa aking mahal na asawa dito sa aking mga gawain, minamahal, andyan nang kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. Na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang, minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal. Na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Na kanyang nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Na wala pong anumang nangyari sa aming sa aming pamilya noon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal tuwing tayo po ay lalabas ng tahanan, minamahal. Diyan din, minamahal, ang pangalawang insidente po, minamahal, na hindi sukat akalain, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po na aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong trabaho, minamahal, na bagamat na andyan na napakahirap po, minamahal. Andyan yung physical na pangatawan ng pinagkakaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon sa araw-araw kong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Andyan, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya, minamahal, na bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal. Andyan yung pag-iingat din po sa kanila, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang espiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos ay patuloy na talagang nag-iingat sa ating mga buhay. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, pag mga ganyang buwan ng may mga kasayahan, talagang nandyan yung mga ligaw na bala. Amen. At ang ating beloved kapatid na talagang ang ating dakilang Diyos na siya po ay pinag-ingatan. Amen. Na talagang kung ilang metro lamang, mga minamahal, talagang tatamaan na siya ng yung ligaw na bala. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang patuloy ang kanyang pag-iingat. Kaya sa ating buhay ay napakahalaga, mga minamahal, na tayo ay manatili na talaga yung ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos, na tayo ay patuloy na pag-ingatan. Amen. Dahil sa ating buhay
bawat isa sa atin. Kahit saan tayo pumunta, nandyan lagi ang kapahamakan. Kung ating titignan ang ating beloved kapatid ay andun lamang sa bahay, ngunit nandyan ang kapahamakan kahit nasa bahay. Kaya napakahalaga na tayo ay talagang nagtitiwala sa ating dakilang Diyos na sa lahat ng oras, sa lahat ng bagay, sa lahat ng lugar saan man tayo naroon, talagang yung ating pag-pray ay nandyan lagi mga minamahal upang tayo ay patuloy na pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang hating gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Wilshard Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat, mga ginigiliw, mga minamahal na mga kapatid sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, at sa ating mga minamahal at ginigiliw din ng mga live webcast viewers na talagang hindi sila nagsasawa na talagang nakasubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga kababayan na nasa ibayong dagat, sa ating mga OFW dito sa Asia at maging sa Middle East. Pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos na sa gabing itong mga minamahal, talagang tayo ay manatiling gising upang mapakinggan ang mga pinagpalang patutuo ng ating mga pinagpalang kapatid, mga minamahal, na patuloy na pakinggan natin ang kanilang mga patutuo, dahil ang sabi dito sa aklat ng Proverbs chapter 20 verse 12, ang sabi dito, mga minamahal, ang nakikinig na tainga at ang nakakakitang mata, kapwa ginawa ng Panginoon. Amen. So tayong lahat ay talagang mayroon tayong tainga, ating patuloy na pakinggan ang mga pinagpalang patutuo, dahil ito darating yung time, maaring sa mga darating na panahon, ma-encounter natin yung kanilang mga pinagdaanan, at alam na natin ang ating gagawin, at ito ay magiging kalakasan natin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag, at sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdalwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wildish Almeida. At di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Mabati rin po ako sa ating mga beloved mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord.
Kapupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat andito na naman po ako sa inyong harapan na upang ipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tunay nga na napapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po ako mga minamahal na pinagpala na talagang ako po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ako po'y mapabilang sa gawaing ito po mga minamahal. Dahil po, dati po mga minamahal ay napakahirap ko talagang akayin sa mga ganitong gawain po. Dati po mga minamahal, nandyan na tumatanggi po ako mga minamahal. Talagang binabaliwala ko lang po itong gawain ito po mga minamahal. Hanggang isang araw po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y may karamdamang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Nung ito po'y dinala ko po sa doktor po mga minamahal, talagang nandyan na babalik-balik po kami dyan sa may dako ng San Lazaro Hospital, sa dako ng Manila po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal, pasamantalang kagalingan lamang po ang natatamo ng aking beloved kong anak hanggang sa nandyan na tinuro po sa akin ng lahat ng tinuro po sa akin kung saan ako pupunta po mga minamahal, ng kung ano pong dapat kong gawin po mga minamahal. Ginawa ko po ang lahat ng itong mga minamahal. Ngunit nandiyan nabigo po ako mga minamahal hanggang isang araw po mga minamahal na naalala ko po itong nag-share po sa akin na alam niyo mga minamahal, tunay niya napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat yung mga panahon na yun wala na po talaga akong magawa. Sumama po ako mga minamahal sa isang kapatiran na itong mga minamahal sa dako po ng Marikina po. Tunay nga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nandyan nga po mga minamahal, yung unang dalo ko lamang po mga minamahal. Talagang nandyan po mga minamahal na dahil unang-unang ko pong makita po mga minamahal sa mga ganitong mga gawain po mga minamahal na nakita ko po ang mga kapatiran po mga minamahal na mahahaba pong mga buhok po, talagang ang haba ng mga damit. Talagang tunay nga na talagang namangha po ako mga minamahal. Talagang nandyan na iba po yung aking nararamdaman po na talagang grabing kagalakan ko po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal na nandyan na papuring awitin po mga minamahal na talagang nandyan po yung mga kagalakan ko po mga minamahal. Bagamat hindi ko po alam yung mga awitin po mga minamahal. Tunay nga na pagkatapos ng awitin po mga minamahal, nandyan yung mga patotoo na talagang napakinggan ko po sa gawain ito po mga minamahal. Tunay na nandyan na nagtatayuan ang aking mga balahibo po mga minamahal at nandyan na napapaiyak na lamang po ako mga minamahal sa mga napapakinggan ko pong mga patotoo na sabi ko kakaiba itong gawain na ito. Sabi ko po mga minamahal hanggang nandyan po ng mga minamahal na nung magpatanggap na po mga minamahal, nandyan na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sarili ko pong tagapagligtas po mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain po, tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nandyan na nagpatuloy po ako ng 3 beses sa isang linggo po ako dumadalo po mga minamahal. Alam niyo po, sa aking kagalakan na nang dumalo po sa banal na gawain ito po, mga minamahal, di ko po namalayan na po mga minamahal sa aking pagdalo po mga minamahal. Yung aking mahal kong anak na may karamdaman sa kanyang buong katawan na talagang punong-puno ng galis po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa panalangin po ng ating mga Pastor Weldes Almeida, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nandiyan din po na dati po mga minamahal, bata pa po ako mga minamahal, mahina na po yung aking baga po mga minamahal, sakitin din po ako. Tunay nga po mga minamahal na simula nung ako po'y nabautismon sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, alam niyo po, yung karamdaman ko pong yan, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Alam niyo Lord. mga minamahal, napakarami pong mga pagpapala na natamo ko po sa banal na gawain. Ito po mga minamahal, nandiyan po yung mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon sa aming buhay, sa aking buhay po mga minamahal. Nung ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, nung ako po'y nakunan po mga minamahal,
Dito ko po talaga nakita talagang grabeng himala ng mahal pa ni Jesus sa akin. Sapagkat po mga minamahal, nung ako po'y nakunan po mga minamahal, ako po'y nag-bleeding po mga minamahal na halos isang linggo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, mga time na yun po mga minamahal, halos maubusan na po ako ng dugo. Nandiyan na kapag sumasakit po yung aking tiyan, talagang lumalakas po mga minamahal yung pagdurugo ko po. Ang sinasambit ko lang po, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus name. Pag-ingatan mo, kumahal na ba yun? Yun na lang po mga minamahal. Yung time na yun po mga minamahal. Hindi ko po sinasabi sa aking beloved ko po, beloved husband ko po mga minamahal, sapagkat alam ko po mga minamahal, kapag sinabi ko po na ako po'y nanghihina na ako po'y dadalhin po sa doktor o hospital po mga minamahal. Ako'y nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya po ang mag-iimala sa akin po mga minamahal. Dahil dito sa gawain ito po mga minamahal, marami po akong mga napakinggan, mga grabing mga himala. At tunay nga po mga minamahal na nandiyan yung aking pananampalataya at pagtitiwala. Pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na sa Kanya ko na lamang po ipinaubaya po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagpupuri po, mga minamahal. Bagamat yung pitos po, mga minamahal, sa aking sinapupunan, ito po ibulok na po, mga minamahal. Ngunit napakadakilang Diyos. Hallelujah. Jesus name, hallelujah. Sapagkat po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, sa pamamagitan ng pagpupuri po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, amen, hallelujah. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung taon na rin na yun po mga minamahal, muli po ako sinubukan sa aking pananampalataya. Noong ako po mga minamahal ay mag-birthday po mami na mahal, July. Pagkatapos ng birthday ko po mami na mahal, nagkatrangkaso po ako mami na mahal. At nandiyan na nabinat po ako mami na mahal. Alam niyo mami na mahal, sabay po mami na mahal na inuupo po ako mami na mahal. Sabi ko na po, nandiyan na po na, hindi na po ako nakakatulog ng gabi. Hindi na po ako nakakakain. Talagang namayat po ako, mami na mahal. Nagkulay dilaw na po yung aking katawan po, mami na mahal. Sa sobrang payat ko po. Dahil hindi po ako nakakatulog ng gabi dahil nandiyan naupo na po ako ng upo po, mami na mahal. Halos wala po itong patid po, mami na mahal. Tunay nga po, mami na mahal na nandiyan ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya ulit po, mami na mahal, ay maghihimala sa akin. Alam niyo, mami na mahal, akala ko noon ay mawawala na rin po ako dito sa mundo po, mami na mahal, sapagkat meron nagsabi sa akin, isang kapatid na ako pinadalaw sa aming bahay. Sabi niya sa akin, kapatid, sabi niya, magpa-check up ka na, sabi niya po, mami na mahal, kasi iba na yung tingin ko sa'yo. Yung katawan mo, sabi niya, nagkulay gansa na, sabi niya, ibig sabihin kulay dilaw na po ako, mga minamahal. Kasi po, alam niyo, yung time na yun po, mga minamahal, na hindi na po ako nakakatulog. Yung electric fan po, mga minamahal, nakatutok na po yun sa akin po, mga minamahal. At sabi niya sa akin, alam mo, iba ng tingin ko sa'yo, sabi niya, kasi yung kilay mo, sabi niya, tumayo na yan, sabi niya, tsaka matalim na po daw yung paningin ko daw. Yan, tinitignan niya po ako, mga minamahal. Yung sabi ko, hindi ko kailangan na magpapunta ng ospital, sabi ko, dahil nanghihina na ako. Baka mamaya, sabi ko, dahil hindi pa po nakakakilala ang aking beloved husband noon, panahon na yun. Baka mamaya, sabi ko, ay kapag iba na yung aking pakiramdam, ay iiwan na lang ako doon sa ospital. Ayaw ko, sabi ko, kung gusto nyo, sabi ko, magdala kayo ng gagawa dito at ako'y ilehans. Alam ko na ako'y lalakas, sabi ko po, mami na mahal. Tunay nga po, mami na mahal, na nandiyan na aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, mami na mahal, nagdala nga po sila ng manggagawa sa aming bahay po, mga minamahal. At nandiyan na ako po inilehans mo, mga minamahal.
Andyan po mga minamahal na sa pagunat panalangin po ng ating mga pastor, kabalikat po ng mga manggagawa dito po mga minamahal. Alam niyo, unti-unti po ako pinalakas ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, Martes noon, kinabukasan, Miraculous po mga minamahal. Yung mga time na yun po mga minamahal, halos pati walis na po mga minamahal, hindi ko na po ito mabuhat. Maglakad po ako mula dito hanggang dyan lang po, hingal na po ako mga minamahal. Talagang nanghihina na po ako, mami, lumalaban lang ako dahil sa mahal na Panginoon Jesus. Nandiyan yung aking pananampalataya na hindi po ako bumitaw sa aking pananampalataya. Tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus sapagkat nung pinilit ko pong tumalo po ng Miyerkules po yun, mami na mahal. Nandiyan na, di po akong pinapalakas na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po sa pananagawain ito po mga minamahal nung time po mga minamahal na mag-awitan na po ang mga finest choir po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na nung naramdaman ko po ang presensya ng mga Panginoon, sumabay po ako mga minamahal na humingi ako ng habang sa mahal na Panginoong Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, patawarin niyo po ako. Sabi ko, kung ano man ang aking mga pagkukulang, ipaalala niyo sa akin. Sabi ko po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na pinaisip sa akin ng mahal na Panginoong Jesus na ako po'y mag-ayuno po dito po mga minamahal. Karaka-raka po mga minamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko, pagalingin mo lang ako, palakasin mo lang ako. Magpa-fasting ako dito sa pastoral. Sabi ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Alam niyo po, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Pagkatapos po ng gawain po mga minamahal, ako po'y nagpalehans po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, instant po akong pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, mga minamahal amen. sa bahay po mga minamahal. Taglay ko na po ang kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po mga minamahal, ay sinunod ko po. Talaga na nag-alay po ako ng ayuno po rito sa pastoral po mga minamahal. Tunay nga po, yun na yun simula po mga minamahal na totally ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, napakadakilang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay na buhay po siya sa gawain ito po. Alam niyo po mga minamahal, talagang kung ano man ang ating mga kahilingan ng karamdaman, ito po'y pinakakaloob ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala. Pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Jesus na sa kanyang kahabagan, nandiyan na ginagamit po ako bilang mga awit sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa talagang pinagpalang buhay na patutuo ng ating beloved kapatid na talagang hindi siya bumitaw mga minamahal, talagang pinanghawakan ang kanyang pananampalataya. Amen. Na talagang buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang sa kanyang pinagdaanan na talagang nandyan ang kahabagan ng ating dakilang Diyos na talagang yung karamdaman ng kanyang beloved anak, mga minamahal na talagang pinuntahan lahat ang mga manggagamot, ngunit talagang hindi ito gumaling mga minamahal. At talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Anong ginawa mga minamahal? Na katulad ng ating ginagawa na tayo ay talagang nagpatuloy na dumalo, nagpatuloy na talagang nag-ayuno, nagpupuri sa ating dakilang Diyos, yung kanyang karamdaman mga minamahal na yung siya ay nakunan mga minamahal. Sino ang makakagawa nun mga minamahal? Walang iba kundi ang ating dakilang Diyos. Amen! Kaya kung ating titignan sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, pansinin nyo, tignan nyo mga minamahal, tayo ay mga ordinaryong mamamayan mga minamahal
na talagang hindi tayo talagang kilala sa lipunan, hindi tayo mga sikat, hindi tayo popular. Ngunit kung titignan natin, pagdating ng kung tayo ay may karamdaman, mayroon tayong Diyos na matatawagan. Amen. Na ang tingin ng sanlibutan sa iyo, sa atin, nandyan na ikaw tayo ay kanilang pinagtatawanan, inaalimura, ngunit pag tayo ay tumawag sa ating dakilang Diyos, pinapagaling ang ating mga karamdaman. Amen! Na sa kabila ng ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal, ay ordinaryong tao sa lipunan, ordinaryong mamamayan, ngunit ang kagandahan niyan, mga minamahal, we have an extraordinary God. Amen! Kaya't pag tayo ay nag-pray, talagang tinutugon kaagad ng ating dakilang Diyos ang ating mga panalangin. Tayo ay pinabagalin dahil tayo ay sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. So paano natin magagawa yung mga minamahal sa ating buhay? Kung tayo ay may extraordinary God at sa ating buhay din, na hindi tayo manatili na isang ordinary lamang na tao, na sa ating buhay i-aspire din natin na isa rin tayong extraordinary dahil mayroon tayong extraordinary God. Amen. Katulad ng ating beloved parents in the Lord, ang ating beloved pastor nung sila ay pumunta sa Talipaw, Hulusulo, na yung kanilang ginawa doon na iligtas ang mga sipadan hostages, mga minamahal. Na sa kabila ng sila ay ordinary lang na tao, na iligtas nila, napalaya ang mga sipadan hostages dahil mayroon tayong extraordinary God na talagang magliligtas at hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumakos sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ating gisingin ang ating mga natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat aking pangarap, mahal ko sa buhay, akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan ay di ako mangangamba. Pagkat aking
minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung kasiyahan niyan po mga minamahal, diyan po nasa kanilang pag-uwi mga minamahal na hindi po nila alam mga minamahal na sila po yung madidisgrasya mga minamahal diyan po sa dakong Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal yung aking lolo mga minamahal, yan po yung nasambit po lamang mga minamahal yung katagang hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung jeep mga minamahal na umikot po yan ng 5 beses mga minamahal na titignan niyo po mga minamahal niya para po itong niyuping lata mga minamahal niya. Diyan po mga minamahal sa pangbanggit lamang ng hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal na sila po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Amen, praise the Lord. Kung pinagpupulit, naglulalhati sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yan po mga minamahal na hindi man karapat dapat mga minamahal. Yan po mga minamahal na kung po ginagamit bilang isang mga awit sa kanya, banal na ubasan mga minamahal. Yan po mga minamahal, nandyan din po yung pagpapagaling sa akin mga minamahal. Yan po na ako po nagkaroon po ng matinding trangkaso mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na umabot po yan ng ilang weeks mga minamahal. Halos hindi na po ako makatayo mga minamahal, ngunit yan po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal yung pagpapasting mga minamahal. Yan po yung pinapangaral sa gawain ito mga minamahal. Wala po akong ginawa mga minamahal kundi ako po dumako sa gawain mga minamahal. Sa pastoral mga minamahal. Yan po yung kung pinag-alay po ng ilang ayuno mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos ko po mag-ayuno ng ilang days mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung trangkaso mga minamahal, yung pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, naglulahati sa ating pinakamamahal pa Jesus, sa mga pagpapalang financial, physical, at higit sa lahat, sa pagpapalang espiritual, hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang lahat nagpupulit, paglulalahati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Edward Padua na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay mga minamahal. Kung ating i-gather, ipunin lahat ang bawat nagpapatotoo mga minamahal, mostly na karamdaman, kung ating titignan mga minamahal, dito sa ating bansa, karamihan na karamdaman ay yung asthma at diabetes. Yan ang karamihan na karamdaman ng bawat Pilipino. Amen. At ang kinagandahan niya ng mga minamahal, sa kabila ng tayo ay may karamdaman, mayroon tayong Diyos na buhay na nagpapagaling sa ating mga karamdaman. Amen. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Ang sabi dito sa aklat ng Jeremiah ng kapitulo 17 ng talatay 14, ang sabi po dito, iyong pagalingin ako, O Panginoon, at gagaling ako. Iyong iligtas ako at maliligtas ako sapagkat ikaw ang aking kapurihan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Yan ang pangako ng ating buhay na Diyos na ating pinaglilingkuran, ang ating beloved kapatid, mga minamahal, yung kanyang karamdaman na asma, mga minamahal, na talagang sa kanyang pagdalos sa ating banal na gawain. Nung una, yung unang-una siyang nashiran, na siya ay in-invite, mga minamahal, na talagang pinaunlakan niya yung talagang imbitasyon sa kanya, na kung yung imbitasyon sa kanya, na kung hindi niya yun pinaunlakan, mga minamahal, hindi siya dumalo, mga minamahal, sigurado mo na taglay pa niya ang karamdaman na asma.
Ngunit talagang pinaunlakan niya ang imbitasyon, mga minamahal. Siya ay dumalo sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at siya ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman na asma, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Basta tayo sa ating buhay ay talagang magpatuloy at magtiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Junolyn Milan, at sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lord. Nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po yung napupuri na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po yung nabigyan muli ng pagkakataon upang siya'y aking maluwalhati at mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay batpat po ng mga karamdaman, katulad po ng sakit sa baga, mayroon din po akong almoranas, tonsillitis, palaging sumasakit ang aking ulo at ang aking dibdib. May UTI din po ako, maminamahal, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na dulot po ito ng lamig, na kapag sinumpong po ito, ako po ay laging nakahiga at ako po ay nanghihina. Subalit, sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, ako po ay nashiran po ng ating mahal na kapatid na aming kapitbahay, na ako po ay inimbitahan na dumalo sa gawain ito, at nang ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung pong aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po ay kinahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus na makasama po sa paghahayo po, pamimigay po ng lip test kanina po, maminamahal. Tunay po na napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung kami po ay pumunta po sa lugar po ng Mabalbali na maminamahal, hindi pa po kami nakakabigay pa po ng maraming lip test, maminamahal. Mayroon pong isang kapatiran maminamahal na ginamit na kami po ay pinagmerienda po, maminamahal. Hinayinan po kami ng pagkain maminamahal, at yung sabi po ng ating mga mahal na kapatid na doon na lang kami makikiluto, maminamahal, bibili na lang kami ng pagkain. Subalit sabi po ng ating mahal na kapatid na hindi na, dito na lang kayo kumain, meron naman kaming isda at saka meron pong bigas, maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang kami po ay busugin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, nung natapos po kaming magmerienda, maminamahal, doon po sa lugar po ng Mabalbalino sa ating mga kapatiran, maminamahal. Meron po mga kapatiran po natin na nag-follow up po, maminamahal, sa ating mahal na kapatid na nanlamig po, maminamahal. Ito po ay isang sister, maminamahal. Kaya sumama rin po ako, maminamahal, at nung na-follow up po namin ang ating mahal na kapatid, maminamahal, talagang siya po ay aming kinumusta, maminamahal. Talagang daman-daman po namin, maminamahal, ang pagmamahal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi po namin na miss na siya ng ating mahal na Panginoong Hesus, maminamahal. Alam mo, minamahal, talagang galak na galak po ang ating mahal na kapatid. Sabi niya, luluubin sa linggo ay dadalo ako. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam mo po, ang sabi po ng ating mahal na kapatid, na mayroon pa pong mga kapatiran po dyan na dati po dumadalo po sa ating banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade. Yun po ay sa lugar po ng Manila, maminamahal, sa ating main church, maminamahal. Kaya pinuntahan po namin sila, maminamahal. Ipinaloob din po namin, maminamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung amin pong pinuntahan ng ating mahal na kapatid, maminamahal, isang sister, maminamahal, at ang isang brother,
sila. Yung pong ating mahal na kapatid na brother, mga minamahal, nakahiga na po talaga siya. Isang bedridden na po, mga minamahal, napasma po siya, mga minamahal, dahil hindi na nga po sila nakakadalo sa ating banal na gawain. Sabi po, nung kinusta po namin sila, mga minamahal, sabi po nung ating mahal na kapatid na sister, mga minamahal, na nakadalo daw po sila, mga minamahal, last church anniversary pa po natin, mga minamahal, napakadagal na po, 1 taon na po talaga, mga minamahal. Kaya sabi po namin sa ating mahal na kapatid na church anniversary na po natin sa nitong March 26, kaya dumalo po sila. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil po sa abi po ng ating mahal na kapatid na sa linggo po, maminamahal, luluubin po ng mahal na Panginoong Isus ay dadalo po sila sa ating banal na gawain dahil Praise the Lord. po talaga Hallelujah. sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo naman, sabi ko po sa ating mga mahal na kapatid, kung wala po silang masasakyan ay mayroon naman pong service na libre po dito. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil yung pong ating number po ng ating mahal na kuya, beloved ordained preacher, ay kinuha po nila. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil talagang kahit po maminamahal na napakainit, nandyan po maminamahal ang kalakasan na ipinagkakaloob po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayon din po ang kagalakan maminamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sa pagbigay po natin ng mga lipis maminamahal. Huwag natin sayangin maminamahal na hindi natin maipatotoo na talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Diyos na may Diyos na nagpapagaling sa kanilang mga karamdaman, mayroon pong Diyos na matatawagan sila sa oras ng mga kagipitan maminamahal at may Diyos na magliligtas po sa kanila, magkakaroon sila ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pag sila po ay naglingkod po sa ating dakilang Diyos maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at patuloy tayong ginagabayan ng mahal na Panginoong Isus at binibigyan po tayo ng kalakasan. Bagamat di man po karapat dapat maminamahal ay patuloy po kami ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ibinigay sa atin mga minamahal. Amen. Tinanggap nating walang bayad. Ibahagi naman po natin ng libre mga minamahal. Amen. Yung pagpapala po mga minamahal na ating pong natanggap mga minamahal. Amen. Walang bayad. Ibahagi po natin yan mga minamahal. Amen. Sapagkat yan po ay kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Libu-libong mga anghel nagagalak mga minamahal sa kalangitan. Amen. At ang ating dakilang Diyos nalulugod sa bagay na yan mga minamahal. Amen. Yan ang tungkulin ng isang Kristiyano mga minamahal. Amen. Ang ipahayag mga minamahal. Amen. Ang kabutihan ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Hindi lamang sa ating mga loved ones mga minamahal. Amen. Maging sa ating pong mga minamahal mga kababayan. Amen. Sa lahat ng nilikha, kinapal ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ang pinakamataas po na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida at sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong beloved, sa kanila pong beloved daughter, amen, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming at sa ating pong YouTube channel, sa ating pong minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ang pagpalakpak po mga minamahal ay papuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At kapag nagpupuri, sabi nga po mga minamahal,
lumalayas, mga minamahal, amen, ang kaaway, mga minamahal. Yung antok, mga minamahal, yan po ay gawa ng kaawayan, mga minamahal, amen. Ang kaaway, gusto niya matulog tayo, mga minamahal. Ayaw ng kaaway na tumanggap, makasalo tayo ng pagpapala, mga minamahal, amen. Gusto ng kaaway, mga minamahal, matulog ka para pag-uwi, wala kang pagpapala, mga minamahal, amen. Yan ang gusto ng kaaway, mga minamahal, amen. Kaya sikapin po natin, mga minamahal, amen, na tayo po ay magising, mga minamahal, amen. Tayo po ay manatiling gising, mga minamahal. Natural po yung hindi po natin maiwasan, mga minamahal, tayo makaidlip sanhi ng pagod sa maghapong trabaho, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, extreme sacrifice, mga minamahal, amen. Sakripisyo po, mga minamahal, amen. Ang nais ng yan ang itinuturo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Na tayo po ay talagang nagsisikap, mga minamahal, amen. Sa mga nais mag-alay po, mga minamahal, amen. Mag-alay po tayo ng mga papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Lapit lang po tayo sa ating pong mga beloved instrumentalist, mga minamahal. Hindi po nila tayo, tayo po ay talagang hindi po na at ihiyain, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang i-approach po tayo, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal. Tayo po muna tumayo, mga minamahal. Atin po munang purihin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Atin pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, amen. Aking mamata ang dalawang hindi ko maunawa. Bakit ako'y pinipinalagaan? Kung kaya'y isipin, hindi ko kaya sumabi. Ang pag-ibig mo ay sa akin.
na po mga minamahal, amen, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig na ating pong nagpala at buhay na patotoo. Praise the Lord. At kung nakanda na po mga minamahal, ating pong beloved brother John Carlo Rosario, atin na pong ipinagkakalabang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. From pinangataas na papupuri, pagluluhati, pagtakila ay sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobing paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, ganun din sa mga di malimutang aral turo sa ating bilabing assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa buong bilabing Almeida family, bilabing elders, bilabing pastoral workers. Ako po'y nagpapabot ng isang papagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y napupuri at papasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan muli ako ng pagkakataon bilang ipayang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Way back year March 2021, ako pinakaranas ng trangkaso. 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Nangilo, nangina. Nandiyan po na ako po'y na-decision na patingin po sa mangilo kung may pila ba o wala yung aking likod minamahal. Nandiyan po na pagkatapos po ng pangilo minamahal, may pilay po yung aking likod minamahal. Wala pa rin pong kagalingan, nandiyan pa rin po yung lagna minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gustong pinakamamahal pang Jesus na bumalik po ako sa pagtalo minamahal niya po na ay minamahal, bumalik po ako ng April 4, 2021, ulit sa upper po yan. Ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakamamahal pang Jesus. At after preaching in Lians po, minamahal niya po na yung aking trangkaso na 10 days, istampong pinagaling na pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamamahal pang Jesus. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa patuloy na papurbayin ng aming pangailangan araw-araw sa paggabay, pag-ingat sa aking pag-aaral at papurbayin ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil hindi kami pinababayaan at ganun din po sa aking pag-aaral. Bagaman hindi po karap-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinahabagan bilang mga awit kayang hindi lang po ang lahat ng kapurihan pasasalam ay sa ating pinakamamahal pang Jesus pa lamang. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ano po pinakamamahal na po ng Jesus. Amen. Kalbis po sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario at sa pinagpala at buhay ng patutong yan. Amen. Napagapalad po natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat meron po tayong Diyos na mahabagin. Amen. Sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sa ating mga pagkukulang sa oras na tayo po, mga minamahal, ay magsisi, magpakumbaba. Amen. Sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, ay narayan po, mga minamahal, ang kanyang pagpapatawad sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Kaya napagapalad natin, mga minamahal. Amen. Meron na tayong Diyos, mga minamahal. Meron tayong dakilang manggagamot, dakilang great provider, mga minamahal. Amen. Talagang maging sa pag-iingat, mga minamahal. Amen. Napakapalad po natin talaga, mga minamahal. Amen. Sa lahat ng mapalad, tayo po ang pinakamapalad, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bilang mga minamahal, amen, sapagkat tayo mapalad sa lahat ng mapalad, mga minamahal, amen, kailangan mga minamahal, tayo po ay mag-alay ng papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpalad buhay na matotoo. Kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong beloved Sister Corazon Juan, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, praise the Lord. At maghanda po ating pong beloved brother Romel Morante, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida,
sa ating pong mga turo at aral po na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga minamahal mga kapatiran, ganun din po sa ating pong mga beloved elders, maging po sa webcast viewers. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Kung pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po yung kalakasan ko po sa aking physical na pangatawan, sa kahabagan po, hallelujah, praise God. Ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa kahabagan po, alam niyo po, sa taong pong yun, marami po akong, kaya ko po napunta po dito, gawa po ng marami po akong karamdaman po. Andyan po yung sa pananakit po ng aking ulo, maging po yung pananakit po ng aking likod, sa dibdib po, at sa yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat. Alam niyo po, dumating po yung time po na yung dugo ko po ay natatalo po yung pula, marami po yung dugong puti. Kaya inabot po nagkaroon po ako ng sa taong din po yung nagkaroon din po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal nun. Simula po noon, tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal nun at nagpabautis po sa kanyang tubig, sa kanyang pangalan. Sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal nun, yung aking sakit ko po na aking nabanggit. Ito po ay inalis po at pinagaling po ng ating pong pinakamamahal nun. At ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nun, sa ating pong mga magulang, sa ating pinakamamahal nun na isa po ako na inabot po ng kanilang mga panalangin. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na simula po noon hanggang sa mga oras pong ito, marami pong taon po na dinagdag po ng ating pinakamamahal na Jesus na bagamat kung minsan sa edad kong pong ito, andyan po yung sa pagtaas po ng aking BP ng mga nakaraang buwan po, kamunti na po akong ma-stroke. Inabot po yung dugo ko po ng 180 over 110 na grabe po yung sakit po na nakaramdaman ko na buong katawan ko po, likod, ulo, hanggang sa balikat. Subalit, bagamat ganun po, sinisikap ko po na makapag-overnight na bagamat kung tutusin, gusto ko pong huminga. Subalit, sabi ko po sa malapay noon, nais ko po makapag-overnight. Sabi ko po, sa kabagan po natin po pinakamamalapay nun, sus, andyan po yun ang kalakasan po na pinakakaloob niya po na sa kabagan po natin po pinakamamalapay nun, sus, hindi po ako nakapunta na hospital. Kinahabagan po ako ng ating po pinakamamalapay nun, sus, na nag-normal po yung aking BP. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na maging po ang pag-iingat na paggabay po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga minamahal na mga anak sa kanilang pong pagtatrabaho. At ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon maging po na alam niyo po mga minamahal, pasensya na po kung hindi po ako nakakasama po sa paghahayo. Kasi po, talaga po, ayoko po na maulit-ulit yung nangyari po sa akin na takot po talaga po ko sa mainit po. Kasi po, para pang naano ako pag grabe pong init ng panahon. Kaya ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na kahit na hindi po ako nakakasama, diyan po yung panalangin ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na kahit magkapag-alay lang po ng ayuno kahit sa bahay ng tig-1 meal lang po. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat. Andiyan po yung kalakasan po na pinakakaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lamang po.
lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Galbis po sa ating beloved sister Corazon Juan at ang pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Habang tayo po mga minamahal ay talagang nagsisikap, amen, na ganapin ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po mga minamahal ay patuloy na pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung ating mga dalangin, mga minamahal, amen, yan po ay pinakikinggan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Basta't tayo po, mga minamahal, amen, ay sumusunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung ating mga karamdaman, mga minamahal, ipanalangin natin yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabihin natin lahat, mga minamahal, sabi nga po, isumpong natin, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang ating dakilang Diyos, ang siyang bahala sa lahat, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At habang nag-aanda po, mga minamahal, ating pong mga beloved children's choir, tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. It's the same that in me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. The things that gives me, that's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Mulit po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po, mga minamahal, ay manatiling nakatayo. Amen. Ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang mga papuring awitin alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord.
Sabay-sabay po na tayong pumalakpak man na mahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved children's choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Habang tayo po maminamahal, amen, ay bata pa maminamahal, amen, atin na pong paglingkuran ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Huwag po nating sayangin yung ating pong kabataan sa mga layaw mong minamahal. Amen. Wala po tayong mahihita, wala po tayong mapapala sa mga bagay na yan mong minamahal. Amen. Habang bata pa, maglingkod na po tayo sa ating pong dakilang Diyos mong minamahal. Amen. Isang tiyak na bagay, pagpapalain po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sa ating pong mga minamahal mga kapatid na nais pong humabol, amen, sa magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat mangilan-ngilan na lamang po, mga minamahal, ang natitira po dito po, mga minamahal. Amen. At mahaba pa pong oras, mga minamahal, 2 oras pa po, mga minamahal. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig na mga pinagpalad, buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Romel Morante, atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, amen, at sundan po ng ating pong beloved sister Rosita Soriano, amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at ganoon din po sa ating beloved elders po na ating kapiling ngayon at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay na dati po ay ako po ay may mga bisyo na pag-inom ng alak at ako rin po ay nakapagmumura at nakapagsisinungaling at sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay andyan po ang awayan at dumadating po sa punto na napagbubuhatan ko po ng aking mga kamay ang aking mahal ko pong asawa. Ngunit kay buti po ng mahal na Panginoon mula nung ako po ay kinabagan po ng mahal na Panginoon, hallelujah, na makakilala po ay yung aking mga bisyo ko pong yun at mga gawain ko pong yun po inalis po ng mahal na Panginoon sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon at na ako po ay, hallelujah, nagkaroon po ako ng kapayapaan at kagalakan. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon noong wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang ginawa ko po ay ako po ay nanalangin at nagpuri, nagtiwala po sa mahal na Panginoon. At salamat po sa mahal na Panginoon, yung aking panalangin ko pong yun po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang aming kalakasan sa aming pamilya at sa pag-iingat po ng mahal na Panginoon sa amin. Hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating Panginoong Hesus po lang po. Amen po. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Romel Morante sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay mahal na talagang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon sa buhay ng ating mahal na kapatid. Nandun ang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanyang buhay. Hallelujah. Bagamat sa pagiging baguhan niya minamahal, talagang
nandun ang grabing pagpapala na kaagad sa ating pinakamamahal na Panginoon at talagang binigyan ng grabing pananampalataya pa ang ating mga kapatid na talagang natuto siyang ipaglaban yung kanyang pananampalataya at tunay manamahal kapag tayo natutong maipaglaban yung ating pananampalataya, talagang lalabas ang kapangyarihan ng Diyos. Minamahal tayo, lalaki pa ng kapangyarihan pinakamamahal na Panginoon at talagang ang Diyos maghihimala sa ating buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagbibigay ng, nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldis Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasyaw po natin beloved ordained preacher, sa kanilang mahal na anak, sa ating beloved elders po na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na baguhan, kung meron man po kayong mga baguhan, welcome po kayo sa gawain natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Na ito po ay pinangungunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Weldis Almeida. At tunay po minamahal na talagang patuloy po tayong makinig manamahal, maging sa ating mga viewers, manamahal, manatili po kayo dyan manamahal dahil sa napakarami po maghahayag ng mga buhay na patotoo at talagang makikita nyo mga grabing himala ng Diyos, hallelujah, kung paano maghimala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay ng ating mga minamahal na kapatid minamahal. Nakakala natin noon pa yung mga himala minamahal. Ngunit ang Diyos noon, ngayon, at magpakailaman ay hindi nagbabago. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kung gaano mga himala noon, noong mga unang testamento manamahal na nagaganap, mas marami pa ngayon dahil ang mga anak ng Diyos may kanya-kanyang patotoo at talagang napakaraming himala sa bawat anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po magpagtatagal manamahal, manatili po tayong gising upang magsilbing pong pagpapala po sa atin manamahal. At akin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Rosita Soriano. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Janjan Aquino. Amen, praise the Lord. At pahabol naman po manamahal, medyo ilan na po yung natitira manamahal. Mangyari po lamang na sa mga nais po magpasalamat, makapagpasalamat na po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Almeida at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong mga beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo po rin mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa gintong pagkataon na muli ko mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ginawa niyang kamangha-mangha sa aking buhay. Bago ko po nakilala mga minamahal ang gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nandyan po na talagang taglay-taglay ko po ang aking karamdaman noon na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos. At nung kami po ay nakadalo sa dako po ng linggayan minamahal sa pamamagitan po ng aking beloved bayaw na siya po ang unang nag-share sa amin na kabutihan ng pinakamamahal na sa kanyang buhay dahil ang sabi po niya sa amin noon, minamahal, siya raw po ay nakatagpo ng isang kayamanan na masigit pa sa ginto. Subalit nagtataka kami minamahal nung dumako kami sa dako ng linggayin. Yun pala isang banal na gawain na minamahal. Ito po yung Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya kami po nagpa-unlock sa kanyang pag-agnyaya sa amin minamahal. Hanggang sa kami po patuloy na dumalo at tumanggap po ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking karamdaman na yan ay yung pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Nandiyan din po mga minamahal na marami din po na akong vision ng mga minamahal. Talagang nandiyan na mahilig po ako sa pagsusugal,
sa bingo, tong-age, sa pagwiwiting. Subalit sa patuloy na pagdalo sa ating banal na gawain na ito, ako'y lubosang binago ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po mamahal ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin dahil minsan po minahal na talagang ako po'y nadisgrasya sa pag-alaga ko ng baka may minamahal. Hallelujah. Talagang araw po ng ating banal na gawain ng midweek service, hindi pa ako nakadalo may minamahal. Hallelujah. At nandiyan na talagang yung inalagaan kong baka, iuwi ko po na sa bandang hapon, maminamahal. Nung kami po naglalakad, maminamahal, talagang nandyan na, bigla pong kumaripas ng takbo yung baka maminamahal. Hallelujah. At yun po ay tangan-tangan ko na po yung lubid niya maminamahal at bigla ko po itong binatawan. Hanggang sa nasilo po yung aking paa, maminamahal. Hallelujah. At doon po ako bumaliktad, maminamahal. Hallelujah. At talagang nauntog po ako sa lupa, maminamahal. Yung napatihaya talaga ako, maminamahal. Hallelujah. At napakatigas po ng lupa na aking natumbahan, maminamahal. Andyan sa aking pagkatumba, maminamahal, talagang namamanhid na po yung aking buong katawan. Akala ko katapusan ko na sa araw na yun, maminamahal. At nung ako yun lumingon-lingon sa paligid, maminamahal, wala pa akong makitang tao na tutulong sa akin, maminamahal. Ang tangi ko pong naisip, maminamahal, ay huminang tulong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil sa pagtakbo ng baka, maminamahal, talagang nasambit ko po yung 3 beses na katagang hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan na huminto po yung baka minamahal sa kanyang pagtakbo, hallelujah. At talagang yung tali po sa aking pa, talagang inalis ko po yun, minamahal, dahil ang iniisip ko, baka bigla na naman po itong tumakbo at makakaladkad na naman po ako, maminamahal. Subali nung nalis ko na po yung lubid sa aking pa, maminamahal, talagang andyan na nasugat po yung aking pa, maminamahal. Ang aking kaliwang kamay talagang napilag po ito, maminamahal, hallelujah. At patuloy po akong humingi ng kahabagan at tulong sa ating pinakamamahal Jesus, hallelujah. Ako'y nanalangin na ako'y bigyan ng kalakasan, maminamahal, hanggang ako'y makauwi sa aming bahay, maminamahal. At pagdating po ng aking beloved anak na si Mr. Elena po, maminamahal, sa bahay dahil galing po sa school, talagang nakita po niya yung aking kalagayan, maminamahal. Nagtaka po siya, bakit mama, anong nangyari sa inyo? Sabi niya sa akin. At naikwento ko nga po ang nangyari, maminamahal, hallelujah. O balit nandiyan na talagang sinisisi niya ang kanyang sarili dahil sa araw na yun, maminamahal, talagang yung 10 piso po na tinatago ko na talagang pamasahe ko sana may papuntang gawain ay nagamit po niya maminamahal sa kanyang project sa school. At yun lang maminamahal yung aking pera na talagang tinatago dahil sa kahirapan din ng buhay, maminamahal, hallelujah. Nandiyan na talaga inilalaan ko, talagang inalalaan ko para sa gawain, maminamahal. Subalit sa nga hindi inasang pangyayari nga talagang nagamit po niya. At doon nga po may namahal, sabi niya, kung hindi ko na kayo nakadalo kayo, hindi sana nangyari sa inyo yan, man. Sabi niya sa akin. Subalit huwag ka nang mag-alala, anak, dahil kasalanan ko rin. Kung talagang ginusto ko na dumalo, makakadalo ako, kahit maglakad na lang sana ako. Pero tinamad na ako, sabi ko. Kaya ang pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy na paghingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ang aking kamay na napilay, maminamahal, talagang pinagaling ng lubusan ng ating Praise the Lord, pinakamamahal na hallelujah. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung aking anak din po na si Brother Edgar, maminamahal, talagang nakuryente po siya, maminamahal, habang siya ay nasa trabaho, maminamahal, hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kanyang isip lang po, maminamahal, talagang binabanggit po niya ang hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name, yun lang po ang katagang binabanggit niya habang siya nakukurinti, maminamahal, hallelujah. At napakaputi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung pumutok po yung kuryente, maminamahal, sa kanyang kamay, sa kanyang hita, at sa kanyang pitan, maminamahal, hallelujah. At nung itinakbo siya sa ospital, maminamahal, sa Region 1, hallelujah. Talagang isang araw lang po, maminamahal, hallelujah, ay nakalabas na po siya, maminamahal, hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hanggang nandyan na muli pong manumbalik sa kanyang mga trabaho, maminamahal, hallelujah. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala po niya mula physical, financial, material, at lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Let's begin and praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Rosita Soriano sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na talagang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanilang buhay, na ang ating Diyos ay talagang Diyos ng himala. Andun parating nag-iingat at nagpapagaling ng mga karamdaman na mahal ng kanyang mga anak. Amen. Praise the Lord. At tunay po na sila pinagpala dahil ang kanilang loved ones na mahal ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nabuksan ang kanilang puso't isipan na mahal na unawaan ng salita ng Diyos. Kaya nung sila ay makaharap ng mahal, sabi niya, ako'y nakasumpong ng higit pa sa ginto. Tunay po manamahal na talagang higit pa talaga sa ginto manamahal ang ating nasumpungan sa ministeryong ito, na dahil nandiyan ang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon at ang grabing kagalakan manamahal sa ating patuloy na paglilingkod manamahal. Talagang ang himala maging sa mga Kristiyano, sa mga anak ng Diyos, talagang hindi natatapos manamahal. Sa oras ng kagipitan, ang Kristiyano sisigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, andong karakaraka ang mahimalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Talagang ating paglilingkod ay talagang walang kalugihan. Talagang puro pagpapala lahat minamahal. Talagang grabe pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon lagi sa araw-araw nating pamumuhay, pagpuprotekta ng pinakamamahal na Panginoon. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Medyo inaantok na ulit yung iba minamahal. Minsan ang pawa tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Glory to Jesus, glory to God. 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 Glory to Jesus. Glory to Jesus, glory to God. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David.
gusto po tayong pagpalain natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At akin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Eliza Monda Cruz. Amen. Praise the Lord. Praise God, abang ko lang ang pinakamatas ng pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Jesus. And double honor, dumulkalang mo sa Pastor Willie Amen. Saradal Praise the Meda. Lord. At sa mga pag-alala, inuwang turun tingin na sa Pastor Lilian si Albido. Praise God. And whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, and praise God, sa lahat po maminamahal nating mga kapatid na dating mamaguan, praise God. At sa lahat po maminamahal na nakatabay po sa ating webcast, maging sa Facebook page, sa ating YouTube, maminamahal channel, magandang oras po dyan. Luzon, Visayas, minang sa ibayong dagat, praise God. At magandang maganda po sa mga maminamahal po rin ang ating pinakamamalapay, praise God. Papasalamatan ko lang po ang ating pinakamamalapay Jesus sa narinig kahabagan niya, praise God, na narinig kung paano ko siya nakilala sa banal gawain ito, praise God. Ay ganun din po may kinahabagan po ang ibang lingkod, maminamahal, upang mapasama po sa sounding group, maminamahal, na tayo nag-ahayo, praise God, para sa ating 37 or 38 years, maminamahal, na narinig maminamahal. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, praise God, na talaga nga sa unang pag-ahayo, maminamahal, talaga nga nakaka-bless dahil marami, maminamahal, ang gustong tumanggap, maminamahal. Pero mangilan-ilan lang po, maminamahal, ang nag-ahayo, praise God, na talagang sana sa susunod na taon, maminamahal, ay magkaroon tayo ng cooperate, maminamahal. Ang ating mga beloved kapatiran ay sumama po sa pag-sounding, maminamahal. Dahil yung lugar po na napuntahan po namin, napakarami nga may makaramdaman. Simple lang, magpapatuto lang tayo, may praise God, na maminamahal, na talagang sila'y nabibless, maminamahal. Katulad po nung napunta namin sa Aponit, maminamahal, o Apulit, kung saan lugar yung maminamahal. Talagang meron po kaming nakita doon. Kasama ko ang ating beloved Sir Junalyn, maminamahal. Siniran po namin siya, maminamahal. Praise God. Meron po siyang tumor, maminamahal. Yung kanyang dalawang Adam's apple, talagang grabe, namamaga, maminamahal. Naawa po kami, praise God. Bagamat mayaman sila, meron silang pwesto, maminamahal. Meron silang mga paninda, talagang makikita mo, may pera sila, praise God. Maganda yung sasakyan nila, maminamahal. Pero kung nandun ka sa kalagayan ng may tumor ka, maminamahal, may cancer ka, maminamahal, talagang na nakakaaburido. Totoo talaga, nakakaaburido, praise God. Pero maminamahal, nung tayo nadako doon, naghahayo tayo, praise God. Talagang sa mga oras na yun, gusto talaga nilang magpabotismo, maminamahal. Bagamat merong hadlang, maminamahal, dahil merong kumukontra, hindi natin maiwasan, praise God, dahil sa libutan sila, maminamahal. Sabi nila sa Sunday na lang, sana maminamahal, maidako natin sila. Kaya sabi ko, maminamahal, kaya ako nasabi, praise God, magkaroon po tayo ng cooperate, maminamahal, ating mga beloved kapatiran, upang hindi lang kami, maminamahal, ang makakita ng ganoon, praise God. Makita nyo grabing himala, praise God. Nag-ahayo pa lang tayo, maminamahal. Nandun sa bawat paglakad natin, pinagagaling na sila ng ating pinakamamalapay, praise God. the Lord. Hallelujah. Na nandun, maminamahal, hindi lang yun, praise God. May pinuntahan kami, maminamahal, kami mga brothers naman, maminamahal, dahil sa dako ng basta malayong lugar, halos malapit na sa Aguilar, praise God. Talagang nandun, maminamahal, willing silang sumama, maminamahal, bagamat ibang sekta sila. Meron silang inaanibang ibang sekta, sabi nila, maminamahal, na sabi nila, maunahin ko muna yung pumunta ng Baptist, sabi nila, unahin. Sabi ko, nanay, ang gawin niyo po, beloved nanay, mas the best, maminamahal, na ipagliban niya muna yung papunta niya ng Baptist. Dumalo muna siya sa banal na gawain natin, praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang nakakaiyak, maminamahal, dahil nakaka-bless, maminamahal. Sino ba naman tayo, maminamahal, pag gamitin ng ating pinakamalapit, praise God, sana lang tayong maruming basahan, maminamahal, sa kanyang banal na harapan, na nariyan pinagbabago lang ng ating pinakamalapit at kinahahabagan, praise God. Sa unat panalangin natin ginagalang malapasan, praise God. Nandun, maminamahal, na talagang gusto nila, maminamahal, buong pamilya, sasama po sila, maminamahal, basta may sasakyan. Praise the Praise Lord. God. Hallelujah. Na talagang, sabi ko nga, Ate Jo, ilista nyo na lang yung, sabi ko yung mga pangalan, yung address. Sa Kubol, maminamahal, meron po kaming dalawang nashiran. Isang paralyzed, maminamahal, na napapanood yung ating banal na gawain, praise God. At kilala po na meron tayong mga kapatiran sa dako ng Kubol, maminamahal. Nasabi ko sa kanila, bakit kilala nyo naman pala na mayroon pa ng mga kapatiran po kami sa lugar na ito, sa lugar ninyo. Ating beloved brother Arnel, maminamahal. Tapos napapanood nyo pa pala na naghihimala ang ating ang banal na gawain ito, praise God. Paralyzed po siya, maminamahal, dahil sa pasma, maminamahal.
Sabi ko sa kanya, walang imposible. Nahiya ko, Brad. Sabi ko, huwag kang mahiya. Bakit ka mahihiya? Pride lang yan, sabi ko. Sabi ko, kung willing ka sa Sunday, susunduin ka ng sasakyan, huwag kayong mag-alala, wala kayong babayaran kahit piso, sabi ko. Susunduin kayo, after ng service, ibabalik kayo rito, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, sabi nila, susubukan ko. Ibig sabihin, meron po siyang pananampalataya. Praise God, na sabi ko, ilista na lang yung mga pangalan. Tapos yung may isa, yung nagdadialysis si Praise God, sa dako rin po ng kubol yun, maminamahal. Yung unang iskinita na pagpapasok ka ng kubol, maminamahal, pakanan, maminamahal, na talagang meron din po siyang sakit na yung pagdadialysis dahil sa sakit ng bato. Sa pag-inom niya ng gamot, maminamahal, nadali siya ng bumagsak tuloy sa pagdadialysis si Praise God. Nanghina daw siya. Sabi ko, wag kayong mawalan ng pag-asa. Sabi ko sa kanya, dumalo lang sila, maminamahal. Wala silang ibang gagawin. Pumarito, manalangin, magsisi, maminamahal, magpasalamat sa ating mga basa at maminamahal na umantabay lang sa ating banal gawain. Alam niyo po, maminamahal, sabi nila, kung meron sanang sasakyan. Sabi ko, meron sasakyan, may susundo. Alam niyo, maminamahal, yung isa pang inaalala niya, hindi ako makatagal na nainip daw siya. Sabi ko, huwag kayong mainip, basta gusto niyo yung target niyo ang kagalingan, sabi ko, at pananampalataya na may buhay na Diyos na yung paglilingkuran, sabi ko, manatili kayo sa banal na gawain ito, sabi ko. Alam niyo po, maminamahal, talagang, alam niyo po, bago kami malis, maminamahal, pinalista niya yung kanyang pangalan. Salamat sa ating pinakamamahal si Praise God. Kaya sa dako ng gupol, maminamahal, meron po tayong mga susunduin. Kung willing po yung mga kapatiran po natin, kung gusto nila maminamahal, samahan niyo po kami maminamahal upang sa mga another na gawain ni Praise God, Wednesday service, Friday at Linggo, may isasama po natin sila. Kung kailangan ng sasakyan, maminamahal, i-provide ng ating pinakamamalapay siya. Praise God. Na talaga nandun, maminamahal. Sabi ko nga, sana sa susunod na taon, maminamahal, sa 38th church, maminamahal, magsama-sama po tayo, mga beloved kapatiran. Praise God. Marami pa talagang aanihin. Kukunti lang, maminamahal, ang aani. Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus sa kalakasan. Bagamat mainit, may mga aso, maminamahal. Katulad nung pinunta namin ng Brother Giuseppe, maminamahal, talagang grabe. Praise God. Pinasok namin yung isang bahay dahil marami pong may bibigyan natin ng pulidos, maminamahal, yung ating leaflets. Praise God. Sabi ko, Sen, pasok tayo. Maraming talagang, maraming mabibigyan. Hindi pagpasok namin, hindi pa kami nakakarating, maminamahal. Sinalubong lang kami ng 4 na aso, maminamahal. Isang German Shepherd, tapos 3 Labrador. Sabi ko, Sen, huwag kang gagalaw. Mag-review ka lang. Jesus name, Jesus name. Alam niyo, maminamahal, talagang hinintay po namin yung may-ari. Maminamahal, ang lalaking aso, Praise God. Nandun, maminamahal, nanalangin kami sa ating pinakamamalas sa pag-ingatan kami, Praise God. Sa unat panalangin ng Pastor Praise God. Pinag-ingatan kami, dumating yung may-ari, maminamahal. Bagamat talagang hindi natin maiwasan dahil, totoo nga, maminamahal, trespassing tayo, dahil pumasok tayo sa balwarte ng bahay nila, Praise God. Pero maminamahal, nung sinabi po namin, ang pakay natin, maminamahal, ay humayo, maminamahal, upang humanap, maminamahal ng magiging kapatiran tanan natin, Praise God, na normal naghahanap ng tunay na paglilingkod sa ating pinakamamalapay, Praise God. Alam niyo, maminamahal, yung matanda na nagagalit na, kasi pasok kayo ng pasok, sabi nila, maminamahal. Pero maminamahal, nung naipaliwanag na namin, ay maganda pala yun, Brad. Sabi niya, doon pa kayo sa banda ron. Marami akong kamag-anak dyan. Salamat sa ating pinakamamalapay, Praise God. Kaya lahat yun, nabigyan po namin ng leaflets, maminamahal, na talagang grabe mo yung pag-upala, Praise God, na nakaka-revive. Bakit, maminamahal? Sa pag-ahayo natin, bagamat mainit, minsan talagang pag-uwi na lang ng pastor, talagang masakit ang ulo kasi mainit, Praise God. Pero nandiyan pa rin ang kalakasan, pinagkakalob ng ating pinakamas. Kaya lang nga po rin po, salamat ay sa ating pinakamamalapas lang, Praise God. Amen, praise the Lord. Palapakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, beloved brother Jan Aquino, sa pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay na pinagpalang ating mahal na kapatid sa kanyang paglilingkod sa ating pinakamamahal, Panginoon. Tunay po yung mahal, talagang isang grabing kagalakan po ang paghahayo, mahal. Talagang hindi mo ma-explain ang grabing kagalakan, bagamat ikay umiikot na humahayo sa kalagitnaan ng isikat ng init ng araw, mahal. Talagang hindi mo yan mararamdaman, mahal. Talagang iba yung kagalakan ng ipaparamdam sa ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa mga kaluluwa, mahal, na nilalapit ng pinakamamahal na Panginoon, na talagang lalo pag napuntahan mo, mahal, yung mga kawawang mga
kababayan natin minamahal, maging ating mga kapatiran minamahal na talagang matagal nang hindi dumadalo. Nandun na sila, may karamdaman na minamahal. Mayroon na silang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tayo ginamit ng pinakamamahal na Panginoon upang ating mahayuan muli minamahal yung ating mga minamahal na kapatid minamahal. Kaya ito'y isang grabing pagpapala sa ating minamahal. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang maging sa ating mga minamahal na kapatiran, talagang ma-experience yung po ito minamahal na yung gano'n na grupo-grupong humayo minamahal, talagang napakasaya minamahal. Grabing kagalakan at tunay po minamahal. Gano'n din sa paghahayo din minamahal, maging sa kakulangan minamahal. Alam nyo, maging sa paghahayo, grabe mag-provide ang pinakamamahal na Panginoon. Kami nga din minamahal nung humayo kanina, di namin akalain na gano'n minamahal. Imagine na habang humahayo din minamahal, nandun na kami umiikot ng umiikot, hindi na namin pinapansin yung oras, biglang may kumaway na minamahal. Yung pala minamahal, merong inilaan sa aming merienda minamahal. Grabing pagpapala na pinakamamahal na Panginoon, talagang lahat pinrovide, maging sa pananghalian minamahal, grabe, nandun naghanda pa ng mga isda minamahal na kanilang huli. Talagang grabe mag-provide ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din sa mga minamahal na kapatiran, talagang nandun mga nahiyuan minamahal na may mga naka-wheelchair, may mga nasa banig ng karamdaman minamahal. Talagang pag tinignan mo sila, grabing habag minamahal. Ngunit talagang sila'y gustong-gustong makadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, lalo nung marinig nila mga patotoo minamahal na akala nila parang kwento na lamang yung mga ganong himala minamahal, dahil yung nga po ang nating nakagisdan minamahal, yung mga himala-himala talagang gawa-gawa na lamang ang kanilang ginagawa minamahal. Ngunit sa atin talaga minamahal, sa araw-araw nating buhay minamahal, talagang ang ating Diyos na nakilala ay laging naghihimala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sabi po namin sa kanila minamahal, kung inyong makikita lamang kayo makadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon sa linggo minamahal, talagang marami kayong makikitang himala ng Diyos. Dahil sa buhay ng isang Kristiyano, araw-araw himala ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At patuloy po tayo makinig minamahal, maging sa ating mga viewers minamahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. At akin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Brother Eddie Colquera, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, at sundan po siya ng ating beloved Brother Eddie Colquera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordin Preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeda at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeda. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako din po ay kanyang tinutulungan na magbigay po ng leaflet sa mga beloved customer po na aking beloved husband. At tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagpapatotoo po mga minamahal, tunay po na namamangha po sila mga minamahal, tunay po na sumasampalataya po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng beloved customer po na aking beloved son, yung mga ibang tao hindi sila naniniwala sa Diyos. Ngunit ako naniniwala ako kay Papa Jesus. Ang sabi po niyang ganun mga minamahal, tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yun pong isang beloved customer ng aking beloved husband, tunay po na gustong-gusto din po niya na makinig po ng banal na patotoo po na ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na ang sabi po niya mga minamahal, gusto din po niyang sumama sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nitong Sunday po, loobin po natin pinakamamahal na Panginoon. Kahit ako'y labis na nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil
gustong-gusto po nilang makinig ng patotoo po mga minamahal. Kaya labis akong nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesos dahil ako'y kanyang tinutulungan mga minamahal na magpatotoo po mga minamahal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay po na kaibuti po ng ating pinakamamahal na Pesos dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal, isa kami sa kinahabagan nating pinakamamahal na Pesos na kinahabagan na makilala po namin siya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed, nababali po ako mga minamahal. Hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man, bagamat pinabayaan ko na po ang aking sarili mga minamahal. Hindi ko po ma-manage yung minana kong business sa aking bilabod na ama mga minamahal. Aking pong bilabod na mga anak mga minamahal ay ipinapaampon ko po ito sa aking bilabod na ama para hindi po sila masaktan dahil nadadama ko po noon mga minamahal ng sakit ko po ay magtatagal mga minamahal. Grabe po ang aking depression mga minamahal. Hindi po ako nakakatulog mga minamahal. Gusto kong tama yung aking gagawin mga minamahal. Ngunit dahil po sa aking sakit mga minamahal, hindi ko po kayang gumawa ng maayos mga minamahal. Ngunit kay buti po natin pinakamamahal na Pesos dahil sa dinami-dami po ng aking sekta na hindi po tumugon ang ating pinakamamahal na Pesos at ako din po ay pumunta sa doktor at may gamot po ako mga minamahal. Hindi po ako gumaling mga minamahal. Hanggang sa ako'y dumali din po sa dalawang sekta mga minamahal sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos, hindi rin po tumugon ang ating pinakamamahal na Pesos. Hanggang sa pumunta po ako sa mga iba't ibang albularyo mga minamahal, hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal. Ang sabi po noon na aking bilabod sa mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali dahil grade 4 siya noon mga minamahal, ang sabi po niya sa kanya pong bilabod, Papa, dahil nakikinig po ako ng banal na salita ng Diyos sa radyo, ikat na po natin yung saksakan ng radyo para hindi matuluyan na mabaliw si mama, ang sabi po niya. Ngunit grabe pong kabuti ng ating pinakamamahal na Pesos dahil yun pong radyo ang gagamitin natin pinakamamahal na Pesos upang mapakinggan ko po ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Pesos. Praise the Lord. Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po sa Jesus Miracle Hour mga minamahal ay napakinggan ko po ang mga kapatiran na nagpapatotoo mga minamahal. Sa tulong po ng ating pinakamamahal na Pesos, sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Pesos. At Praise the Lord. tunay po mga minamahal, tandang-tanda ko po mga minamahal na may bata po na may karamdaman. Tunay po na ang kanya pong bilabod na magulang mga minamahal ay sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Pesos. Hindi po niya pinainom ng gamot ang kanyang bilabod na anak. Tunay po na sa kabagan po nating pinakamamahal na Pesos, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Pesos. At tunay Praise po, the Lord. ang mga ibang kapatiran mga minamahal ay pinagkaluban din po ng trabaho ng ating pinakamamahal na Pesos nung hindi pa po nila kilala ang ating pinakamamahal na Pesos. Hindi po sila nagkakaroon ng trabaho. Subalit nung tinanggap nilang ating pinakamamahal na Pesos bilang Diyos at tagapagligtas ng kanilang buhay, tunay po na pinagkaluban po sila ng trabaho mga minamahal. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pesos dahil kung tutusin mga minamahal, December 17, 2008, nung napakinggan ko po ang banal na gawa natin pinakamamahal na Pesos sa radyo mga minamahal, ngunit sariwa pa po sa aking puso at isipan kung ano yung mga patutuo sa radyo, kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pesos. Hanggang sa matapos po ang banal na gawain sa radyo mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Pesos bilang Diyos, Hari at tagapagligtas po ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City Outreach mga minamahal ng December 17 to 2008 ng midweek service at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan sa aking unang pagdalo at tunay po na napatunayan ko din po na totoo ang ating pinakamamahal na Pesos dahil sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Pesos, wala din po akong ininom na gamot. Tunay po na ako din po ay pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Pesos. Hallelujah. Tunay po na kaibuti po na ating pinakamamahal na Pesos dahil tinapos po niya aking paghirap sa aking karamdaman at tinapos din po natin pinakamamahal na Pesos ang pagproproblema ng aking bilabod na ama sa aking karamdaman mga minamahal.
At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kinahabagan din po niya aking bilabod na ama at ang aking bunsong kapatid na lalaki mga minamahal bago po sila lumisan sa mundong ibabaw mga minamahal. Dahil tinuturuan po tayo mga minamahal na yung iligtas po ng ating pinakamamahal na Jesus, yung magpahalaga mga minamahal, puntahan natin sila kapag may sakit po sila mga minamahal. Tunay po na sa tulong po natin pinakamamahal na Jesus dahil busy po lagi yung aking kapatid na bunsong lalaki mga minamahal, kahit na may karamdaman po siya noon na liver cirrhosis mga minamahal, nagpapasada po siya ng tricycle mga minamahal. Ngunit sa tulong po natin pinakamamahal na Jesus dahil palagi tayong pinapaalala ng ating beloved ordained preacher na puntahan po natin ang mga mahal natin sa buhay na bago po lumisan dahil may karamdaman sila para sila po ay iligtas na ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nung ang aking beloved kapatid na bunsong lalaki mga minamahal na confined po siya mga minamahal. Grabe po yung sakit na kanyang nadadama mga minamahal. Tunay po na naka-oxygen po siya mga minamahal. Tunay po na nag-rebuke po ko noon mga minamahal na demonyong karamdaman, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Sabi ko mga minamahal, sa tulong po natin pinakamamahal na Jesus, inalis po niya yung kanyang oxygen mga minamahal. Tunay po na pinahinga siya natin pinakamamahal na Jesus bagamat walang oxygen mga minamahal. Labis ko po itong Praise the Lord. pinapasalamatan Hallelujah. sa ating pong pinakamamahal na Jesus dahil ang sabi po niya mga minamahal, pupunta tayo sa church at ang sabi po niya ganun sa akin mga minamahal, kaya labis ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus dahil kinabagan po niya ang aking bunsong kapatid na lalaki mga minamahal at ang aking pong bilabod na ama. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po mga minamahal, mula po nung kami kinabagan nating pinakamamahal na Jesus, may magpapagaling na po sa amin kapag may karamdaman kami mga minamahal. Tunay po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking mataas na dugo mga minamahal. Tunay po na ako din po ay nagkakaroon ng sakit tulad po ng ubo at sipon at tunay po na kumisan sumasakit din po yung aking likod at ganoon din po aking beloved husband, sumasakit din po yung kanyang likod at tiyan at ang ganun, yung mga naging sakit din po na aking beloved anak mga minamahal, tulad po ng grabing lagnat mga minamahal, grabing taas po ng lagnat mga minamahal. Hindi po sila humihingi ng gamot mga minamahal dahil tunay po na sa kabagan po natin pinakamamahal na Jesus. Kilala po nila ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na hindi po sila umiinom ng gamot para sila po ay agad pagalingin na ating pinakamamahal na Jesus. Dumadalangin sila at magsisisi mga minamahal sa unang dalangin na ating beloved pastor. Kabalikat po natin mga beloved pastoral workers, ang sakit po nila at sakit namin mga minamahal, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming financial ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakalob po niya ng trabaho ng aking buong pamilya at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan po na ipinakakalob po niya sa aking beloved husband at anak sa kanilang pagtatrabaho at ganun din po na pinapasalamatan ko din po ang karunungan na ibinibigay po niya sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong dakilang pag-ingat sa atin pong beloved evangelist pastor Willie Estrada Almeida at sa kanya pong beloved family sa buong iglesia ng Diyos at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat din po niya sa akin po mga mahal sa buhay. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpakihan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Elisa Mondacros, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay po na grabing hirap ng ating mahal na kapatid, dati manamahal. Talagang grabing sari-saring mga karamdaman. At lalo tigit yung kanyang naranasan manamahal na chronic depression manamahal. Yan po talagang kung ating titignan manamahal, kulang na lamang manamahal, talagang siguro dalhin sila sa Mandaluyong manamahal. At talagang isang grabing napakahirap na karamdaman niya noon medyo nawawala na sa sarili manamahal. Minsan mga ginagawan mga loved ones na
pwedeng ikulong pa sa kwarto, minamahal, kagaya ng mga ibang napanonood natin, minamahal. At hindi lang yun, minamahal, sa mga karamdaman, sari-sari pa ka ng karamdaman, minamahal. Tunay nga, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, kapag ating masumpungan natin pinakamamahal Panginoon, dahil tayo pagpilit na pinapalapit sa ating pinakamamahal Panginoon, sabi nga ng pinakamamahal Panginoon, come to me, those who are laden, and I will give you rest. Tunay na kapahingahan ang binigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon nung siya ating masumpungan na mahal ang mga karamdaman natin, mga kabigatan natin, mga problema natin, patuloy at pinapagaling nilulutas ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ganyan po kabuti ang ating Diyos na nakilala, minamahal sa ministeryong ito, talagang patuloy na gumagabay, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na viewers, patuloy po kayo makinig, minamahal. At upang inyong makita, minamahal, kung gaano kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen, praise the Lord. Ngunit bago po lahat minamahal, tayo ngayon ay manalangin minamahal para po sa ating coffee break. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. So, nandalangin ang beloved Pastor Will Estrada Almeida. Mahal na Panginoon, kami nagpapasalamat sa ganitong pagkakataon na iyong pinagkalob sa amin na kami makapagpuri sa iyong marilagat mo na pangalan, mahal na Panginoon. At sa mga pagpapalang ito na aming breaking, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa mga pinagmula ng mga biyat pagpapalang ito, O Diyos, yung ibalik na makalibong beses sa kanila, mahal na Panginoon. Pagpalain mo sila, mahal na Panginoon, at ito'y nawa magsilbing kalakasan, magsilbing panggising sa aming inatok na diwa, mahal na Panginoon, upang kami manatiling gising na magpuri sa iyong marilagat banal na pangalan. Maraming salamat po, Diyos. Ito ang aming samot dalangin. So, nandalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Jesus,
ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you po. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy din po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Mangyari lamang po minamahal dahil huli na po magbabahagi itong ating mahal na kapatid, minamahal. Yun sa ating mga iba nating minamahal na kapatid, magpalista po kayo minamahal upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po minamahal na talagang ang bawat Kristiyano talagang napakaraming himala na ginawa ng Diyos na dapat nating pasalamatan. Amen. Nandun minamahal talagang ito lamang ating magagawa minamahal na upang mapasalamatan nating pinakamamahal Panginoon. Kaya huwag po nating sayangin ating pagkakataon na pwede tayo makapagpasalamat sa Diyos at upang tayo lalong lubos na pagpalain ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At aking binibigay po ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Eddie Walquera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluhati at pagdadakila ay sa ating pinakamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y Hallelujah. nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, baguhan mo datihan, magandang madaling araw na po siyong lahat. Hallelujah. At ako po'y nagpupuri sa ating malaping Jesus at nagpapasalamat po sa gintong papataon. At muli po tinawag ang ipangalan upang po'y hayag ang mga dakilang mga himala na kanya po'y pinakalo po niya po sa akin. Hallelujah. Nga dati-rati po nung gawain na to po ay hindi po ko naniwala po sa gawain na to dahil akala ko noon pira-pira lang po ito para lang lalong lumalago po ang isa pong gawain. Pero dito ko po natataw po nga ang Diyos natin pinaglingkuran ay buhay po sa gawain na ito na pinapanungan natin ginagalang ibang lista, Weldy Estrada Amida. Dahil yung una po, ako po ay grabing bisyo po nung dala po na aking kabataan hanggang sa aking paglaki. Dala-dala po yung mga bisyo po, ng pag-iinom, ganun po pagkakapit ng drugs, pambabae. Nung mula po nakilala ko pong gawain na ito at ako ay nabautismuhan, ito po inalis ng ating malapin Jesus. Kaya laking papasalamat ko sa ating malapin Jesus nga ang aking bisyo, ito inalis po ng ating mahal na Pinoy Jesus. At ganoon din po sa mga patuto po. Nung una po, nga akala ko noon, yung mga patuto ng aking napakinggan ay ito po ay binabayaran. Yun pala po, ay ito po pala po aking pong makamtan ang mga patuto na to. Katulad po ng una po, ang aking patuto po, nung ako po ay, nung ilang taon pong nakalipas, na ako po ay na mild stroke po, nga talang hindi ko po nakayanan po, nga sabi ko sa aking malasawa, Ama, dalhin niyo po ako sa ospital, talang hindi ko na ko kaya. Nung dinala po ako sa dako ng buling ito ospital, grabe po, hindi ko na po alam kung nung pinagagawa sa akin dahil nakahiga na po ako sa isang higaan. Hanggang sa yung isip, naglalaro po ang aking isip, ang sabi ko, Mahal na Pinoy Jesus, patayuin niyo lang po ako dahil ako po lalabas po sa hospital na to at doon po ako magpapagaling po sa bahay ng sambahan. At sa habag-atawa ng ating Mahal na Pinoy Jesus, sa unang dala po natin ginagalang ibang lista, sa ipang 5 araw po, talagang nakatayo na po ako. Kaya sabi ko sa ilmasawa, Praise the Lord. Hallelujah. Ama, bayaran niyo pong bill ng hospital. At salamat po sa Mahal na Pinoy Jesus dahil sa 5 araw po sa aking po sa hospital, kahit 5 centavos po, wala po akong nabayaran po. Dahil unang-una po, Praise the Lord. insured po ako po sa kumpanya po na aking pinapasukan. Hallelujah. Nung ako po'y lumabas po at pumunta po sa dako nito, grabe po ang aking naramdaman. Hirap po ako naglakad. Ang aking katawan po, bagsak na po ang aking timbang. Kaya daming nagugulat sa akin nung nakita nila ako, ba't nagkaganon po ang aking kalusugan. Ngayon pala po, ako pala nagkaroon na po ng mild stroke po. Hallelujah. At sa habag ng awa ng ating Mahal na Pinoy Jesus, nung ako po'y nag-stay po dito, mahigit 1 buwan, wala akong ibang ginagawa, kundi nag-ayuno, nagpupuri ng mga gabi, sumasabay po sa mga manggagawa. Ito po, andito siyang harapan. Pinapagaling na po ng ating Mahal na Pinoy Jesus. Ipinabalik ang aking kalusugan. Hallelujah. At sa mga iba po mga patuto po, ako po dati po, mayroon po akong karamdaman po nga nagkaroon po tama po ng aking baga. Nung ako po nagpa-iskray dahil ng aking malasawa, nagugulat po sila sa akin dahil ang aking panghitsura, haggard na haggard po ako tingnan. Nung ako po nagpa-iskray po, nakitaan po ko doon sa examination po ng aking baga pala, mayroon palang tumutubong bukol. Kaya nag-alala din ako habang sabi ko, Panginoon,
bakit tinatanong ko rin sa Malapinong, bakit po ako nagkaganito? Siguro, nakukuha ko siguro sa aking trabaho dahil doon kasi sa trabaho ko, minsan nagpapawis ako tapos biglang papasok sa aircon o kaya utusan din ako sa mang-grocery dahil isa po akong extension ng card ng aking amo. Ako po tagabayad ng mga gastusin sa bahay na sa akin po ang mga bayarin. Hawak ko po yung extension ng card nila. Pati pagbabayad ng mga sasakyan sa akin po nakaatupag. Kaya ganun siguro doon ko siguro nakukuha nung mabilad ako papawis tapos biglang papasok sa aircon. Kaya siguro nagkaroon tama ang aking baga. Haliwa sa kalooban ng ating malaping Jesus sa aking pag-ayuno din dito. At nung ginamit din ako nung pinapadala sa Dakong Palawan, hallelujah, kahit ako po'y medyo may hirap po sa paghinga, hanggang sa natapos po ang gawain natin sa Dako ng Palawan, yung nagkaroon tayong krusada, hanggang sa pagbabalik, doon ko po naramdaman po nga talagang unti-unti na po pinapagaling ng ating malaping Jesus. Hallelujah. Ngayon po, habaga sa malaping Jesus, sa unang dalay nating ginagalang Evangelista, hindi ko na po naramdaman yung mga dati kong naramdaman. Hallelujah. Praise the Lord. At ganoon po, at muli ko po pabalikan ko po nung ako po nasa Baguio, nung sakay ko po yung anak ng boss ko dahil ginagamit po niya ako noon. Sabi niya, Eddie, akyatan ng Baguio, hanggang sa inabutan po kami ng malakas na lindol doon. Nung tama-tama bumaba po kami sa Baguio, sabi natulog yung boss ko sa likod ng sasakyan. Sabi ko, sir, malakas pong bagyo, ng lindol. Sabi niya, ha? Bigla siyang tumayo. Sabi niya, nga, ang mga tao nagkalat na sa kalsada sa dako ng bagyo. Sabi ko, sir, inaisip ko, sir, yung kalsada po sa Marcos Highway dahil bundok yun, baka gumuho, di natin makadaan. Sabi niya, sige, magmaniho ka lang, bilis-bilisan mo, baka makatawid pa tayo. Nung nasa gitna na po kami po ng bundok ng Marcos Highway, kung kabisado yung pong may tulay dyan nga underground, ang pag-akyat mo dyan, bundok na yan nakaatang sa daan. Doon talaga na sabi ko, nagkaroon traffic. Sabi ko, ano kaya itong traffic na to? May sunundan akong 3 truck, tapos 2 SUV, tapos sunod na ako, Land Cruiser kung dala ko. Habang nasa traffic kami, yung mga tao po, tumitingin na po doon sa unahan. Iniisip ko yung bundok, sabi ko, baka bumibigay yung bundok. Tapos mamaya, binabayaan ko lang habang nasa traffic ako Mamaya umuusad. Nung umuusad yung sasakyan, sumusunod din ako dandahan. Mamaya huminto. Nakita ko yung lupa. Umunti-unti itong bumababa. Napakataas ang bundok dyan Talagang bumababa yung lupa. Sabi ko, nagbubusina pa hallelujah ko. Hallelujah, hallelujah. Panibusina ko para umabanting harapan ko. At sa kabagas malapit na Jesus, talagang umabanti ito tama-tama. Pagtawid ko talaga sa dala kong sasakyan, yung malaking bato sa kalupa, gumuho doon sa aking likuran dumaan. Hallelujah! Kaya salamat sa malapit na pinag-ingatan. Nung nandito na ako sa baba, binuksan ko ulit yung radyo, napakinggan ko yung Marcos Highway, hindi na madaanan dahil yung natambak na po yung lupa. Kaya sabi ko, salamat sa malapit ng Jesus. Kaya ito may hindi karapat-dapat, nagkukulang man ko, pero andyan po yung pagmamahal ni po Diyos sa akin. Hallelujah. So, nandalin po natin ginagalang Evangelista Joel Estrada Vida. Hallelujah. Sa mga himala po, hallelujah. Ganon din po sa aking pagmamaneho po, hallelujah. Nung ako po'y nagmamaneho, sabi ng aking amo, Dod, sumakit ka sa hotel, ligpitin mo lahat ang aking gamit, at tayo'y dadako sa dako ng BGC. Mayroon po akong ka-meeting na tao. Sabi ko, opo ma'am, umakyat po ko sa hotel, niligpit ko lahat ang iyang gamit. Mamaya po, pinarada ko yung sasakyan sa lobby ng hotel, sumakay siya. Sabi niya sa akin, bilisan mo pagmamaneho, Dod, dahil nagmamadali, late na tayo, ilang minuto na lang. Nung napadaan po ko sa C5, napaka malapad na kalsada yan, C5. Nung araw kasi maluwag Nagpatakbo ako ng matulin dyan hanggang sa pumasok ako sa BGC, ganun din ang tulin ko. Nga hindi ko inaasahan po yung isang siklist ng aking kabanggaan. Hallelujah. Talagang talsik sa harapan. Bumagsak po ito sa harapan po ng sasakyan. Sumigaw yung boss ko, sabi niya, patay yung siklista doon. Sabi ko, buhay ang Diyos, ma'am. Patay yung siklista. Buhay ang Diyos, ma'am. Kaya po, nahimik po kami po sa loob ng sasakyan. Sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, sa unang dali po namin ginagalang ibig sa Will Tramida. Huwag niyo po pahintulutan po mamatay yung siklista dahil ako po'y makukulong. Hallelujah. Mamaya po, bumaba po ako sa aking pinagmamaneho sa sasakyan. Nilapitan ko po yung siklista. Talagang di talaga siya gumagalaw. Nakadipa siya, tuwid na tuwid ang kanyang mga paa. Mamaya po, ang mga tao po, pinapalibutan na po kami. Pinapanood po kami, wala ko ibang marinig kundi patay na. Mamaya po, pinagmasdan ko kanyang mukha
Ang imo ka, nag-ibang kulay po, tapos yung labi niya, naglalaway siya. Sabi ko, Panginoon sus, buhayin niyo po yung siklista na to, hallelujah. Lumuhod ako, hinawakan ko kanyang likod, sabi ko, demonyong kamatayan, cast out sa pangalan ni Jesus. Maya-maya po, ang dami na pong tao. Sabi ko, Panginoon, mag-isa lang po ako dito, gabayan niyo po kung mahalapin ni Jesus, hallelujah. Mag-isa lang po ako, hallelujah. Panginoon, buhayin niyo po yung siklista na to, hallelujah. Wala pong ibang ginagawa, lumuhod. Kinaka-out ko na po siya. Talagang hindi po siya gumagalaw. Hallelujah, napaisip ko po, umaawit na po ako, inulit-ulit kong awit po na in the name of Jesus, in the name of Jesus. Talagang inulit-ulit ko yan. Hallelujah, mamaya na po, lumuhod naman ako, kinaka-out ko, demonyo kamatayan, kas-out sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Talagang hindi talaga siya gumagalaw. Sabi ko, Panginoon, nagpipray na po ko sa unang po namin ginagalang Evangelista Willis Rabida. Panginoon, huwag niyo kong pabayaan po dito, mag-isa lang po ako, hallelujah. Magpakita po kay Kimala po, mahalapin ni Jesus, hallelujah. Lumuhod naman ako, kinaka-out ko naman siya, talagang hindi siya gumagalaw, hallelujah. Sabi ko, hallelujah. Panginoon, nagmamakaawa po ako, patawarin niyo po ako. Buhay niyo po ito siklista. Lumuhod naman ako ulit. Praise the Lord, hallelujah. Mamaya po, kinaka-out ko naman siya. Hindi pa rin siya gumagalaw, hallelujah. Lumingon ko sa aking likuran. Nakita ko yung bisikleta mo na doon po sa ilalim ng sasakyan. Lumuhod po ko, dinukot ko ito. Hallelujah, sa pagsumalapit ni Jesus. Kahit rayos wala po itong nabali, hallelujah. Lalong lumakas po aking panampalataya. Maya-maya po lumamig po aking katawan. Tumatayo po aking balahibo. Binalikan ko po yung siklista. Lumuhod naman ako uli. Kinaka-out ko po ito. Demonyong kamatayan. Sa unang dalay po namin ginagalang Evangelista Willis Rabida. Demonyong kamatayan pagkabali. Cast-out sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Mamaya po gumalaw ang kanyang paa. Praise the Lord, hallelujah. Ang kanyang kamay. Mamaya po lumuhod po ito. Tumayo na magpag sa kanyang sarili. Hallelujah. Grabe himala ng ating malapit Jesus. Ako may hindi karapat dapat. Hallelujah. Wagus kanya po kung kinakabagan. Hallelujah. Tumayo siya, inakbayan ko siya. Sabi ko, Brad, kung mayroon kang naramdaman, daling kita sa St. Luke Hospital, ipapatsikap kita. Sabi niya, wala po akong naramdaman, kuya. Iwanan niyo na po ako dito. Sabi ko, imposible kung wala kang naramdaman. Tingnan mo yung dinadala kong Porsche ang Cayenne. Yung harapan na yan, napakatigas yan, pero lubog po ito sa aming pakabangga. Sabi niya, wala akong naramdaman talaga, kuya, iwanan niyo na ako. Sabi ko, hindi pwede. Itong bisikleta mo, pakitingnan na lang pag may sira, ipapagawa natin. Nung tinitingnan niya, sabi niya, kuya, wala namang sira. Sabi ko, Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Talagang buhay. Ang Diyos natin pinaglikuran, hallelujah. Sa unang dalag natin ginagalang ibang lista, hallelujah. Nung araw po, inuusig ko itong gawain na to. Hallelujah, talagang napatunayan ko na ang dinadalang ibanghelyo natin ginagalang ibang lista, buhay, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hindi katulad sa mga dati kong pinupuntahan. Pagkatapos namin magsimpa, paglabas namin, andyan namin pag-iinuman, hallelujah. Lalo po pagkakain ng mga pinagbabawal, hallelujah. Yung mga dinuguan ng aming ginagawang pulutan, balot, hallelujah. Noong araw, napakasarap kainin yan. Pero dito ko nalaman, hallelujah, nandidiri po ako sa aking sarili, hallelujah. At lalo kong napatunayan sa mga himala nga pinapakita nila sa akin, hallelujah. Kaya salamat sa malaping Jesus, sa taong ginagamit, nga hindi mangunya kakilala sa kanya mga dalangin. Isa pa ako natawag, hallelujah. Nga dati isa ko mangusig sa ating mga pastor, hallelujah. Grabe po ko umusig sa kanya. Nung kasalukuyan po sila po yung makastali pa hulo-sulo. Hallelujah. At salamat sa Diyos, hallelujah, nga mayroon siyang taong ginamit na tapat na maglingkod, nga kayang iaalay ang kanyang buhay para lang po sa atin nga nangailangan, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya mga kapatid, ito lang po ang aking masasabi. Ako matagal na po ko sa ating gawain. Huwag na po tayo po manghinayang kung gaano tayo katagal. Dahil ito po hindi tinitingnan ng ating mahal na Pinoy Jesus Kristo. Kung tayo may nagkulang sa ating gawain, ito hindi problema sa ating mahal na Pinoon. Hindi problema sa manggagawa, kundi problema po natin ito. Kung tayo po nagkukulang, hallelujah.
Maging tapat lang po tayo mga kapatid. Dahil sa daming pinapakita ng ating mahal na Panginoon. Lalo na kung nakita niyo po ang balita doon sa dako ng Brazil. Ngayon pinapakita nila yung prosesyon ng mga demonyo. Hallelujah. Kinabukasan ilang araw nakalipas, ang daming namamatay na tao dahil bigla po itong bumaha ng malaking baha. Hallelujah. Kaya ganun po magalit ang ating mahal na Panginoon Jesus pag hindi po sumusunod po sa kanyang kalooban. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po ang aking mga patotoo at ako'y nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang mataas na papuri, pagluwat at pagdadila ay tanging sa ating Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mahal na kapatid, bilang sa ating beloved brother Eddie Cualquiera sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na grabe, maghimala ang ating buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Sa grabing pag-iingat, manamahal, grabing pagprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, halos patay na manamahal ang siklista manamahal, yung sasakyan manamahal, UP, yung kanang coaching sinakyan. Hallelujah. Ngunit sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, manamahal, ang siklista maging yung kanyang bisikleta, ito'y inayos at binuhay siya ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang grabe itong pagpapala na mahal. Patunay lamang itong na mahal. Talagang tayo hindi iniiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tayo'y nandun man mahal ang lagi tayong pinapakitaan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng mga grabing himala upang tayo patuloy na magtiwala man mahal. Kagaya nga lang din po man mahal dahil ang gusto ng pinakamamahal na Panginoon lagi tayong makakita ng mga himala upang tayo patuloy na maging mainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya na lamang din ni Apostol ni John the Baptist man mahal, nung siya nag-aantay pa sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsugo siya dahil nakita niya ang ating pinakamamahal pang Jesus na gumagawa ng himala. Pinatanong, nandun man mahal na talagang kung siya ba ang Kristong inaantay o mag-aantay pa ng iba. Ngunit sumagot ang pinakamamahal na Panginoon, sabihin niyo kay Juan, ang mga pilay nakalakad, ang mga bulag nakakita, manamahal, ang mga ketong nilinis. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun manamahal talagang pagpapakita lagi ng pinakamamahal na Panginoon, lalo na sa ministeryo ng manamahal. Araw-araw na lamang halos sa buhay ng Kristiyano manamahal. Laging nandun lagi ang grabing himala manamahal. Nakagaya po nito manamahal. Kaya sa ating mga viewers manamahal, ganito po kayo kapalad manamahal na inyong nasumpungan ng ministeryo ng ito manamahal sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida manamahal, na talagang sa ministeryo ito talagang kayo magsasawa sa himala na ginagawa ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po ay patuloy na makinig sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Ating pong pinaghahanda ang ating mga bagong nakatala po na magpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Eileen Okasaki, ating beloved brother Roderick Castillo. Amen. Praise the Lord. Ating beloved Sister Jelly Ferrer, ating beloved brother Ramil Norva, ating beloved Sister Chesley Aquino, ating beloved Sister Risa Briones. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. At akin na pong tawagin manamahal ang gusto na magbabahagi. Kung siya po'y nakahanda na po, ating beloved Sister Eileen Okasaki. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Roderick Castillo. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Diyan po ating mahal na kapatid. Praise the Lord. Palakpakan mo muli natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po patuloy na pag-aalala at
alala sa mga banal na turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako din pinagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po nagpapaabot ng isang magandang umaga na po sa bawat isa sa atin. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya sa mga oras na ito upang ako po'y makapagpahayag ng kanyang kabutihang gawa sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa amin sa araw-araw at sa pagpo-provide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan po ng aming mga karamdaman. Nung kami po ay nagkaroon pa ng mga karamdaman noon, nandiyan na mula po noon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po kami sinumpong ng mga karamdamang yan. Kaya pinapasalamatan po naman yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat, gabay niya rin po sa amin pong mga mahal sa buhay, sa kanilang mga pagtatrabaho. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang material, physical, financial, at higit lalo ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy na tata. Para tayo po magising mga minamahal, tayo muna tumayo at umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon upang ating pong mapakinggan lahat ng mga pagpapala galing sa ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakitas na iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakitas na iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Glory! Napakasaya, maglalakad sa gitnang daanan. Doon sa syudad na hindi naluluman. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, iniibig na kailangan lang. Ngunit nakikitang lang ay may tayo sa langit. Handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bantay sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mga paulat sa kapenturan po ng ating pong beloved preacher. Ako po'y bumabati na isang magandang umaga na po sa ating pong mga minamal na mga bisita, maging sa ating mga viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po'y I'm pong welcome sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito'y pinangunan po natin mong iginaganap ng mga evangelista, Evangelist Welde
Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Weldy Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders, may sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay manatiling gising. Sikapin na talagang kung kagabi ay talagang nakatulog tayo sapagkat nagpupuyat kasi. Amen. At ngayon mga minamahal, dapat ang mga anak ng Diyos ay gising na sapagkat maya-maya lamang po ay in a few minutes ay atin na pong makakapakinig ng mga papuring awit ng mga anak ng Diyos. At and then after that ay ang pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng ginagagalak, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At narito na po, ating mga kapatid, pakinggan po natin paano po siya pinagpala. Ating beloved brother, Roderick Castillo. Amen. Praise the Lord. Siya po isundan ng ating mga kapatid, beloved Sister Jelly Ferrer. Amen. Ang mataas na kapurihan na pagpupuri, paluhati at pagdakila ay sa tanging pinakamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lini si Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyong rin po sa mga minamahal kong kapatiran, baguhan man o datihan. Magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling pasasalamat sa mga Panginoon. Yung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, talamak po ako sa bisyo, mga minamahal. Sa pag-inom po, mga minamahal, pagsusugal. At isa po, adik po ako sa ML po, mga minamahal. Mag-email po ako ng alas 11 ng gabi, abot ako ng madaling araw po, mga minamahal. Hindi po kalugod-lugod sa ating minamahal na Panginoon Jesus po. Doon po ay mababanggit natin ang ating mahal na Panginoon doon. Sasabihin nilang mga attack the Lord po, mga minamahal. Yun ang hindi kalugod-lugod sa mga Panginoon na mababanggit nila ang mahal na Panginoon. Ang pagpapala ng ang pagpapala ng mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Yung patuloy akong dumadalom, mga minamahal. Wala kaming sasakyan, mga minamahal. Kung hindi pupunta ang mga kapatiran, mga minamahal, hindi kami makakadalo, mga minamahal. Nakaraan ng ilang buwan, mga minamahal, binigyan kami ng motor, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat ako sa mga Panginoon sa pagpasok ko pa sa eskwelahan po, mga minamahal. Nandiyan po ang pag-iingat ng mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. Yung nag-overnight po kami dito, nagmamadali kami dito, mga minamahal, kasi kulang na kami sa oras, mga minamahal. Mabilis yung takbo namin, mga minamahal. Yung asong tumawid po, mga minamahal, munti ka na namin nagasagasan. Yung buntot ng aso na nabangga na namin, mga minamahal. Mga minamahal, kung nagpapasalamat din ako sa mga Panginoon. Patuloy kami iningatan, ginagabayan ng mga Panginoon. At binibigyan kami ng pagpala, mga minamahal. Mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, nandyan po ang pagsubok, mga minamahal. Trials ng nasubukan ko din po ang naglamig, mga minamahal. Pero hindi kalugod-lugod pala sa mga Panginoon.
binigyan kami ng paalala, mga minamahal, na problema, kasakitan ng mga katawan, mga minamahal. Mga minamahal, alam niyo po, yung naglamig po kami, nandyan po ang pagsubok ng mga Panginoon. Nandyan po ang paalala. Maraming kaming ng sakit. Alam niyo, minamahal, nagpapasalamat akong lubusan. Binalik kami dito sa gawain sa Jesus Miracles. Man, praise the Lord. Nagpapasalamat. Lahat kami ng mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa mga Panginoon. Yung mga karamdaman ko pong mga minamahal, pinagaling ng lubos sa mga minamahal. Praise the Yung Lord. mga piso ko, hindi ka nakalugudugon sa mga Panginoon. Binago, inalis ng mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam niyo, minamahal, yung nagpatingin lang ako ng tudis po dito, mga minamahal. Ni po ng mahal na Panginoon ang aming beloved Father po na tumanggap dito sa gawain dito, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya amin ang kasama na dumadalo dito sa gawain dito, mga minamahal. Hanggang dito lamang po ang pag-abot ng pasasalamat para sa aming Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to God. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuan na yan, isang kabataan na talagang, sabi nga ng ating mga kapatid, talagang addict sa ML. Amen. Yan yung laro. Amen. Kung di ako nagkakamali. At yan po mga minamali talagang nung siya po'y gumagawa ng mga bagay na yan ay talagang, siyempre, talagang yung pagpapala, talagang hindi na nakukuha. Amen? Pero nung nagpakainit ang ating mga kapatid sa kanyang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, nakita niyo mga pinagpala silang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mainam ang mga Kristiyano nakikinig sa mga anak ng Diyos. Amen? Yan tayo po mga minamahal talagang yung mga preachings natin, yung mga pangaral na binibigay sa atin mga dapat pinapakinggan natin ang mga bagay na yan. Sapagat yung mga salita ng Diyos ay yan ay isikabubuti ng bawat isa sa atin. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At narito na po, pakinggan po natin kung paano pinagpala ating mga kapatid, beloved Sister Jelly Ferrer, at siya po sundan ng ating beloved brother Ramil Norba. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Amen. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating beloved Pastor Will de Estrada Almeda at lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon po na ipinaggalaw po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pag-iingat niya po sa amin pong mga minamahal, sa amin pong pagbiyahe po mga minamahal mula po ng Maynila po mga minamahal. Tunay nga po na sa daan nga po mga minamahal, napakadali nga pong makakita po ng disgrasya po mga minamahal. Ngunit ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay naririyan. Kaya tunay pong pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pag-iingat din po niya sa inyo pong abang lingkod po mga minamahal. Dahil nga po paiba-iba nga po ang klima po ngayon po mga minamahal. Minsan po malamig, minsan po bigla-bigla pong iinit po mga minamahal. Kaya ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na naririyan po siya upang magpagaling ng kahit anumang sakit po mga minamahal. Kaya tunay na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Amen. At
ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamalapit ng Diyos dahil nga po tayo nga po ay magdadaos ng ating pong church anniversary po mga minamahal ngayong pong linggo. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamalapit That's right, ng Diyos amen. dahil nga po isang napakalaking pagpapala nga po mga minamahal na tayo pong lahat ay naririto na nagpupuri sa ating pinakamamalapit ng Diyos. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamalapit ng Jesus at ipinagpapasalamat ko rin po mga minamahal ang mga pagpapala po niya sa amin pong buhay po mga minamahal. Tunay nga po na kapag nag-usap-usap nga po kami mga minamahal sa hapagkainan, tunay nga po na naiisa-isa po yung lahat ng mga pagpapala po niya mga minamahal. Grabing kabuti ng ating pinakamamahal na po ng Praise the Jesus. Lord, Kaya amen. tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan, pati po ang pag-iingat po mga minamahal sa akin pong mga minamahal na magulang, sa kanila rin pong pagpunta at pag-uwi po sa kanila po, sa amin pong bahay po mga minamahal. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan. Lahat-lahat po ng pag-iingat, lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal, na pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit po sa lahat ng pagpapalang espiritual. Kaya bago po kami magtapos po mga minamahal, kami po yung mag-aalay ng isang makalangit na awitin. Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Minsan na pa natin palagpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.
Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal at mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Napakagandang awitin mga para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Declaring the power of God. Amen. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay nagtiwala sa mahal na Panginoon, sigurado sabi ka, you'll never fail. At talagang ang mahal na Panginoon kapag kakampi natin, sino ang magiging kaaway na, saan tayo matatakot mga minamahal. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, ang pagtitiwala sa mahal na Panginoon, mapapalad ang mga anak ng Diyos na nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po. Atin na pong pakinggan kung paano pinagpala ang ating mga kapatid, ating beloved brother Ramil Norva. Siya po ay sundan ng ating beloved sister Chesley Aquino at ating beloved sister Risa Briones. Kung mayroon pa pong hahabol, we still have 30 minutes. At kung mayroon pa pong hahabol ay magpalista na lang po kayo dyan po sa ating pong beloved sisters information. Amen. Una sa lahat, nasa pagsamba ay naukulang po sa pinakamisus, praise the Lord, at yung paggalang po sa ating ginagalang Pastor Star Almeida, at hindi po natin na makakalimutan at turo ng ating mahal Pastor Abunmal, praise the Lord, magandang umaga na po sa mga praise the Lord sa mga Blaburger at sa mga kapatid natin pagawang pamala, magandang umaga na po sa lahat, praise the Lord. Puri po ang ating pinamisus na uli ko sa pasalamatan sa aking buhay Pagmal. Maalala ko lang po ang dating buhay ko Pagmal. Nung hindi ko po nakilala ang ating pinamisus ay napakagulo din Pagmal. Walang kapayapaan sa aking puso at isipan Pagmal. Praise the Lord at hallelujah, praise the Lord at may ginamit din po ang ating pinamisus upang makilala ko dito sa gawain na Pagmal ng isang kaibigan ko Pagmal at niyaya po ko dito gawain po naman ako po hindi po may dalawang isip po naman ako po sumama sa kanya po naman at first time ko nakita itong gawain po naman nakita ko po sila kung paano magburi sa ating pinamisus at sa aking patuloy na pagdalo po naman atin ang kapunin po ang Bautismus pangalan sus po naman ako po nilubog sa tubig ng pag-ahang ko po naman doon po naramdaman ko ang pagpapalang espiritual ang nagagaling sa ating pinamisus dahil meron na pong kapayapaan sa aking puso at isipan po praise Lord. Purihin po ating pinamisus at simula na po ako naglingkod sa ating pinamisus dito po rin po nakamta ng mga pagpapalang spiritual po naman dati po naman hindi po ako naglingkod sa ating pinamisus ay hindi rin po ako marunong manalangin magpuri sa kanya po naman at praise the Lord, salamat sa ating pinamisus dahil patuloy niya po kung tinuturuan po paano manalangin at magpuri sa kanya po naman praise the Lord, purihin po ating pinamisus at patuloy niya rin po kung kinakahabagan po naman na patuloy niya ginagamit sa kanya mula laupasan po naman praise the Lord at hallelujah praise the Lord at dati po naman nung ang aking buhay po naman tagang napakagulo din po naman napakabuti po ng ating Jesus dahil binigyan niya po ko naman pagkakataon upang hallelujah praise the Lord tinawag dito sa kanyang gawain po naman hallelujah praise the Lord at hallelujah, salamat din po sa ating pinamisus dahil sa araw-araw pamumuhay sa aming pagbibigay ng leaflets po na mahal. Salamat din sa ating pinamisus na patuloy niya akong ginagamit po na mahal at sa aking pagmamaniho ng
motor po ni Mal nga yung tricycle dito sa gawain po ni Mal talagang minsan napakahirap po ni Mal dahil napakabigat, pero nandyan po ang kalakasan nanggagaling sa ating Jesus Halvi Brussels. Patuloy niya kaming iniingatan po ni Mahal dahil minsan po ni Mal na yung mga tricycle po ni Mal nga sulpot na lang po sa aming harapan po ni Mal at napakabigat po niyan nga motor po ni Mal, hindi po basta-basta huminto po ni Mal, pero ang pag-iingat ng ating Jesus ay palagi po ni Mal sa aming mga pagsasounding po ni Mal. Talagang minsan napakainit po ni Mal, pero diyan po ang kadalakan sa aking puso po ni Mal nga magamit sa kanyang banal na ubasan po ni Mal. Purihin po ang ating Jesus. Halvi po sa Lord, at salamat din sa ating pinamasus dahil provided niya po lahat-lahat ng pangailangan ko po ni Mahal. At dati-dati po ni Mahal pag dumadala ko dito sa gawain ni Mahal, dati-dati nagbabike lang po ako ni Mahal. At salamat din po sa ating pinamasus dahil may ginamit din siya po Mahal, isang tao po ni Mahal na para motor po ako ni Mahal. Praise the Lord, binigyan po ako ng motor ng ating pinamasus para magamit sa kanyang banal na ubasan po ni Mahal. Praise the Lord, purihin po ang ating pinamasus. At hanggang dito na lang po ni Mahal ang lahat ng kapurian at papasalamat ay nauko lang po sa ating pinakamalisus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. At tunay nga po mami naman na talagang marami tayong pagpapalang natatanggap, amen, amen. At bagamat nandun, medyo mabilis masyado yung pagsalita ng ating mga kapatid, kaya hindi ko nakuha lahat, but alam ko siya po'y pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang bupakato sa ating beloved sister Chesley Aquino sa kanyang pasalamat. Dahan-dahan lang mga kapatid, huwag niyong bilisan. Amen. Dahil para malinaw, napapakinggan ng ating mga beloved viewers. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila at tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ating pong inaalala mga banal at turo ng ating pong beloved assistant pastor, Lina sa Almeda, and to your beloved children. Bumabati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders, maging sa inyo rin po, beloved kapatiran, baguhan man po, datihan, isang pagpalang maganda po sa ating lahat. Ako pinagpupunin pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sound, please. Amen. Praise the Lord. Puri pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinarating niya po kami ng maluwalhati at gawain. Salamat pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Andiyan po na sa pagbibigay po ng kalakasan, kalusugan sa aking pong buong sambahayan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupunin pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko lamang din po mga minamahal. Bago po ako maligtas sa banal na gawain na ito, andyan po na taglay-taglay ko pong pananakit ng ulo. Labis-labis pong sumasakit ang aking ulo mga minamahal na taglay-taglay ko na po ito simula po nung bata pa lamang po ako mga minamahal. Andyan po na madalas po akong lumiliban sa aming klase dahil andyan po na talagang labis pong pananakit ng aking ulo. Ngunit simula po nung nakakilala po ako sa banal na gawain na ito, andyan po na nagpasimulang paggamit sa kanyang banal na ubasan. Andyan po na unti-unti po itong inalis na ating pong pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil years na po itong pandemya, ngunit kailanman di po natin naranasan na tayo po ay pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. That's right, amen. Ako po rin pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakilang pag-iingat niya po sa patuloy na pananalangin sa aking pong mama sa buhay dyan po sa Dako ng Maynila. Andyan po na patuloy po silang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po rin pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong
pagpunta sa paaralan hanggang sa aking pong pag-uwi sa aming tahanan. Andyan po na kanyang pag-iingat, inilalayo sa anumang uri ng kapahamakan. Nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang physical, financial, material at higit lahat sa pagpapalang spiritual. Bagamat di man po karapat dapat gamitin sa kanyang banal na ubasan, ngunit ako po ay patuloy na nirarapat ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang ang mga kabataan ay talagang napakahalaga na kanila pong malaman kung ano ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen. At kung talagang hindi tayo pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon, talagang ang mga batang ito ay mapapahamak at sila po mga minamahal ay maaaring hindi mapariwara. Amen, mga minamahal. At yan po mga minamahal ay pinagpapasalamat natin ng lubos sa ating mahal na Panginoon sapagkat may Diyos na tumawag sa bawat sa atin, may nahabag na Diyos. Amen? Amen? Mula sa mga lusang na kasalanan, tayo inahon upang tayo po'y lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At napakagulo na po ng mundo ngayon mga minamahal. Amen? At kung titignan nyo, even yung mga news sa internet, mga minamahal, na may pinapanood ako kagabi na in Israel now, sa Israel mga minamahal, na may panukala yung kanilang prime minister na talagang lahat ng mga mag-post, mag-usap o gamitin ng mahal na pangalan ng mahal na Panginoong Hesus, sila po'y parurusahan, ikukulong. Tingnan niyo mga minamahal, Israel yan. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, talaga makikita natin na talagang kumikilos ang diablo. Amen? Pero sabi nga mga minamahal, ang sino mang manatili hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, kung nagawa yan sa bansa na kung saan mga minamahal, masabi natin, tawag nga natin dyan, Holy Land. Amen? Hindi malayong mag-transfer yan na kung saan-saan. Nakita niyo yung Soji Bill, yung mga LGBT na batas? Tingnan niyo yung mga minamahal, yung basahin niyo yung laman noon, ipinagbabawal ang magbasa ng Biblia. Amen? So kapag naipasa yun at hindi nabantayan mga minamahal, ay talagang delikado ang mga anak ng Diyos. Ngunit napakabait ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Despite all these things happening, mga minamahal, maraming mga nagsasabi, mga minamahal, na sa bansang Pilipinas, bubuhos ang masaganang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At talagang all eyes ang mga ibang bansa, mga minamahal, lalo mga kakristyanuhan, mga minamahal. Tinitignan nila ang Pilipinas na talagang pinagpala. Amen? Spiritually, talagang nandun talaga ang blessing natin malapay. Although siyempre, may mga bagay na kung saan mga minamahal hindi maperfecto siyempre at kailangan ng mga anak ng Diyos kumilos. Amen. Upang ating ipamalita ang tungkol sa ating mahal na Panginoong Hesus at sila makaalam ng katotohanan, sila rin po ay magkatamo ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang huli na ba ito? Huli nang magpatuto ang ating pong mga kapatid, beloved sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Amen. Po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Unang-una po sa lahat, ako ay nagpapasalamat sa ating Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya ibinigay upang makapagpasalamat sa mga dakilang bagay na ginawa niya sa aking buhay. Dati-rati po ang buhay po namin mga minamahal, wala pa po kami sa gawain na ito, ay tunay po na walang kapayapaan at andyan po ang laging pag-aalala. Subalit, nung kami po ay makakilala dito, tunay na pinagkaloob na ating Panginoon ng kapayapaan na matagal namin inaasam.
Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito pong nakaraang 2 weeks na nagkaroon po tayo ng paghahayo para sa ating 37th church anniversary. Praise the Lord, amen. Tunay na ako po ay kinahabagan ng ating mahal na Panginoong Jesus na makasama po na twice po ako nakasama sa paghahayo mga minamahal. Andiyan po ang kagalakan sa aking puso na makapag-invite po ng mga kaluluwa para po maka-attend po sa ating anniversary. Bagamat andyan po yung busy schedule ko sa trabaho, sa bahay, mga minamahal, tunay na kinahabagan ng Panginoon upang mapabilang po sa mga naghahayo. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito lang pong last Wednesday, mga minamahal, andyan po na yung aking mahal na biran po ay sinugod sa ospital dahil po sa mataas po ang kanyang blood pressure. Bagamat siya po ay mananampalataya niya, andyan po yung pag-alala bilang tao, kaya siya ay aming dinala sa ospital. Subalit bagamat nandun siya mga minamahal, andyan po na nanalangin po kami at sinabi ko po sa kanila na ang tunay na magpapagaling sa kanila yung ating mahal na Panginoong Yesus. That's right, amen. Na manalig po lamang sila dahil sila po, ang Panginoong Yesus ang tunay na magpapagaling. At alam niyo po mga minamahal, hindi po nagdalawang araw mga minamahal, sila po ay nakalabas na. Kaya labis-labis po ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kalakasan na pinagkakaloob niya sa akin at sa aking buong pamilya. Bagamat andyan po na nagkakasakit po kami, nagli-rin po kami pinapagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa patuloy na pagdalo. At bagamat na dyan po maraming pagsubok, andyan po yung katatagan na pinagkakaloob niya sa amin. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagpuprovide niya po ng mga pangangailangan namin sa araw-araw mga minamahal. At bagamat hindi po karapat, dapat kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan at tunay nga po mga minamahal na pakainam na talagang tayo ay isa sa kabangan ng mahal na Panginoon na talagang gamitin upang sa ating pong this coming Sunday ay ang ating pong ating anniversary. Amen? At yan po mga minamahal church anniversary natin. At na kapag tayo po ay naghahayo, grabe mga nakita niyo yung patutunan ng ating mga kapatid, grabe yung pinagpala. Amen? Na kapag kanilang nahahayuan o nabibigyan man lang ng leaflet, mga minamahal, yung ating mga kababayan, talagang they're so curious, sabi na, ano meron dyan? Amen? Ngunit ang sabi nga, kapag tayo po mga minamahal ay gumagawa ng mga bagay na yan, kung paano sila lumapit, it's not ours. Yan po mga minamahal gawain na ng ating mahal na Panginoon. Ganapin mo lang kung ano ang kanya inutos mga minamahal. Amen? Mag-share ka, humayo ka. Amen? At ipamalita mo ang ating mahal na Panginoon. At kung paano siya maglingkod mga minamahal, yan na po ay ganapin ng ating pong mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal, praise the Lord. Lahat na po mga minamahal nung mayroong badge, meron na yung pin, sino pang wala pa po mga minamahal. Alam po ninyo, napakahalaga noon, nakita nyo kapag tayo po mayroong anniversary sa Manila, meron talagang parati yon. Amen? At dahil it's one way of celebrating yung ating pong church anniversary. So yung mga wala pa po, that is I think, magkano ang isa noon mga kapatid? 25 pesos. So 25 pesos mga minamahal, may kakaroon po kayo noon, yung badge na yon, kakabit natin sa linggo. Amen, lobi malapay noon. Kakabit natin at lahat ng mga anak ng Diyos, yun talaga magkaroon ng noon mga minamahal. Upang sa ganon, talagang it is really a celebration na higit sa lahat, of course, yung ating pong pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon at yung ating pong pananatili na tayo po'y pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mamaya, bago tayo mag-iwalay, after ng ating pong banal na gawain, ay lumapit lang po kayo dyan sa ating pong table sa tabi ng ating pong Sisters Information, mga minamahal. At kumuha po kayo. That's only 25 pesos. Amen. At parang load lang yan. Mas mahal pa nga ang load. Amen. 100 pesos ngayong load eh. Amen. Yan, it is a joy na talagang ating sinusuportahan yung ating pong mga kagalakan at mga pagsiselebrate ng ating mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon.
Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at atin na po binibigay ang buong paggato sa ating mga kapatid, beloved Sister Miriam Reyes, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. At kung may oras pa po at hindi po pinaganda, ating beloved Sister Abigail Villarus. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat tunay nga po mga minamahal na ako ay muling kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus upang muling makapaglingkod sa kanyang mga minamahal, sapagkat tunay nga po mga minamahal na napakatagal na panahon na ako po ay nalamig sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda na muling makabalik sa gawain ito mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay nawali sa ating pinakamamahal na Jesus, andyan po ang napakaraming bisyo mga minamahal, mga kalayawan sa katawan mga minamahal, na ganitong oras po mga minamahal talagang andyan po na nasa lansangan pa po ako mga minamahal, kasama po ang aking mga kaibigan na tunay na nagkakasiyahan po mga minamahal ng makasalibutang pagkakasiyahan po mga minamahal. At ganoon din po na talagang kung ano po yung mga uso noon mga minamahal na kasuotan ay talagang yung abang lingkod, talagang hindi po yan nagpapahuli mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal na talagang punong-puno ang yung abang lingkod ng mga gawaing makasalibutan mga minamahal. Kaya magmula nang ako ay tinawag muli ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawaing ito, ang lahat ng yan ay binago ng lubusan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. At akin lang din pong may share muli mga minamahal ang dakilang himala ng ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay mga minamahal. Year 2010 po nga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer mga minamahal. At andyan po mga minamahal na 2 years na lang po ang taning ng doktor sa akin mga minamahal, sapagkat yung nakitang tumor sa aking thyroid mga minamahal ay malignant po mga minamahal. At talagang ito pa po ay aking pinabiopsy mga minamahal. At sa madalit sabi, ito po ay naggalaw po mga minamahal. Ang sabi ng aking mga kilala, once na naggalaw po ito mga minamahal, mas lalong mapapabilis po yung pagkalat ng cancer cells mga minamahal. Ngunit nung time na yan mga minamahal, nung ako po ay nagkaroon ng karamdaman na yan mga minamahal, talagang yung abang lingkod talagang ako pa po ay hindi pa po nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At ngunit ito ay nung ako po ay nagkaroon ng karamdaman na ganito mga minamahal, yung thyroid cancer mga minamahal, talagang ayong abang lingkod, talagang ako po ay napaisip na muling maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. At talagang hindi man po biglaan yung aking pagbabalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan na unti-unti po mga minamahal hanggang sa talagang nagseryoso sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po na talagang nag-alay ng mga pag-aayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon, humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, yung aking karamdaman na thyroid cancer mga minamahal, ito po ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.
andyan po na talagang taglay-taglay ko pa rin ang kalakasan, kalusugan, na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamalapan sa iyong abang lingkod, mga minamahal. Ako din po ay kaya't hindi pa ako magsasawa na pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na pagbibigay niya ng pagpapala sa amin, mga minamahal, sa pag-iingat po niya sa amin po sa araw-araw, mga minamahal, kahit hanggang ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo, mga minamahal. Amen. At atin na po ibigay ang bupagatong sa ating mga kapatid, beloved Sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. At kung may oras pa at hindi pong pinaganda, ating beloved Sister Abigail Villaros. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako din po ay bumabati sa ating beloved elders, workers, at sa ating mga beloved live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise Ako the po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataon na kanyang pinagkalob sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po nung nakaraang Friday po, andyan po na sinabak po kami sa competition po sa larangan po ng journalism dyan po sa dako po ng Mangaldan. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat andyan po na marami po kaming nakalaban, lahat po ng mga division po sa Pangasinan, andyan po na nakalaban po namin. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil binigyan niya po kami ng katalinuhan. Andiyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nakamit po namin ang championship upang makapunta po sa regional. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan po na nung kasagsagan din po ng COVID-19, andiyan po na nagkaroon din po ako ng sintomas, nagkaroon din po ako ng trangkaso, at nagkaroon din po ng ubo, sipon, at nawalan din po ng panlasa. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pangunguna panalangin po nating ginagalang na pastor. Andyan po na sa pananalangin po mga minamahal. At pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil pinagaling niya po ang sintomas na aking naramdaman. At pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na sa pag-iingat niya po sa amin, sa aking pag-aaral po mga minamahal, binibigyan niya po kami ng wisdom, knowledge, and understanding. Pinagpapasalamat ko din sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa aming pagpunta dito sa kanyang banal na gawain. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat hindi po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tayo na dadako sa huling magbigay pasasalamat. Amen. Praise the Lord. Atin mo na ibigay ang pagkato sa ating beloved sister Abigail Villaros. Amen. Beloved choir, please prepare. Lord po, ang pinakamataas pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Jesus po. Amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildes Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turu't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong buong beloved Almeda family, at ako rin po'y bumabati sa ating pong beloved ordained preachers, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal, na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa pagkakataon na pinagkalob niya po muli sa akin, na ako po'y makapagpahayag ng mga kabutihang ginawa niya po sa aming buhay. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy na pong patuloy na kalakasan na kanyang pinagkakalob sa akin, maging sa aming buong pamilya, sa patuloy na pong pag-iingat sa aming beloved mother, na bagamat malayo po siya sa amin, din po yung patuloy na pag-iingat niya po.
andyan na nilalayo po siya sa mga disgrasya at kapahamakan. Andyan po yung kalakasan na pinagkakalob na po sa aming beloved mother. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na pong pagpuprovide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Andyan po yung siya lagi pong nagbibigay ng pagkain sa aming hapagkainan. Diyan, pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamahal na Jesus sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob na po sa aming pag-aaral, sa araw-araw na pag-iingat na po sa amin, sa aming pasok sa aming paaralan. At ako rin po nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamahal na Jesus sa pag-iingat niya rin po sa kanyang kahabagan na kami na sa tuwing makakasama sa paghahayo, andyan po yung pag-iingat niya po sa aming pagpunta hanggang sa pagbalik po dito sa pastoral house at makapag-follow up po ng mga kapatiran nandyan na matagal na pong hindi nakakadalawa sa kahabagan ng ating pinakamahal na Jesus. Andyan po na talagang andyan po yung willing po sila talagang makadalo po sa ating banal na gawain sa darating na Sunday. Andyan po na pinagpapasalamat ko po yan sa kahabagan ng ating pinakamahal na Jesus na patuloy na magamit sa kanyang banal na ubasan. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas pagpuri, pagsabat, pagdadakila ay tangis sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal, amen. God bless you mga kapatid. Yan po nagtatapos yung ating po pakikinig ng mga buhay na patotoo. At tayo po maganda na po para po sa ating pong papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Habang naganda ating beloved choir, tayo muna tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and it was toward sinners Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the cities and streets, sing everywhere you go. Everybody, come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming, anytime. The world knows Jesus is coming soon. So very soon, come on, shout it from the mountain top. Glory! Proclaim the cities and streets, sing everywhere you go. Everybody, come on, shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, the world knows Jesus is coming. So very soon, for the Lord is my tower, and every gate is a power to tear down the wall of the enemy. In a difficult hour, in a prosperous forward, after the forest of darkness, underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gave me the power to tear down the wall of the enemy. In a difficult hour, in a prosperous forward, after the forest of darkness, underneath my feet. After the forest of darkness, underneath my feet. After the forest of darkness, underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. At
ating samahan mga minamahal, manatiling nakatayo para po sa ating pong unang awitin. Samahan natin ating mga minamahal na mga awit. Kaya lang papuring ari sa malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ating malapay na amen.
Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, even. Yes, even in Jesus. Napakabait po sa aming buhay. Napakabait po, walang Panginoon, sa aming buhay. Habang mag-isa tayo sa mapuring awit ito, maminamahal, magipag-usap tayo sa ating napakabait na Diyos. Sapat na magdamag upang makita na ba ng Panginoon tayo karapat dapat mapatawad. Hallelujah. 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 Yes, amen. You will, Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ay mabuti. Mga minamahal, bago natin awitin ang huling awitin natin minamahal ang mga awit, kailangan natin makipag-usap sa ating napakabait na Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Ang sabi ko kanina, sapat na ang magdamag upang tayo mapatawad sa ating mga kasalanan. Kailangan lahat ay bumagit ng pagpapatawad, humingi ng tawad. Dakila't mapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa umagang ito, sama-sama kami magkakapatid nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng iyong biyaya at sa kalangitan, na sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta na iyong nilangisan sa aming uling panahon. Patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan na iyong banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo kami sa umagang ito, malapay ng makatamis na precision na sa kailangan ng bawat sa amin. Aming sinasaway ang mga demonyo na hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. And on this last song, Lord, in Jesus' mighty name, amen. Praise the Lord. He
There is no storm too dark that cannot calm me. There is no sorrow too deep he cannot soothe. He carried away of the world upon his shoulder. I know my brother that he will carry you. He carried the weight of the world upon his shoulder. I know my sister that he will carry you. There is no problem too big God cannot solve it. There is no mountain too tall He cannot solve it. There is no storm too dark God cannot calm it. There is no sorrow too deep He cannot soothe it. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Upon his shoulder, I know my brother that he will carry you. He carried the weight of the world upon his shoulder. I know my sister that he will
Isn't He wonderful, wonderful? God bless you, choir. Isn't Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, wonderful, wonderful? What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, is growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessings He bestows upon my life and my home. Oh, I gotta sing it loud and clear. I know I'm good alone. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, is growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing, praising my King. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. God bless you po, mami na mahal. Maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi masayod, mami na mahal, na pagkalinga sa atin. Amen. Amen. Walang Diyos, maminamahal, na tumutugon sa ating dalangin at sumasama sa ating pagtitipon. Isang tiyak na bagay, kahit isang minuto, hindi tayo manatili sa magdamag. Amen. Amen. At ang ating marubdub at sa pusong pagpapasalamat, pagdulhati, pagsamba ay muli nating pinapabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. At we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din, maminamahal sa lambutihing mga anak, mga manugang, at sa ating mga beloved workers, beloved elders, lahat ng minamahal mga kapatiran, kapiling natin sa magdamag. Amen? Magdamag dahil kaninang alas 9 po ng gabi, ng Friday, nag-start ang ating gawain at exactly quarter to 5, maminamahal, or 10 minutes to 5 dito sa aming bansa sa Pilipinas at sa buong mundo. Ating binabati ang lahat ng ating mga minamahal, mga viewers sa ating Facebook at YouTube channel. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Magandang umaga, hapon, tanghali, gabi, anumang oras sa inyong kinalalagyan diyan. Purihin ang ating mahal na Panginoon dito sa Pilipinas. Quarter to 5 o'clock in the morning. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At muli ang pinakamataas sa papuri pagsamba, aking pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa pagkakataong ito, maminamahal, narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Makinig tayong mainam dahil ito na po ang puso. Ito na ang utak. Pareho ito, maminamahal, ng pakikinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. At kung hindi natin ito pahalagahan, amen, ang sabi nga ni Santiago sa kanyang sinulat na aklat sa Kabanatang 2, talatang 10 ng Santiago, nasunod mo ang siyam na napakahalagang utos. Itong pagbibigay ay binabaliwala mo. Ang sabi ni Apostol Santiago, baliwala ang lahat ng nasunod mo. You are guilty of all. Lahat magsabing amen. Lahat magsabing amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sabi maminamahal ng aklat ng Hineses,
Atin mo nang basahin ang aklat ng Henesis, Kabanatang 4, talatang 3 hanggang 7, maminamahal, o 7. Ang sabi rito, at nangyari nang lumakad ang panahon, ay nagdala si Cain ng isang handog na mga bunga ng lupa sa Panginoon. Sabi sa 5, at nagdala rin naman si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan at ng mga taba ng mga yaon. At nilingap ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog, datapwat hindi nilingap si Cain at ang kanyang handog. At nag-init ng mainam si Cain at namanglaw ang kanyang mukha at sinabi ng Panginoon kay Cain, bakit ka nag-init? At bakit namanglaw ang iyong mukha? Sa versikulo 7, kung ikaw ay gumawa ng mabuti, di ba ikaw ay mamarapatin? At kung hindi gumagawa ng mabuti, ay nahahandusay ang kasalanan sa pintuan at sa iyo'y pahihinuhod ang kanyang nasa at ikaw ang papanginoonin niya. Di naman minamahal. Kung atin pong simple lamang pakinggan ang talata, akala natin walang kwenta. Amen. Akala natin walang halaga. Pero here comes the two brothers during their times offering their tithes and offering. Nagdala sila pareho ng handog na minamahal na susunugin. During the time ay nililingap ng mahal na Panginoon ang paghandog ng mga haing susunugin. Na in our time, hindi na tayo pinahihintulutan, kundi ito na po ay sa pamamagitan ng ating pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, unang nagdala ng hain si Cain. Dahil si Cain, maminamahal, ay magbubukid. Siyempre po, yung bunga ng kanyang pagbubukid, mga halaman, palay, o anuman maminamahal sa kanyang kapanahunan, ang kanyang maihahandog, hinahandog niya sa mahal na Panginoon. Ganon din si Abel. Dahil si Abel, maminamahal, ay nag-aalaga ng mga tupa, ating napapansin na may kaibahan po ang kanilang paghahandog. Lahat magsabi ng praise the Lord. Gusto ko pong maging gising kayo para maunawaan ninyo, maintindihan ninyo itong aking in-explain. Ang sabi ng banal na kasulatan, si Abel, maminamahal, kanyang pinili yung mga matataba. Yung mga panganay na mga malulusog. Inihahandog niya, ibinibigay niya sa mahal na Panginoon. Amen. At maliwanag ang sinabi ng banal na kasulatan na nilingap ng Diyos ang pinipili na the best na kanyang inihahandog. Kaya minsan yung mga tagapagpapaliwanag dito, maminamahal, hindi natin maunawaan. Baka sabihin ninyo, pati ba naman yung pera? Yung mga gusot-gusot na, pinakialaman pa, mabuti nga, nagbigay. Yun ang ating katuwiran. Pero dito po sa ating binasang talata, may katuwiran ang mga nagpapaliwanag dito at may katuwiran po si Abel kaysa kay Cain. Maaring si Cain, maminamahal, bulok-bulok na mga halaman, tira-tira, amen. Tulad ng mga mayayaman, sinabi ng Biblia, hallelujah, doon sa bagong tipan, na ang mga mayayaman kumakalansing pa, amen. At tutunog pa ng trumpeta, na nagbibigay sila ng malaki, amen. Amen. Pero si Abel, maminamahal, hindi na siya nagsasalita. Hindi na siya nagsasabi, ang aking hinandog ay ganiri, ganito. Pinili niya ang pinaka-the best sa kanya pong inaalagaan. Kaya kung sa pera ang pag-uusapan, bakit ka nga naman magbibigay ng mga bulok-bulok na pera? Yung pong mga rate na. Kung iniibig mo nga ang ating mahal na Panginoon, kung galing ka sa bangko, kung ikay nagninegosyo, naghanap buhay, pinipili mo yung mga the best dyan.
Dahil hinahandog mo yan hindi sa tao, sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya pala may puntos yung mga nagpapaliwanag. Amen. Amen. Dahil ang mahal na Panginoon pala minamahal ay tumitingin diyan. Sabi nga ng Biblia, sabi nga ng mga karamihan na nagpapaliwanag, ang Diyos ay hindi natin nakikita. Siya ay walang laman, walang buto. Siya ay espiritu. Paano nga natin maminamahal? Maparangalan ng ating mahal na Panginoon. Na kung sa mga pagbibigay ng ikaputandog, bulok-bulok ang binibigay mo. Kagaya ka kay Cain. Samantalang si Abel, the best ang kanyang binibigay. Mga panganay pa. Siyempre po, yung mga panganay, maminamahal, yung talagang malusog yan. Yung unang nagbubukaya ng womb ng kanilang mga nanay, ng mga kababaihan. Dahil ang pagbibigay ng ikaputhandog, maminamahal, we are not only talking about giving money, giving goods. Even, kahit po, mga panganay natin na mga anak, kailangan pala magbubuwis tayo, magbibigay tayo. Kasi ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, kung tayo po'y in-urge ng ating gobyerno na tayo po'y magbibigay ng atin pong mga amilyar, magbabayad tayo, yung pong mga buwis nating binabayaran, how much more ang mahal na Panginoon na siyang nagmamayari ng langit at lupa, ang buhay mo, ang kalakasan mo, ang tubig na iniinom mo, ang hangin na nilalangap mo, ang araw na sumisikat sa iyo, ang gabi na kapagpapahinga ka. Lahat yan, probisyon ng Diyos, hindi gawa ng tao. Walang magagawa dyan ng tao. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, dito sa Biblia, pakinggan nating mainam itong mga paliwanag dahil ito po ang sabi ng Biblia, kapag naunawaan mo, ito'y magpapalaya sa iyo. Magpapalaya sa atin. The truth shall set you free. Amen. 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 Ngayon, maminamahal, mayroon dito sa Biblia, sa Book of Numbers, dugtungan natin para overnight naman. Dito sa Book of Numbers, mayroon po ditong pinag-uusapan na isang hari na si Balak, dinidiktahan si Balaam na gusto ni Balak na ipasumpa ang mga Israelita. At ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, babayaran, ibabribe si Balaam. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, basahin po natin para maunawaan natin, dahil may kaugnayan ito sa aking in-explain kanina, para maunawaan talaga natin ang kahalagahan ng pagbibigay. Ito po, ang sabi rito sa 23, talatang 5, talon sa 8, at 11, talon sa 11. Sinabi rito, at nilagyan ng Panginoon ng salita ang bibig ni Balaam, at sinabi, bumalik ka kay Balak, at ganito ang iyong sasalitain. Paanong aking susumpain ang hindi sinusumpa ng Diyos? At paanong aking lalaitin ang hindi nilait ng Panginoon? Sa 11, at sinabi ni Balak ay Balaam, anong ginagawa mo sa akin? Ipinagsama kita upang sumpain mo ang aking mga kaaway, at narito iyong pinagpala silang totoo. Palakpakan muna natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng gising na gising, magsabi ng amen. Tingnan niyo po. Ang sabi ng banal na kasulatan, susuhulan ni Balak si Balaam para isumpa ang mga Israelita. Pero sinalubong siya ng mahal na Panginoon, kinausap, ang sabi ng mahal na Panginoon kay Balaam, huwag mong gawin yan. Kahit ano pang gagawin na panlilin lang sa'yo, ano pang isusuhol sa'yo, gawin mo itong aking sasabihin. Ang sabi ng mahal na Panginoon, pagpalain mo ang Israelita, ang mga Israelites. Nagalit si Balak. Ang sabi niya, sinusuhulan kita, binabayaran kita, bakit hindi mo ako sinusunod? Ang sabi po ni Balaam, lalaban ba ako sa Diyos? Diyos ang sumalubong sa akin at nagsasabi na pagpalain ko ang mga Israelita.
Anong kaugnayan dito sa akin pong sinabi kay Abel at Cain? Dahil si Abel, maminamahal, ay nagre-represent sa katauhan ng mga Israelita. Pero si Cain, nagre-represent sa gusto po ni Balak. Ngayon, mamili tayo. Kaya nga ang Biblia nagsabi, choose between the two. Gusto mo bang pagpapala o sumpa? Kung gusto mo ng pagpapala, maging matapat ka sa pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi, tandog. Pero kung ayaw mo, pipiliin mo sumpa. Still, we have the right to choose. Amen. Amen. Pero katulad po ni Joshua, ang sabi ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. We will obey the voice of the Lord. Amen. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, sa mga matatapat na Kristiyano, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Sa mga hindi, pinakikinggan lang, pinapalabas sa kabilang tainga, amen. Sabi ng 2:13 na mga taga-Roma, ang iyong pinakikinggan kapag hindi mo ginagawa, useless, amen. Pero yung iyong pinakikinggan, iyong pinadaan sa iyong puso't isipan, ginagawa mo, binibigay mo yung pag-aari ng mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, pagpapalain ka, pagpapalain ako, pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dito, maminamahal, ang nagtuturo ng totoong pagbibigay na ayon sa banal na kasulatan ay ang propeta ng Diyos. Alam natin na sa ating kapanahunan, tinuruan tayo ng totoong propeta, totoong apostol, totoong ibanghelista, totoong pastor at totoong guro. Walang iba kundi ang ating beloved pastor at ang ating beloved assistant pastor. Anong sinabi niya, maminamahal? Sinusunod niya ang sinabi ng Biblia, 2 Chronicles chapter 2:20, verse 20. Ang sabi niya, makinig kayo sa utos ng mahal na Panginoon, pero pakinggan din ninyo ang utos ng kanyang propeta. Dalawang batas diyan sa pagbibigay. Ang sabi po ng utos na una, ang ikapo ay ibibigay mo. Nung ininterpret ito ng kanyang propeta, dagdagan natin ang ikapo ng handog. Kaya nga ang sabi ng Malakay chapter 3, verse 7, 8, 9, and 10, and 11, sa 8 at 9, ikasampung bahagi at handog, dahil sa 27:30 ng Leviticus, ang sabi diyan, ang ikapo at handog ay banal. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Hindi yan pag-aari ng tao. Kailangan maturuan ang bansang Pilipinas. Ang mga Pilipino, ang mga Kristiyanong na convert, anumang lahi, mayroon tayo sa buong mundo. Amen. Tuturuan tayo ano ang tama na pagbibigay. Hindi lamang ikapo, hindi lamang tenth of whatever you receive as an income, a gain, profit, hindi lamang 10%. Sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan ninyo ng another 10%, 20%, minimum. Pero yung minimum na yon, nagsabi pa ang propeta ng Diyos, para lamang yan sa mga baguhan na napapakinggan nila. Tulad ngayon, may mga nanonood sa iba't ibang mundo, panig ng mundo, na naunawaan nila dahil ngayon high-tech na po tayo. Nagsasalita ako ng Tagalog, pero ang lumalabas sa kanila, English na. Ang lumalabas sa kanila, Russian na, Chinese na, Japanese na. Mayroon pong nag-i-interpret na doon dahil sa ngayon, maminamahal, high-tech na ang ating mundong ginagalawan. Nagpipilipino ako dito, nagsasalita ako ng Pilipino, pero naunawaan na nila ang aking sinasabi. Naniwala po ba kayo niyan, maminamahal? Lahat magsabi ng amen kung kayo naniniwala. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng propeta ng Diyos, kung gusto mong pagpalain, dagdagan mo yung binibigay. Gawin mong 30% yan. Kaya ngayong ating mahal na kapatid, challenge ng isang kapatiran natin sa Metro Manila. Ang sabi ng kapatiran natin sa Metro Manila, ate, kuya, magkano ba binibigay ninyo? Ang sabi natin, minamahal na kapatid, 20% ang binibigay ko. Dahil ang turo ng mahal na pastor, totoo, ang sabi ng kanyang partner. Pero kung gusto mo pang pagpalain, dagdagan mo ate, gawin mong 30%, gawin mong 40%, gawin mong 50% ang pagbibigay mo para lubos kang pagpapalain ng mahal na Panginoon. Nung ginawa ng ating minamahal na kapatid, dumaan ang pandemic. Wala na, may natitira silang, sabi nga ng mga kasabihan, last money never lost. Amen? Pero sumugal sila, bawal ang sugal.
Sumugal sila sa negosyo, hindi sugal na loto, ano pa, kung ano mga sugal, baraka, papasok ka sa mga pinagbabawal sa mga Kristiyano na mga sugal. Ito, nung marinig ng ating minamahal na kapatid, tinupad niya, sinunod niya, ang sabi niya, sino mag-aakala, pandemic, natitira nilang pera, 10,000. Wala na ang pag-asa. Ang kanilang renta, more than 20,000, 25,000 a month. Ang kanilang natitira is 10,000. Pero ang Diyos, maminamahal, kapag nagpala, kahit 10,000 lang yan, kahit 5,000 lang yan, kapag ikay maging masunurin sa pagbibigay, ang sabi ng Biblia, tulad ng sinabi ng banal na kasulatan, ang 5 tinapay at 2 isda, kung hindi ako nagkakamali, maaaring nagkapalit-palit. Ang sabi ng Biblia, 5 tinapay, 2 isda, o 2 tinapay, 5 isda. Pero alam ko, 5 tinapay at 2 isda, nung binasbasan ng malapay, nung pinagpala ng malapay, nung ipinanalangin ng malapay, dinidistribute, 5,000 na kalalakihan pa lamang. Wala po tayong mga kababaihan, wala pa yung bata, nung kumain ang lahat, dahil nangangaral ang malapay nun doon sa disyerto, nung kinulikta ang mga fragments, yung pong mga tira-tira, umabot pa ng 12 basket. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa makatuwid, nagmumultiply ang mahal na Panginoon. Kapag sinabi mong nagmumultiply, mas maganda at malaking dihamak ang multiplication kaysa addition, subtraction, or division. Pinaka-the best ang multiplication. Amen? Kaya nga ang sabi ng ating binasang talata kanina, sabi ng mahal na Panginoon, nilingap ko ang ibinigay ni Abel, pero yung sayo, Cain, hindi. Ibig sabihin, sa pagbibigay, mayroong nililingap, mayroong hindi. Kung hindi ka sumunod sa standard na pagbibigay, hindi ka lilingapin ng mahal na Panginoon. Kung sumusunod ka sa standard, hanggang pataas pa, kayong ating mga kapatid nagpapatotoo, hindi na nila inaasahan. Bonus na lang ang sabi nga nila. Pero higit pa sa bonus, congratulations pala sa ating minamahal na elder. Ngayon, maminamahal ay talagang itinaas siya ng ating mahal na Panginoon. At hindi lang basta-basta, Regional Director 4 diyan sa NCR at Calabarzon, ating beloved elder brother Jobin Perry. Congrats po. Pagpalain pa kayo lubos ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Yan ang susi ng pagpapala. Pag sinabi mong susi, mabubuksan ang masaganang pagpapala. Yung ating mga kapatid ngayon maminamahal, ang sabi nila, bonus na lang. Amen. Grabe, ang kliyente, hindi na sila naghahanap. Silang pinupuntahan, silang sinusundan. Nag-extend pa ang mahal na Panginoon, hindi lang sa Pangasinan. Naabot na nila ang Metro Manila, hanggang pa-southern na sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng banal na kasulatan, parangalan mo ang mahal na Panginoon sa lahat ng iyong ani, sa lahat ng iyong kinikita. Dahil ang ikapo at handog ay hindi mo yan pag-aari, kundi pag-aari yan ng mahal na Panginoon. 5:18 ng Ecclesiastes, kunin mo lamang ang sayo. Pero ang sa mahal na Panginoon, huwag mong pakialaman. Dalhin mo dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Amen? Amen? Amen! Ginawa yan ng mga kapatid natin na pinagpapala. Ayaw mong humabol? Humabol tayo para tayo pagpalain ng mahal na Panginoon. Pudpud ng ating mga sapatos, chinilas sa kapabalik dito. Pero pag pinakikinggan na ang pagbibigay, binabaliwala mo. Ang iyong tainga ay close na close. Tinutulugan mo, pupunta ka ng CR, pupunta ka sa kantin, kung ano-anong ginagawa mo dahil ayaw mo mapapakinggan. Ganon din ang mahal na Panginoon. Close ang kanyang pandinig. Hindi kanya makikita. At ang sabi ng 3 ng Malakay, kapag dinadala mo yung iyong ikasampung bahagi tandog, ang sabi ng malapit, I can rebuke all the devourer. Kaya ng Diyos sawayin ang lahat ng mga mananakmal. Sa hanap buhay mo, sa negosyo mo, malayo ka sa karamdaman,
malayo ka sa mga problema, malayo ka sa mga aksidente, pasaganain kang lubos ng mahal na Panginoon. Amen? Amen! Dahil ang mahal na Panginoon ay may kakayahan na sasawain ang mga mananakmal. Pero kung hindi ka naging matapat, pakinig ka lang ng pakinig. Amen? Ang sabi ng Biblia, lahat ng hipuin na yung kamay, puro sira. Pero sa mga matatapat, lahat ng hipuin ng kanilang kamay makukumpuni at magmumultiply pa, pasaganain pa ng mahal na Panginoon. Yan ay pangako ng Diyos. 3 John 1:2, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Triple blessing. Palusugin palakasin ang physical pangatawan, puno ang iyong bulsa. Amen? Yung pangatlo talaga, hindi matatawaran. Even as thy soul prospereth. Yun ang sinabi at tinuro ng propeta ng Diyos, na kapag masunurin ka, you will never be barren. Hindi ka mahuhuli sa labanan. Lagi kang nauuna. Hindi ka gawing buntot, ikaw ay gawing ulo. Nasa ibabaw ka lamang. Hindi totoong ikaw ay katulad ng gulong. Pupunta ka sa ilalim. O vertikan ka na masaganang pagpapala. Lucas 6:38, maminamahal, sisiksikin, liligligin, apawan ka ng masaganang pagpapala. Amen? Lahat ng hipoy na yung kamay, pasaganain naman ng Panginoon. Kaya yung ating kapatid sa dako ng Tarlac, ang kanyang talyer na sa gitna ng bundok, nagugulat yung kanyang mga kababayan, kakapitbahay, ang gagara ng mga sakyan pupunta ng bundok para magpagawa lang. Bakit? Yung kapatid natin, 80% ang binibigay sa gawain ng mga Panginoon, yung sa kanya 20% na lang. Amen? Kaya sa bawat 1,000, kung doon ka sa standard, 200. Sa bawat 10,000, 2,000. Sa bawat 100,000, 20,000. Sa bawat 1,200,000. Yun ang tamang pagbibigay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi nga ng ating mahal na Ebanghelista, para lamang sa baguhan. Kaya kung ikaw ay gustong malagpasan, na sisiksikin, liligligin, apawan ka na masaganang pagpapala, you give 25% total, 30% sa lahat na yung tinatangkilik, tinatanggap, itataas at itataas ka ng mahal na Panginoon. Magpapahiram ka, hindi ka hihiram. Ganon din ang pagtitingala ng bansang ito. Ang mga Pilipino ay ititingalain ng buong mundo kapag naturuan natin ng tamang pagbibigay. Kaya sa umagang ito, ibigay natin ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Ika-10 bahagi tandog. Hindi atin yan. Narito po ang ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, para